but listen to my heart. Oh, my heart. My heart. Oh, my heart. May bago ng #1 radio station sa AM ayon sa latest official survey ng KBP Kantar. Sa loob lamang ng ilang buwang pagsasahimpapawid, ang RMN DWNX AM 1611 ang bagong #1 radio station sa AM. At ang RMN DWNX FM 91.1.1 pa rin ang #1 News and Public Affairs radio station sa FM sa Naga City at Camarines Sur. Ang karangalang ito ay aming nakamit dahil sa inyong walang sawang pakikinig at suporta. RMN DWNX. Pilit ginagaya ngunit di mapantayan. Pilit hinahabol ngunit di maabutan. Kaya kapit na sa humaharurot at rumaragasang Radyoman #1. Number one. Sa RMN, handang tumulong sa'yo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi nakaulan. bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Na-recover Lalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga peraso ng Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang Radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang #1 News and Public Service Network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Naga. Ito ang DWNX 91.1. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. An oras magadugang sa DWNX FM 91.1 asinman DWNX AM 1611. Iguada po kita ni na 3 minutos 30 segundos magalampas an alas 7 din pagkaaga. Bagatugang maray na aldaw po sa Indugabos. Balik na naman kita sa pag-anchor sa nagpapadagos pong special coverage kan
DWNX Bantay Balota 2019. Nag-broadcast po kami 24 oras para may paabot lang sa gabos na mga parantabay niya mo sa publiko na nagdadangog ang naging resultado kan ginibo niya itong midterm election, lalong-laro na po sa lokal na level. Sa oras mong ini, aramon taman daw muna kung ano ang mga pinaka-update, mga development sa lado nasyonal. Guroon ta muna ang linya kan RMN Manila. At sa showbiz, alamin kung bakit nagningning ngayong halalan ang ilang mga showbiz stars. Weather update. RMN News Nationwide. Mga kasama, wala pong namomonitor ang pag-asa na low pressure area o anumang sama ng panahon sa Luzon, Philippine area of responsibility ngayong araw. Tanging ang range of high pressure area po ang nakaka-apekto sa eastern section ng Luzon. Mga kasama, busod dyan, ang Ilocos Region ay makaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan. Magiging mainit naman po ngayong araw. Nananatiling nangunguna sina re-electionist Cynthia Villar at Grace po sa botohan sa pagka-senador. Ito matapos pong maibalik at maisaayos ng Commission on Elections ang issue kung sana hindi natanggap na ang media organizations at poll watchdogs ng resulta mula sa transparency server. Base sa partial at unofficial results na may 92.89% na election returns na inilabas kaninang alas 5:20 ng umaga, narito po yung 12 na nanguna. Una si Villar Cynthia, merong 24,139,134. Si Paul Grace, 21,122,345. Pangatlo, Go Bongo, ay meron pong 19,535,952. Cayetano Pia, 18,877,343. Panglima, De La Rosa Bato, 17,964,775. Angara Edgardo Sani, 17,365,309. Pangpito si Lito Lapid, meron 16,215,644. Si Amy Marcos, 15,159,699. Pangsyam, Tolentino Francis, 14,728,081 votes. Coco Pimentel, 13,943,067. Pang-labing isa, Binay Nancy, 13,925,364. At Bong Revilla, 13,909,105. Ayon po kay Comelec spokesman James Jimenez, ang unofficial count ay naantala matapos magkaroon ng aberya ang application na responsable sa paglalabas ng resulta. Wala naman sa transparency server patungong third-party organizations. From the transparency server, merong application na nagtutulak ng datos na yon papunta sa mga media outlets. Doon tayo nagkakaproblema. Bubuksan natin yung error logs. It's a kind of audit that's going to happen para makita natin exactly kung ano ang naging problema. Ang Comelec Bank ay naprobahan ng resolusyon na silipin ang binabanggit ni Jimenez na error logs ng server at inayos pong issue. Ang election returns ay nililikha ng vote counting machines o VCM na tinatransmit patungo sa main Comelec server para sa official count at sa transparency server para bigyan naman ang third parties ng unofficial count. Nilinaw din ng poll body na wala pong indikasyon na may external entity na nakakaapekto sa transparency. Ito naman po ang partial and unofficial results para po sa party list as of 5:20. Ito po lima muna yung babanggitin namin. Yung CIS, 2,511,456. Pangalawa po, yung bayan muna, nasa 1,070,529. Ang ako, Bicol, 992,184. Pang-apat yung Sibak, 896,343. At ang probinsyano, 724,650. Ilang kandidato sa pagkalkalde sa Metro Manila ang ipinoklama na ng City Board of Canvassers. Mga kasama, inihalal po ng mga taga San Juan City ang kanilang bagong alkalde. Si Francis Zamora na nakakuha ng 35,060
votes. Tinalo niya si Janelle Estrada na nakakuha lamang ng 24,913 o 813 na boto. Panalo bilang Vice Mayor ng San Juan si Warren Villa may 28,882 votes. Muling nagwagi bilang alkalde po ng Las Piñas City si Imelda Aguilar may 170,972 votes. Naungusan si Louie Casimiro na meron lamang mahigit sa 12,000 na boto. Nanalo naman anak na Aguilar bilang Vice Mayor na si April may 161,789 na boto. Sa Valenzuela ay natiling alkalde si Rex Gatchalian. Meron pong botong 249,508 habang Vice Mayor si Lori Natividad Borja. Magsisilbi muli sa panibagong termino naman si Makati Mayor Abby Binay na nakakuha ng 179,522 votes at tinalo ang kapatid na si Junjun Binay na may 98,553 vote lamang. Ang Vice Mayor ng Makati ay si Monique Lagdameo. Hawak pa din naman ni Mayor Menchi Avalos ng Mandaluyong City na nakakuha po ng 120,661 votes, malayo sa kalaban na si Florencio Solomon na may 8,589 votes. Si Anthony Suba ang nanalo pong Vice Mayor ng Mandaluyong City. Si Vico Soto ay nanalo naman bilang Mayor din ng Pasig na nakakuha po ng 199,171 votes. Habang si Vice Mayor Iyo Caruncio Bernardo nanalo na mayroong 257,331 votes. Patuloy pa rin po ang pagtanggap ng election results sa iba pang lungsod sa Metro Manila. At base po sa partial and unofficial results, sa Malabon City, nangunguna si Lenlen Oreta na may 99,425 votes. Sa Caloocan City, landslide victory si Oka Malapitan na may 418,315 votes. Sa Marikina, si Marikina Mayor Marcy Chodoro ay meron namang 147,173. Higit na nakalalamang sa mga kalaban sa Muntinlupa si Jaime Persnedi na may 163,696 votes. Si Edwin Olivares na may 166,276 votes ang nangunguna naman sa Parañaque. Sa Nabotas, mayroong 78,778 votes naman si Toby Tiangco. Namamayagpag naman sa Pasay si Emmy Calixto Rubiano na may 120,735 votes. Sa munisipalidad po ng Pateros, nakakuha si Ike Ponce ng 18,370 votes. Samantala, nangunguna sa lungsod ng Taguig si Lino Cayetano na may 166,182 votes at itutuloy ang voting results mamayang alas 9 ng umaga. Nakatakda na rin iproklama sina Quezon City Mayor Joy Belmonte at Manila Mayor Isko Moreno. Samantala, dating Taguig Representative Lino Cayetano nakatakdang iproklama bilang alkalde ng lungsod. Para sa detalye, Radyoman Angel Ronquillo. Nangunguna sa mayoralty race si Taguig City dating Taguig Representative Lino Cayetano. Sa pinakuling canvas report ng Commission on Elections, lamang si Cayetano ng 60,000 votes laban sa kanyang katunggaling si Arnel Serafica at independent candidate na si Sunny Boy Andrade. Sumatotal, kuha itong si Cayetano ng higit sa 166,000 votes na sinundan ni Serafica na mayroong 104,466 votes at Andrade na may 1,266 votes. Habang sa pagkabisi alkalde, lamang itong si Vice Mayor Ricardo Cruz at na meron itong 150,753 votes kumpara sa kalaban nitong si June Dueña sa merong 100,982 votes. Sa kinatawan naman ng House of Representatives sa unang distrito, lamang si dating Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano laban sa mga katunggaling sina Alan Serafica, Gloria Cabrera at Zaman Rahamuda. Habang sa ikalawang distrito, lamang naman na higit 60,000 votes si dating Taguig Mayor Lani Cayetano laban kay Cheche Gonzalez. Sa ngayon ay nasa 93.5% na ang nakakanbas sa boto ng COMELEC at nahinto lamang dahil sa mga SD cards na nagkaaberya. Pero inaasahan ngayong umaga, idideklara mga Cayetano bilang bagong halal na opisyal ng Taguig City. Para sa Bantay Balota 2019, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak Arena. Bantay Balota Live Report. Election 2019 sa Camarines Sur General Peaceful. Para po sa detalye, Radyoman Manny Basa, Arminaga. Sa pangkalatang assessment ng PNP Camarines Sur, naging tahimik at maayos ang resulta ng eleksyon dito sa Camarines Sur.
sa gitna ng mga reports na may nangyaring indiscriminate firing o pagpapaputok ng baril sa 3 barangay sa bayan ng San Jose, Camarines Sur ilang oras bago ang butuhan, nagawa umano ng mga riding and tandem at pagloko ng ilang vote counting machine na idaos naman ng maayos ang eleksyon 2019 dito. Ayon sa mga opisyal ng COMELEC at Electoral Board, ito na ang pinakamabilis na pagpalabas ng resulta ng hahalalan at mas naging epektibo ang BCM sa lahat ng bayan dito. Agad namang naproklama ang lahat ng nanalong kandidato sa Camarines Sur. Para sa Bantay Balota 2019, Rajuman Malibasa sa DWNX RMN Naga, Tatak RMN. Ilan po sa mga nanalong kandidato sa lalawigan po ng Capiz na iproklama na ng COMELEC? Kasama natin sa balita, Rajuman Jesse Mendoza ng RMN Rojas. Naiproklama na ng COMELEC ang ilan sa mga nanalong kandidato dito sa lalawigan ng Capiz kagabi. Nanalong alkalde sa lungsod ng Rojas ang pambato ng Liberal Party na si Attorney Ronnie Dadibas laban sa iniendorsong kandidato ni Pangulong Rodrigo Duterte na si independent candidate Romel Lastimoso. Samantala, nag-recess muna ang Provincial Board of Canvassers alas 11:45 kagabi dahil may ilang polling centers na hindi nakapag-transmit ng election results. Magre-resume ang canvassing of votes alas 9 ngayong umaga kung saan inasahan na maiproklama na ang mga nanalong kandidato sa provincial level. Sa ngayon, nangunguna ang independent candidate na si incumbent Vice Governor Nonoy Contreras sa pagkagobernador na nakakuha ng 159,947 votes laban sa pambato ng Liberal Party na si incumbent Governor Antonio Del Rosario na mayroon lamang na 142,347 ayon sa partial and official result mula sa COMELEC data as of May 14, 2019 alas 5:30 ngayong umaga. Para sa Bantay Balota 2019, ang inyong Radyoman sa DYBR Rojas, Jesse Liege Mendoza, Tatak RMN. Makibalita tayo dyan sa Negros at Bacolod dahil si Cynthia Villar ay nauna sa resulta ng senatorial race. Para sa detalye, Radyoman Agnes Apostol, RMN Bacolod. Nangunguna pa rin si Senator Cynthia Villar sa resulta ng senatorial race sa lalawigan ng Negros Occidental at Bacolod City as of 5:20 ng umaga ngayong araw. Si Cynthia Villar ang nasa number 1, number 2 si Grace Po, number 3 Bam Aquino, number 4 Mar Rojas, number 5 si Sani Angara, number 6 si Bongo, number 7 si Pia Cayetano, number 8 si Lito Lapid, number 9 si Nancy Binay, number 10 si Bato de la Rosa, number 11 si JV Ejercito, at number 12 si Bong Revilla. Sa Bacolod City, nangunguna rin si Cynthia Villar, number 2 si Grace Po, number 3 si Pia Cayetano, number 4 si Bam Aquino, number 5 si Angara, number 6 si Rojas, number 7 si Bongo, number 8 si De La Rosa, number 9 si Pimentel, number 10 si Lapid, number 11 si Osmeña, at number 12 si JV Ejercito. Para sa Bantay Balota 2019, Radyoman Agnes Apostol, DYHB Bacolod, Tatak RMN. Muli na namang magko-convene ang National Board of Canvassers ngayong araw sa ganap na 1:00 po ng hapon. Ang mga member po ng COMELEC and Bank ang tumatayong NBOC. Ayon kay COMELEC Chairman Sheriff Abbas, magsasagawa sila ng random manual audit o mano-manong pagbibilang sa mga boto mula sa mahigit 700%. Layo nito, aniya na matiyak na tama ang resulta ng boto na binasa ng mga vote counting machines. A random manual audit or RMA is the process we manually verify the result as transmitted by the vote counting machine is the same as it appears in the ballots. Our RMA committee for the 2019 election is under the able hands of Senior Commissioner Louis Tito Guia. Sa kabila ng naranasang aberya kahapon, sinabi naman ni spokesperson James Jimenez na matagumpay ang pagdaraos po ng eleksyon kahapon. We're seeing that a lot of precincts are open and we are getting a lot of reports that people were able to vote, were able to cast their votes successfully. We think it's generally successful. However, there are some issues. There are some problems that have cropped up that we are addressing as they are happening. These elections might be a little problematic because of all the issues that we're encountering, but we are resolving those issues. Dagdag pa ni Jimenez, batay sa kanilang monitoring, pangunahing dahilan sa pagkaantala ng proseso ng botohan ay ang mga palyadong SD cards. Sa panig ng PNP at AFP, generally peaceful ang eleksyon maliban sa ilang minimal disruption. Matagumpay nila ang mga inilatag na paghahanda sa peace and order situation sa bansa. Eleksyon sa Davao Region ay generally peaceful. Para sa detalye, Radyoman Renz Barbarona, RMN Davao.
Generally peaceful ang pagsasagawa ng election 2019 dito sa Davao Region kahapon. Ito ang assessment ng Regional Election Monitoring and Action Center o REMAC sa Police Regional Office 11. Ayon kay REMAC 11 Chief Police Lieutenant Colonel Renor Mergalejo, walang mga naitalang insidente kaugnay sa seguridad sa riyon, maliban lang sa mga reported malfunctioned BCMs at BRVMs na ginamit sa eleksyon. Pero anya, taas na elekto pa rin ang kanilang ipinapatupad matapos sa mga nangyaring pagsabog sa ilang lugar sa Mindanao. Samantala, update naman sa senatorial race sa Davao Region base sa partial and unofficial results ng COMELEC. Nangunguna pa rin si dating Sap Bongo na may 1,390,000 at 804 votes. Sinunda naman ito ni Bato de la Rosa na may 1,369,299 votes at nasa pangatlong pwesto dito si Cynthia Villar na may 1,125,604 votes. Dagdag nito, magre-resume ang operation ng Board of Canvassers alas 7 ngayong umaga at wala pang nangyaring official proclamation ng mga nanalo sa local elections dito sa Rehiyon 11. Para sa Bantay Balota 2019, Radyoman Renz Barbarona ng DXDC RMN Davao, tatak RMN! Sa General Santos, canvassing po ng botohan na adjourn dahil po sa sirang SD cards. Kasama natin sa balita, Radyoman Rose Shoko ng RMN General Santos. Inadjourn ng City Board of Canvassers ang canvassing sa botohan si Jansen dahil na rin sa depektibong SD card alas 12 ng ating gabi. Ang nasabing SD card ay mula sa Clustered Precinct number 341 ng Upper Labay Elementary School, Barangay Upper Labay, Jansen na may 795 registered voters. Ayon kay Atty. April Mitchell Miguel, Election Officer ng COMELEC Jansen, ang SD card ay inaasahang darating ngayong umaga mula sa Manila at ihahatid sa Barangay Upper Labay para matransmit ang boto mula sa nasabing Clustered Precinct papuntang canvassing center. Alauna ngayong hapon, mag-resume ang canvassing at aasahang makapagproklama kaagad ng mga mananalong opisyal ng Jansen. Napag-alaman na nasa 99.7% na boto ang nabilang habang nasa 0.3% na lang ang nakatakdang bibilangin na boto para makapagproklama na ng mga mananalong kandidato na tumakbo dito sa lungsod. Kasama mo sa DXMD RMN General Santos para sa RMN Bantay Balota 2019, Rose Tabausari Shoko, tatak RMN. Ang Cotabato City masama muli pong binulabog ng pagsabog kagabi. Para sa detalye, Radyoman Amer Sinsuat, RMN Cotabato. Muling ikinagulat ng mga taga Cotabato City ang panibagong pagsabog na nangyari pasado alas 10 kagabi sa likurang bahagi ng People's Palace o City Hall, particular sa dating pinangyarihan ng pagsabog noong linggo ng gabi sa may Prof. Omar, Malagapas, Barangay Rosary Heights number 10 dito sa lungsod. Sa ginawang panayam ng RMN Cotabato kagabi kay Police Lieutenant Chopisto Ferrer, ang Deputy Station Commander ng Police Station number 2, wala namang naitalang casualty o sugatan sa naturang pagsabog. Hindi pa alam kung sino ang responsable sa pagpapasabog habang nagpapatuloy ang sinasagawang pagsisiyasat ng kapulisan sa insidente. Nangyari pagsabog habang sinasagawa ang canvassing ng boto sa may farm compound dito sa Cotabato City. Kasama mo sa DXMY Cotabato, Radyoman Amir Sinsuat, tatak RMN. Abangan sa ating pagbabalik ang Paulong Rodrigo Duterte. Pinagpapaliwanag po ang COMELEC hinggil sa berya sa botohan. Pangulong Duterte pa rin pinayuhan ang mga anak na iwanan ang politika as soon as possible. Magbabalik ang RMN News Nationwide. Dito mo malalaman ang mga kaganapan sa buong bansa. RMN News Nationwide. Visayas, Mindanao. Napapakinggan sa buong bansa ang pagsasanay puwersa ng mga radyoman ng RMN sa buong bansa. Unang-una mong narinig yan. Kahit saan. Radyoman, live dito. Nandoon si Radyoman. Wala pang ibang reporter dito. Medyo malayo na yung lugar pero nagaganap ang pamamalita. RMN News Nationwide. Naririnig tuwing alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 5:30 ng hapon. Lunes hanggang Sabado. Tatak RMN. Bantay Balota.
Mga kasama, nagpanik po yung mga election officials at member ng media dyan sa loob ng headquarters ng National Board of Canvassers sa Pasay City na makarinig ng putok ng baril kagabi alas 7. Unang sinabi ng security official na piraso lamang daw ng plywood na bumagsak mula sa kisame ang narinig. Pero kinumpirma naman ni Commission on Election spokesperson James Jimenez na nagkaroon po ng accidental firing. Ayon kay Jimenez, si Darren Oversana, isang security official na tapos lang shift ang kanyang firearm sa kapalit nitong officer na hindi sinadyang pumutok ang baril. Wala namang naiulat ng saktan sa insidente. Ang mga security officers na nasangkot sa insidente ay inilagay na rin po sa kustodiya ng Commission on Elections. Samantala, pinagpapaliwanag po ng Pangulong Rodrigo Duterte ang COMELEC kaugnay ng mga ulat na aberya sa mga vote counting machines sa botohan po kahapon. Sa kanyang pagharap sa media pagkatapos na bumoto sa Davao City, sinabi ng Pangulo na hindi siya makikialam sa problema ng COMELEC lalo't isa itong independent body. Anya, hintay na lang muna niya ang paliwanag ng poll body bago magsagawa ng anumang investigasyon. COMELEC is an independent body, and if there's any malfunction there or if there's any aberration at all in the procedure or process in the conduct of the election, let COMELEC explain first to the people before we even initiate a sort of an investigation. Una rito, kinumpirma ng COMELEC na 400 hanggang 600 mula sa 85,000 na mga VCMs ang pumalya nitong halalan. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, halos triple ito sa bilang na mga pumalyang VCM noong 2019 national elections. The problem that we have an estimate of 1,000 VCMs affected, but in fact what I actually should have said was that it is 1,000 SD cards that are affected. 1,000 SD cards means roughly 450 to 600 VCMs. So mali yung sinabi ko earlier, na sinabi ko 1,000 VCMs, it should have been 1,000 SD cards. Stand corrected po, 2016 national election. Si Pangulong Duterte at COMELEC spokesperson James Jimenez. Earlier the better. Pinayuan po ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang mga anak na nasa local elected positions sa Davao City iwanan ang politika sa lalong madaling panahon. Matatandaan din namin muli ni re-election ni Sara Duterte Carpio ang botohan sa pagkalkalde ng lungsod at kanyang kapatid na si Sebastian sa pagka-vice alkalde. Binilaan din po ng Pangulong Duterte ang kanyang anak na si Inday sa posibleng pagtakbo sa pagkapangulo sa susunod na eleksyon na sisirain lamang siya nito. Babala niya ito sa kanyang anak dahil sa mga mali at hindi po patas na kritisismong binabato sa mga public servants. Idagdag pa ng Pangulo na hindi na sana sundan ni Mayor Inday ang mga yapak niya. Sa Surigao City, 11 na depektibong SD cards na dinala sa regional hub. 5 na po ang naibalik. Kasama natin sa balita, Radyoman Jojo Ferrol, RMN Surigao. 5 pa ang naibalik dito sa Surigao City mula sa kabuuang 11 depektibong SD cards na dinala sa regional hub ng Commission Elections sa Butuan City. Ayon kay Salone Espejo ng election officer ng Surigao City, ang 5 SD cards ang nakatakdang dalhin ngayong umaga sa Sangguniang Panglungsod Hall para doon isagawa ang mass feeding at doon na rin isasagawa ang canvassing. Ang natitirang 6 pa na SD cards ang kaninang madaling araw pa dinala sa regional hub at posibleng ngayong umaga pa maibabalik dito sa Surigao. Sa kabuuan, sa assessment ni Espihon, naging matagumpay ang isinagawang pagboto at hinihintay na lamang nila ang pag-transmit at pagbilang ng mga boto nang may maideklara na silang mananalo. Para sa Bantay Balota 2019, Radyoman Jojo Ferrol ng DXRS Surigao. Business News, RMN News Nationwide. Papalit na tayo ng piso sa US dollar ngayong umaga, mga sama, nasa 52.49. UK British Pound, 68.02. Chinese Yuan Renminbi, 7.63. UAE Dirham, 14.29. Ang Canadian Dollar, 38.95. Euro Money, 58.93. Balitang Sports, RMN News Nationwide. Sasabak agad sa training si People's Champ Manny Pacquiao para pagandaan po ang laban kay undefeated American boxer Keith Thurman sa darating na July 20, mga kasama. Yan ang pahayag ng fighting senator. Makarang bumoto siya rin kahapon sa Kiamba Central Elementary School sa Sarangani. Ayon kay Coach Buboy Fernandez at Hall of Famer trainer Freddie Roach, maasama po ni Pacman sa training sa Manila dahil kailangan din niya nagampanan ang trabaho.
at nag-mistulang meet and greet ang pagboto naman ni Pacman sa presinto dahil sa dami ng tao nagkagulo para makita ang idolo. Matapos mga boto, ipinagbigyan naman ni Manny ang mga tagahanga na makapag-selfie at magpa-picture pa sa kanya. Magatugang sa indo pong nahinanyog ang mga barata sa Lado Nasyonal, halipo naman sa RMN Manila. At yan po, magpapadagos ang live coverage kan DWNX Bantay Balota 2019. Gusto mo bang bantayan ang bilangan ng ating mga boto? Tutok na sa Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para bantayan ang tunay na hatol ng bayan. Mula sa RMN. RMN. The number 1 radio network sa buong Pilipinas. Pilipinas. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Naga. Ito ang DWNX 91.1 Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo Ang oras magadugang sa DWNX AM Asinman FM, 30 minutos na magalampas ang alas 7 din pagkaaga. Pagka-jeep sa umaga, baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bungo ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from Sampayan to Sundown. Hey moms! Ang Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilograms may free 200 grams pa. Bili na! Bonakid Preschool 3 Plus is for children over 3 years old. Not suitable for use as a breast milk substitute. Promo runs from July 1, 2018 until July 1, 2019. Per DOH FDA CFRR permit number 0780 series of 2018. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan. Pag binili mo yung ibang sabon dyan, trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. Wala pang pagsubok na dumating sa iyo na hindi nararanasan ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon. Unang liham sa mga taga-Korinto, Kabanata 10, Talata 13. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Mayong baretang palalampason, gabos na isyu tutukaron sa RNN. Doble pasada. Kaibahan ang
Duang multi-awarded broadcasters, Ed Ventura asing Grace Inocentes, alas 7:30 sa alas 9 ng aga sa RMN Naga. Doble ang puwersa, wala tuo ang bantay. Dua-dua ang ratsada, mayong dulagan sa Doble Pasada. Makatugang Marina Aldaw po sa San Ogabos, Martes ng Unyan, fet sa 14 kan bulan na Mayo, taon 2019. Yaw na kita sa programang Doble Pasada, asin tatawaran tagararay ni na panahon ang pagkalap, pag-receive, kaniba pa mga informasyon, mga report, sali sa mga pagriba, pagkatapos kan ginibong eleksyon kasuudma. Haros barangta na po ang resultado kan eleksyon sa lokal na level sa manlain-lain na mga munisipyo digdi sa Camarines Sur, siring man sa provincial level. Although sa provincial level, specialmente sa pagka-gobernador, pinagalat po ang siyempre ang final asin man official tally ali mismo sa Provincial Board of Canvassers kan Camarines Sur. Ang kada kandidato sa provincial level urog na sa pagka-governor, may kanya-kanya man po yan ng mga tali. Base man giraray sa mga resultado alis sa mga BCM sa kada presinto kan kada barangay asin man kan mga banwaan. Yan. May mga incumbent mayors na nanggara namang giraray sa nagtapos pong piralian. And aramon taman ang resultado sa man iba-ibang congressional districts digdi po sa 5 distrito kan probinsya nin Camarines Sur. So far ang talagang sigurado na sa tercer distrito si reelectionistang incumbent Congressman Gabi Bordado, pagkatapos sa partido area si Arnie Fontebella, iyo ang masunod na congressman dyan sa partido, dyan sa primer distrito si Marisa Andaya. Yan ang talagang pinagbabantayan pa siriman sa Rinconada si Mrs. Jocelyn Fortuno. Pagkatapos digdi sa segundo distrito antabayanan ang talagang final official na tali digdi sa pagultaran ninda Elroy Villafuerte asin man ni Maribel Andaya. Yan. Kung madarawagan tig kadarikit sa naman. Kasabago sa report ni Radyoman Grace Inocentes, although ito po unofficial na resultado, talagang grabe si bakbakan sa pagka-gobernador kan Camarines Sur sa pagultaran ninda Mix Villafuerte asin man Nonoy Andaya. Igwa pa ni na pinagahalat na resultado alagad kasubago sa total na pinagapaabot na report ni Radyoman GI, an official result sa pagka-governor dahil ni pumasang ribo an edso an lamang ni Migs ki Andaya. May pigahalat pang resulta karuhali pa sa sarong banwaan yata. Kaso bago si Nonoy Andaya igwani nasa 277,219 votes, mantang si Elray si Migs may 278,314 na boto, ano? Yan po ang sa provincial level. May mga nagahapot digdi pagabot sa mga muro munisipyo, pinagbabantayan tapo po sa Siruma. May nagapot tungkol sa Banuan kan Siruma sa laban ninda incumbent Mayor Sandy Undis asin man ni Karen Pulinga. As of 5:30 ni na pagkaaga kasubago, very close man ang labanan kan dua. Si Undis iguanin 4,482 votes, si Pulinga iguamanin nasa 4,541 boto. Naglalamang lang nin lampas ang gatos na boto si Pulinga ki Undis, bago pa po ini nga official. Sa Banuan man kan San Jose, si Gerald Peña nakakalamang nin 111 nga boto ki Mark Chavez.
Alagad, may pigahalat pang resulta hali sa saro na sanang presento dyan sa Banuan kan San Jose, Camarines Sur. Talagang barakbakan taki-taki si labanan dyan sa Banuan kan San Jose, Camarines Sur. May narasibi kitang text hali ki re-electionistang councilor Dr. Sani Ranyola na nag-ikawalong lugar, nagpapasalamat. Aram kong nagdadangog si Doc Sani. Doc, ano po, gusto mo magtaonin na mensahe sa mga supporters mo, sa mga taga-Naga, at pwede mo ikang paapudan, tagani pong maibugtakta sa aire si Kunsyal Jose Sani Ranyola. So far sa Naga mga tugang sa pa-eleksyon sa pagka-mayor, dawa nga ni naglalamang nin pirang ribo si Vice Alcalde Nelson Legacion. So far sa pagka-inchindi ko, inian pinaka-closest na margin sa mayoral race sa laogan na syudad kang Naga, between Legacion asin man si Mr. Tato Mendoza, bistadong negosyante digdi sa laogan na syudad ni Naga. May mga, siyempre, may mga reaksyon ang kanya-kanya nga supporters kan ambos lados. Kunigwanin mga, may mga question pa po, mga tugang sa mga resultado kan na piralian, igwanin mga remedies ang mga kandidato, ang both parties nasa ano na yan, nasa mga kandidato na, saka nasa mga abogado na ninda, kundi igwa pang question sa resultado kan pirilian. Uy, sa Banuan kan tinambak, sa Banuan kan tinambak, medyo nakakalamang ang incumbent mayor sa Tinambak na si Attorney Tuy. As of this morning sa Tinambak, si Tuy igwanin na 16,875, mantang si former Mayor Itoy Velarde igwanin na 14,066. Pero sa Banuan kan Goa, magaruma buwalta bilang alkalde kan Goa si dating bukal, dating alkalde na kan Goa, Marcel Pan. Ninulit as of this morning, si Pan igwanin na 15,060 boto, mantang si Mayor Lim ikupunin na 12,031 na boto. Yan. Sa Karamoan, mabolta bilang alkalde kan Banuan kan Karamoan si former Mayor Marilyn Ko, pagkatapos na malamangan niya ang incumbent mayor na si Marlene Cordial. Yan. Sa Karamoan po yan. Sa Karamoan, ganaman duman si Arnie Fontabella laban sa sayang karibal na si Nonoy Magtoto. Overall mga tugang, naglalamang po si Arnie Fontabella, ninawad-awad na ki Nonoy Magtoto dyan sa partido area. Orat yan mahanap kita nin mas kumpletong update pa per municipality, ali po dyan sa partido area. Ed Ventura at si Grace Inocentes. Doble pasada. RMN Live Report. Ilaw tanong niyan na report ni Radyoman Paul Santos. Radyoman Paul, good morning. Morning, Radyoman Ed. Sirman sa gabos ng mga parantabay. Naka-recharge ka na daw dikit, Radyoman Paul? Dikit, pwede na. Bilib ako sa mga pagiriba midigdi sa stasyon. Nagabos na mga pagiriba niya mo sa field. Si Radyoman Grace, si Radyoman Paul, Radyoman Manny, si Radyoman Mike, si kasamang Rodan Relioso, kasamang Glenn Romero, talagang pati si Radyoman Pipin Basa, ang piloto ni Radyoman Manny, talagang nagsuros dinir sa 24 hours na broadcast special coverage kan DWNX. Kaya congrats sa mga pagiriba. Kabalik ka na dyan, Radyoman Paul. Salamat, Radyoman Ed. Siyempre, kabalik ka din dyan. Anyway, ipapabot na rin mga nakuatan man na resulta as of 5:20 ng pagkaga, Radyoman Ed.
ini nga ni sa Banuan mi digdi sa Banuanin Calabanga Camarines Sur gikan sa 100% election returns. Ala taluway-luwayon tayan Kalabanggayan tabi Radyoman Polano. Okay. Perang presento igwang Kalabanga. Mayo akong kung perang porsyento Radyoman Ed. Day ko ibang detalye basta ang nakuha tala ang boto pantang sa barangay 48 ang barangay kang Calabanga. Perang barangays na yan? 48 100% Radyoman Ed. 100% na yan. Okay. Si Severo nakakuha siya ng 27,448. Alat madali lang for Mayor Severo 27,441 palan. 27,441. 41. Palma 10,170. 10,170. Correct. Sa Vice Mayor De Villa. Alat Vice Mayor Victor De Villa. 18,259. 18,259. Robles 16,590. 16,590. 16,590. So, dinaog ni De Villa si Robles. Correct. Bago na ang vice-alcalde rigi sa Banuan, Miss sa Banuanin Calabanga. Ini si De Villa, kisay na running mate ini? Severo. Okay. Sa pagka... sige daw, mga councilors dyan sa Calabanga. Win itong Mendoza. Itong mga ganador? Update Radyoman Ed, si Walo mismo. Nanginginot si Win Mendoza, 21,169. Mendoza sa Calabanga, pera? 21,169. 169. Correct. Philip Dumalasa. 19,040. 19,040. Shileto Hilado. 16,785. 16,785. Okay. Levi Santa Ana Jr. Santa Ana. 16,349. 16,349. Ang lima, Carding Calisura. 16,219. 16,219. Pang-anom, Pungay, Tabinas. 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 Correct. Ang apelyido niya, Tabinas. Tabinas siya ngunyan na 15,615. 15,615. Pang-pito, Danny Gonzales. Oy si Gonzal Gonzales. 14,237. 14,237. Correct. And ang pangwalo Radyoman Ed, si Sonia Medroso, 13,400. 13,400. 400. Si agom ni former Mayor Medroso? Ako Radyoman Ed, garo yan. Sa congressman dyan sa Calabanga. Congressman, madalang. Ka dyan? Mayo ko digi sa Calabanga Radyoman Ed ang nakuha mismo itong sumadang mga igo kay kitang may sa itong sumada mismo digi sa bilog na Camarines Sur. Hindi nga ni sa pagka-governor 98.3% election returns pa lang ni Radyoman Ed. Sa pagka-governor Villafuerte talat pirang pirang porsyento? 98.3%. Madali lang iyan entire province yan. For governor 98.3%. 0.3%. Halinis sa Comelec. Yung manang Radyoman Ed. Villafuerte Migs 407,546. 407,546. 546. Nonoy Andaya 399,668. 399,668.
668. 668. 68. Benaflor, 5,592. Papin, tigdi sa Vice Governor Radyo Manaed. Padala lang. Papin. Halos pares din ng 98.3% of election returns. Imelda Papin, 378,071. 378,071. 71. Banyes, 312,065. 312,065. Right. Sa mga provincial board member, igwa din kita digdi Radyo Manaed. Ano yan, per district? Per district. First district. Sige. Itong ano lang, sige si mga naglalaban. First district. Makiling, Trixie Clemente Makiling. Clemente. Pero duwa lang sinda Radyo Manaed. 43,509. Pera 43,509. 509. Warren Senyar. 38,525. 38,525. 525. Correct. Sa second district. Okay. Mulo Hernandez. 81,474. 81,474. 474. James Saushan. 52,426. 52,426. 426. Ariel Orino. 51,783. 51,783. Jaime Kakatian. Kakatyan. 46,429. 46,429. 429. So, Mulo Hernandez. And Hausyan. Correct. 98.3% na ni. Digdi kaya from 304 election returns lang Radyo Manaed, data pa sigurado basta ini partial unofficial result. Okay, sa third district, Angel Naval 59,428. 59,428. 428. Correct. Julia 57,478. 57,478. Correct. Basmayor Larry. 49,142. 49,142. Correct. Senyar 43,910. 43910. So, Naval Julia. Third district. Sa fourth district, Pilapil JJ. 88,063. 88,063. Awel Liaguno. 87,865. 87,865. Maymay Pacamara. 72,873. 72,873. Correct. Simando 71,738. 71,738. May Bonggat pa. Ingat Bonggat. 5,508. O sa fifth district, Manny Noble. 91,108. 91,108. 108. Rex Oliva. 89,261. 89,261. Roberto Alfilor, 81,460. Alfilor, pera? 81,460. Okay. Rodito Espiritu, 67,772. Espiritu 67772. 67772. So, sa first, si Clemente, ang ma-representar kan
Primer distrito kan sa Sangguniang Panglalawigan, sa second Simulo sa Kasiyaw-Sian, sa third Naval Julia, fourth Pilapil sa Caliaguno, sa fifth Noble sa Oliva. Correct, Radyo Man Ed. Digdi sa congressman. Alat, saro-saron ta. Per district man yan. Alat, for congressman. Tanganing may record man kita digdi. For congressman, Marita Andaya. 98.3% man yan. Ano ni basta as of 520 gikan sa 216 election returns. As of 520 gikan sa 216 election returns. 216 election returns. Correct. Harian sa COMELEC. Marisa Andaya. Lat, first district. First district Andaya 60,859. 60,859. 859. Long Mejia. Mejia 28,960. 28,960. Naka 28,000 man si Long Mejia dyan Second district. Lat, second district. Gikan sa 304 election returns. El Rey Villaverde. 304. Pira? 304 na pira? Election returns? 304. Correct, Radyo Manay. Election returns. Itong sa first, Gikan 216. sa 216. Paiwan ni Radyo Maned. Tang ibang banwaan garo day pa tapos ang sa inda pag pagkanbas. El Rey Villaverde 80,029. 80,029. Maribel Andaya 76,615. 76,615. 615. Correct. Third district. La third district. Gikan man sa 397 election returns. Out of? May pakitang ideya, may pa dito, partial and official pa ni Radyo Manaed. Bordado. Lahat. Anong ta? Bordado. Sige. 102,343. 102,343. Luis Villaverde. 80,847. 80,847. So, Oroco. 31,305. 305. Okay. Sa fourth district. Fourth. Arnie Fuentebella. Pirang election returns. 402 election returns, Radyo Maned. 402 election returns. Arnie Fuentebella. Padali lang ha. Fuentebella 113,198. 113,198. Nonoy Magtoto. 90,059. 90,059. Sa fifth district, gikan sa 401 election returns. Pera? 401 election returns. Right. Josal Fortuno. Lahat. Fortuno 114,110. 114,110. Alfelor 82,856. 82,856. Okay. So, yan ang sumada, Radyo Maned, sa pagka-representante ka mga distrito dito sa probinsya. Okay. Anyway, dyan siguro pag penal na, Radyo Maned, paabot ang kumpletong ikaw ka dyan katong kakumpletohan na na-report mo na garo. Itong sa Naga,
Naga negative pa Radyo Maned. Mayo pa. Kaso Mayo pa nin final official sa Naga? Si final official date tulang arang paghalimi kaya ang consumption pe kanyang ultimong inahalat. Mga anong oras na yan? Alauna na to, Radyo Maned. Baka mabalikan mo, Radyoman Paul, baka kung naka-post na, no? Taganing makuatan final tally, official and final tally sa Naga. Yan, yung mananggat Radyo Maned. Anyway, yung manan sa itong mga kadagdagan pang informasyon, katakot pa mangyararikan sa itong Bantay Balota 2019. Ako konsinong Radyo Man Paul Santos Tatak, RMN. Live report. Salamat sa imo, Radyoman Paul Santos. Nagpaabot po kan partial, unofficial na resultado. Nasa minarepresentar po dahil nila mga 98.3% na urog na sa provincial level and pinagapaabot man itong para sa mga board members sa kada distrito asin man congressman sa 5 mga congressional districts digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Yan. Sa first, sigurado na si Andaya, si Marisa. Sa third, halagwat naman ang lamang, kaning incumbent na si Congressman Gabio Bordado. Sa 4th District, matukaw man si Arnie Fontabella, halangkaw naman ang lamang, kontra Kinonoy Magtoto. Asin sa Rinconada, Jocelyn Fortuno, yun po ang nakakalamang nin awad-awad sa sayang karibal na si Abogada Pichi Alfelor. Sa segundo distrito, nakakalamang si Elroy nin nagkakaparang ribo kundi halatuntaan final na tali digdi po sa segundo distrito kan na probinsya nin Camarines Sur. Mapadagos po ang doble pasada Bantay Balota 2019 special coverage kan DWNX Surachan lang. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang napaulat. Bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Lalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga taga-Presidente Suang Marisi Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa iyo. I'm getting ready. Every day, I'm getting ready. I've got champion energy with Protamol, iron, and vitamin B. Kahit walang kalaban, nalaban ako. Gusto kong patunayan na kaya ko to. Kailangan ng galing. Champion energy nutrients. Kailangan ng sustansya. Champion energy nutrients. Kailangan everyday. Milo's champion energy nutrients. Bigyan siya ng galing sa araw-araw. Sustansya ng Milo. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng kanyan pag binili mo yung ibang sabon dyan. Trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa safeguard na ako.
In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success. Our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education. Nurturing better tomorrows for all. Ganado ako! Ganado ako! Matapang ako! Matapang ako! Pilipino ako! Pilipino ako! Ginebra ako! Ginebra ako! Mabangon ako! Mabangon ako! Lalaban ako! Lalaban ako! Mananalo ako! Mananalo ako! Ginebra ako! Ginebra ako! Para sa tama at tunay, para sa tibay at husay, Ginebra! Isang tagay sa mga ganado sa buhay. Drink responsibly. Watch the full music video on YouTube. Just search Ginebra Ako. Drink responsibly. I'm getting ready. Every day, I'm getting ready. I've got champion energy with Goldmont Iron and Vitamin B. Kahit walang kalaban, nalaban ako. Gusto kong patunayan na kaya ko to. Kailangan ng galing, champion energy nutrients. Kailangan ng sustansya, champion energy nutrients. Kailangan everyday, Milo's champion energy nutrients. Bigyan siya ng galing sa araw-araw. Sustansya ng Milo. Ang oras magadugang 3 minutos na magalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Ang oras darasendo kan Bear Brand fortified powdered milk drink. Dapat ang tibay always present. Mag Bear Brand araw-araw. Sa amin, isa lang ang commander. Asawa ko yun, si Malu. Malupit yun! Sa pagpili ng gatas ng aming anak, ang may ebidensya lang ang papasa. Pulis kasi. Huli ka, Bear Brand! 100% vitamin C base sa reni, tulong sa immunity. Halos 3 times more available iron base sa absorption rate, tulong sa focus. High level of zinc, tulong sa paglaki. At syempre, pinag-aralan, napatunayan. Mission accomplished. Saludo ko dyan! Bear Brand, may tibay resistensya nutrients. With 3 balanced meals, tibay, always present. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tibay resistensya nutrients pertains to vitamin C, zinc, and iron. Yauna, ang one-stop shop na serbisyo kang Land Transportation Office LTO sa Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. Bukas ini sa mga taga Primero asin Segundo Distrito kan Camarines Sur asin magin sa mga taga Masbate. Bilang frontline government agency, itinataw kan LTO District Office sa Pamplona ang kaskas asin efficienteng serbisyo sa land transport sector. Sa one-stop shop, kompleto na. Dahil na magduwa-duwa pa. Be a responsible vehicle owner and driver. Magbisita sa bagong District Office kan LTO sa Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. Good morning sa mga yaon dyan sa LTO Pamplona, ang bagong district office. Pinakabago po ining district office kan LTO digdi sa probinsya ni Camarines Sur. Dyan makukuha sa barangay Candal, Rosario, Pamplona. Haraniho lang sa Naga, 13 kilometros. Kaya maging ang mga taga-Naga, pwede pong mag-transaction dyan. Si mga makuha na student license, maaaring yun na lisensya o kung naiman, maparehistro, maaaring yun na rehistro kan sa mga sasakyan. Ang kagayunan po dyan, Tawana Stop Shop, may emission na dyan, may insurance, sinman may medical na. Kaya dyan na po kita sa magayon, malinig, mahiwas, malipot na bagong district office kan LTO sa Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. Ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at di nanunumbat. Santiago, Kabanata 1, Talata 5. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw. MX-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Can your car turn heads? Mine can. Got a little help? From Sebros. Sebros has custom body kits that will show off the curves. Yeah! Accessories that will boost your car's looks. That's hot! That's hot! And
advanced sound setup that will blow you away. So if you want to make your car turn heads, turn to the one who has your needs. Sebros, genuine auto parts and accessories. Car alarms, car tint, sound setup, roof racks, bull bars, and more. All the accessories you need at low prices others can't give. Sebros, genuine auto parts and accessories. Diversion Road, Naga City, just beside Polo Grill. Sebros, car care that shows. Sebros accepts all major credit cards. The Naga Parochial School announces the start of enrollment for preschool, elementary, junior high school, and senior high school next school year. We assure you of the high quality of education, solid Catholic formation, complete facilities, dedicated and caring teachers and staff, and the ambience of a school next to home. We have no tuition fee increase in preschool to grade 3, and we accept a minimum amount of 1,000 pesos as enrollment fee. We also offer free summer classes for new pupils in kindergarten and grade 1. Come and visit us. See and feel for yourself and your child the unique and warm ambience of the Naga Parochial School. Call 473-3603 for inquiries. NPS. Next to home, a window to the world. At NPS, we walk the extra mile. 6 brand new Toyota Fortuners will be given away at the Wilcon Win Your Dream Ride promo. 2 winners from NCR and 1 winner each from North Luzon, South Luzon, Visayas, and Mindanao. Shop now at any Wilcon store nationwide or shop online at shop.wilcon.com.ph and get a chance to be one of the 6 lucky winners of a brand new Toyota Fortuner. Shop big, win big, and drive big with Wilcon Win Your Dream Ride promo. Visit wilcon.com.ph or see flyers for more details. Promo runs from April 1 to June 30, 2019 per DTI FTED permit number 3561, series of 2019. Adventura asin Grace Inocentes. Doble pasada. Yaon sa linya si former Mayor Abang Mabolo and Chief of Staff ni Congressman Gabi Bordado kan Tarsar Distrito kan Camarines Sur. Na sa mga resultado baga talagang haros mayo naman in tambal na pagkaka-re-elect kay Congressman Bordado. Ninulit na naman nga na sa pinagapaabot na latest report ni Radyoman Paul Santos. Naglalamang na siya nasa mga 22,000 sa nag-ikadua na si dating Congressman Luis Revillaforte. Ilawag na daw, baka may reaction kay ni si former Mayor Abang Mabolo and Chief of Staff ni Congressman Bordado. Mayor Abang, good morning. Good morning, Tabi. Ed, asin sa mga parinan nyo sa DWNX, na aga po sa Indogabos. Iya po. So far, Tabi, Mayor Abang, taka mo baga, may kopya man kan mga resultado sa kada presento. Kumusta naman ang gad? Pira na po ang edge ni Congressman Bordado sa sayang mga karibal? Sa tuyang monitoring, pagpumpalang kaya, nahiling mina ang trend, nahiling mina masubra pa duman sa expectation na maski pares lang sa nakaaging election, mga 19,000 sila mangnika ito. Ngunyan, nahiling mina medyo better ang mas maray ang magiging performance ni Kong Gabi sa suporta kang mga tao. Ito kayang laban yan, namati ni na suportado kang mga namamanawaan at sayang kampanya. Kasi anong sinasabi sa iya, kung ano pa man, siya, sabi nga ni, maray sayang dangog, maray performance, sabi niya pa, maray dangogun, sa kasarong tao na nagdadangog kang mga nangyayari, kang mga sinasabi kang mga constituencies. Pero nagusto man si dati na habo na magbalik ang tao sa dating sistema, sabi niya, inutang sa mo yung pig-capitalize na si mga tao mismo ang magsuporta sa iya. Kaya naugma kami naroon kani ang nangyari sa si mandato niya liwat itinao ang mga taga-Tercer Distrito. Kaya po nagpapasalamat si Congressman Gabi Bordado sa nagtarabang, sa nagsuporta. Tabali na po kamo dyan sa DWNX na padagos na binubuksan ang sa inyong istasyon para madangog si Congressman Gabi Bordado. Mayor, sa mga town mayors sa loob kan Tercer Distrito kan Camarines Sur, may mga incumbent mayors na yaon sa Lindong Nindo, Timandaya, Tim Bordado na nakalusot. Igwaman pong Naratano.
Iyo po, medyo maray ang performance ko niyan si mga kalyado, pero ining arugan sa Kamaligan, saka sa Kanaman, duman sa Kalabanga, triple C baga ini CCC. Medyo daing dayo matarayong po sa to yung mga pag-iriba. Alagad ining iba, medyo kalyado ni Governor Andaya, asin si Congressman Bordado na nag-ibanan sila sa lutsadang ini. Medyo matrayong po man sa indang mga pakipaglaban. So, ang mga town mayors na nasa lindong kansaydong lado, na Kantimandaya, na nakalusot sa pili, si Mayor Bongalonta. Opo, itabi. And sa Banwaan kan Magaraw, Yip Senyar. Yip Senyar. Sa Banwaan kan Bumbon. Si Bumbon, sumanggi kaya baga na antala si Kuyan, si monitor si Kuyan, itong sa inda sa Siyembre. Kung tapos na, ito si Imbot Angeles. Si Imbot Angeles. Kapuyang mayor. Okay. Sa linyada Manggararay Nindo, ano po? Saka si Sao Campo. Si Mayor Alan Go. Apat na mayors, town mayors. Okay. Di sa Naga, ang kalyado talig si Team Naga. Legasyon. Okay. Ang kalinyado niya. So, hay nang ngunyan si re-electionistang congressman. Yan lang, matanga na kayo kami nagsuruwa. Actually, aga na. Yaon si Vice President Lenny duman sa muyang quick count center. Nag-celebrate, pigtapon si mga abogado, pigpasalamatan, si mga results, si mga nagdadarapan ng mga itong mga resulta, tiripon kasubanggi. Medyo aram naman kaya na ito ba kasi mga trending, aram mo na ang resulta. Kaya dapat tiripon si pamilya, tiripon na si mga suportador. Dahil mga kaya napapaagahan araw kasi bagong araw mo na. Similar siguro katong mga kung ngayong maswerte, mati mo naman kaya mayo nang nadyan sa imo sa arong mo kuminsan. Pero pag gana ka, dakula nagadyan sa imo araw tanigaro ang sitwasyon kang sa eleksyon. Okay. Mayor Abang, ano po ang mensahe mo sa mga taga-Tarsar Distrito, lalong-laro na sa mga nag-suporta sa indong kandidato? Nagpasalamat kami na yaon manggiraray ang bulano sa suporta dahil po nagbaguan sa indong suporta. Kung kahit ito nakalamang kitang 19,000, ngunyan sobrang 22,000. Pwede po doon ka na yan sa sarong distrito na landslide victory na aroganis sa probinsya, medyo halikot lang ang mga diferensya kan sa indang daraugan. Hindi po sa toya, medyo nagsasabi na tinatao taliwat ang maliwanag na mandato kay Congressman Gabby Bordado. So hindi po, salamat na maray asinasahanin doon na sa masunod na tulong taon, mas maigot ang serbisyo ni Congressman Gabby Bordado asin sa iyang pag-iribang mga staff para po mas lalong pakarayunta ang pwedeng lalong-lalo na po sa lado ng pangkabuhayan. Diyan po mapokus si Congressman Gabby Bordado asin mga lay na pasuporta sa mga pagbabago sa barangay, sa itong Barangay Reform Act, ining pagpadagos kaning pagtulod na madagdagan kitang bed capacity, ang Bicol Medical Center, asin iba pa, arog sa edukasyon. Ipo yan ang gusto mong sabihin ni Kong Gabby sa indo po, asahanin do na ibabalik niya sa indong tiwala din sa paagi ng maray na serbisyo. Okay, mabalos na maray tabi, Mayor Abang. Salamat po sa naghinanyog sa DWNX asin kay Ed Ventura. Iyan mga tugang ang Chief of Staff ni Congressman Gabby Bordado, si dating Alkalde Abang Mabolo, nagpasalamat na. Ninulit na sa resultado, 98.3% na ang bilang ng mga presento. Nasa dakulang kalamangan na si Congressman Bordado, asin imposible nang mabaliktad pa ang resultado. Yan. May resulta man kita sa nagkakaparapang Banwaan dyan sa partido area, Orachan, babasahon po niya to. Iba pa mga resultado hali dyan sa mga lugar kan partido. Ed Ventura asin Grace Inocentes. Doble pasada. May tanong kami sa mga misis. Oh my God!
gosh! Amoy pawis ba si Bunso pagkagaling sa eskwela? Baka talo bath soap mo sa germs sa katawan niya. Mag-Shield Bath Soap. Unbeatable laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Sa Shield Bath Soap, ikay mapapa amoy golly wow! No more amoy pawis with regular use. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikaw, anong kwentong Markapay mo? Nanay, ano po ang pangalan, edad at taga saan po kayo? Ako po si Marivic Balog, nakatira sa Barangay Villapadua. 43 years old na po ako. Bakit po kayo niingganyong uminom ng Markapay? Uminom po ako ng Markapay mula nang maramdaman ko maraming masasakit sa aking katawan. Uminom ako. Hindi na nananakit ang mga sikmura ko. Sana po tangkilikin nyo ang Markapay dahil maganda po ito sa kalusugan natin. Isend na ang natatanging kwentong Markapay sa ating Markapay official FB page sa ating hashtag Kwentong Markapay. Ikaw ang bida. Vitamilk na 16 pesos SRP only? Truly! Vitamilk balik bote ata yan. Available sa sari-sari stores. Kaya pag pagudtom ka, mag-Vitamilk balik bote na. Isang paalala from Alex Gonzaga and Vitamilk. Vitamilk is the #1 soy milk in the Philippines. #1! Problema sa matrikula para makaklase sa private school? Uyanaan kasimbagan. Ang ACLC nag-uufisir nin libreng pag-eskwela sa senior high school. Sa ACLC, 100% no tuition as in no miscellaneous fees para sa senior high school. Dahil ang ACLC, senior high school ready na. Libre na ang tuition pati miscellaneous fees sa gabos na haling public schools. Fully air-conditioned pa ang mga classrooms. 1:1 computer ratio. Nag-uufisir nin technology, vocational and livelihood tracks as in information technology. Siringman kan academic tracks aro kan STEM, HUMS, ABM as in gas. Magpalista na sa senior high school sa ACLC. Magmadali, limited slots available. Ang ACLC nasa 4th floor, Nagaland E-Mall. Pwedeng makontak sa telephone number 472-4988 o cellphone number 0998-9733-221. ACLC, a member of the AMA Education System. Sabi nila, maraming mga sakit ang pwede makuha kung marumi ang colon. Kaya ako, I exercise, eat a balanced diet, and take Fiber Health. Ang Fiber Health ay di lamang basta fiber. May enzymes, natural laxative, at probiotic. Kaya sa Fiber Health, goodbye to constipation, hello to good health. Princess Javier Castro po, tiwala sa Fiber Health. Fiber Health, tulong sa kalusugan. Fiber Health, walis ng ating tiyan. Fiber Health, most trusted natural colon detox supplement. For deliveries and discount, tumawag sa 0919-676-7676. Alam mo ba na ang mga sakit tulad ng measles, flu at diarrhea ay lubhang nakakahawa pero maaaring maiwasan? Ayon sa Department of Health, isang epektibong paraan para maiwasan ang pagkalat nila ay ang madalas na paghuhugas ng kamay gamit ang trusted soap. Kapit kamay tayo. Let's safeguard our nation. Para sa mga misis na expert sa tipid, sa 200 grams ng Smart Dishwashing Paste, kaya ang 1,200 plates. Ang Smart na may double tanggaling formula, 80% more ang cleaning power kaysa leading liquid brand. At sa presyong abot kaya pa. Yan ang tipid galing, galing-galing ng Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. The Naga Parochial School announces the start of enrollment for preschool, elementary, junior high school, and senior high school next school year. We assure you of the high quality of education, solid Catholic formation, complete facilities, dedicated and caring teachers and staff, and the ambience of a school next to home. We have no tuition fee increase in preschool to grade 3, and we accept a minimum amount of 1,000 pesos as enrollment fee. We also offer free summer classes for new pupils in kindergarten and grade 1. Come and visit us. See and feel for yourself and your child the unique and warm ambience of the Naga Parochial School. Call 473-3603 for inquiries. NPS. Next to home, a window to the world. At NPS, we walk the extra mile.
hassle-free celebration of your occasion, Champagne Garden offers catering services for weddings, birthdays, christenings, debuts, meetings, and seminars. We also offer rental of hall and catering supplies. We customize package according to clients' needs. Takeout orders are available by the pan. Avail of our freebies for advance orders. For inquiries, call 472-5171 or 099-8972-8352. Celebrate at ease with your food-friendly haven, Champagne Garden. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Usually, ang mata ko, lagi nang lalabo. Siyempre, edad mo na. Ganun na talaga yung, usually, di ba, malabo na. Usually, pag nasa church ako, pagka may kakantahin kami, yung numero, makikita mo, malabo, nagja-jungle yung mga numero. Para mabasa ko yon, I will use my eyeglass. Pero mula noong gumamit ako ng iBerry, tataka ko, kasi titignan ko na nung kakantahin namin, malinaw na. Kahit na hindi ko nagamitin yung eyeglass ko, nakikita ko na maliwanag yung number. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy, mga listeners ta dyan, makulog po ang hawak ni Duta naglinig ka mo nin harong. Sinigurado ka nindong gabos na surok kan harong nindo malinig. Yan lugod-kulog ang hawak mo ngunyan Ika man partner, syempre, kay Puan, pag naglinig din na harong, gabos na surok ang harong, inaagihan. Tama ka dyan, partner, pero halat ka lang ha, mga listeners. Udto na baga, bakong may log pa ka mo ngunyan na aga. Iyo, bakong may log pa ka mo sige, baka maanggutan ka mo kan mga boss nindo, kaya buwat na dyan. Dahil ka mo maghadit, mga paradango, may solusyon kami sa Indo para mabawasan ang kulog na namamatayan Indo. Buhat na tamay ay Ibuprofen Advil na para matabangan, mahali ang kulog kang hawak mong namamatayan mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Kayang bulungon ang kulog puon payo hanggang bitis. Bakulang yan. It relieves your body pain. It also relieves more than 4 types of pain such as headache, backache, muscle aches, pains, and joint pains, toothache, asin maski, dysmenorrhea. Advil from Pfizer? Yes, pero sa kayang may target ka kan many kinds of pain kani, aram po nido nan Advil proven to be stronger than paracetamol in relieving pain based on same dosage basis. Kaya kung may makulog ka sa hawak, arugan payo, ngipon o iba pa, dapat mag-Advil na lang kamo kesa sa ibang paracetamol brands. Bakulang siyang mas makusog na paracetamol, naka-liquid gel form pa ini, kaya may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets absorb in 30 minutes. So, mga pradango ga? Bangon asin mag-Advil liquid gel na. Inom na para makatrabaho, asin di maanggutan kan mga boss nindo. Tama ka dyan, kaya lipat na sa Ibuprofen Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Ed Ventura asin Grace Inocentes. Doble pasada. Bueno, panagos kita kan sa tuyang programang Doble Pasada. Yaon pa kita sa Bantay Balota 2019 special coverage kan DWNX kasumpay kan ginibong eleksyon kasu udma mga kasama. Uya si mga resultado man sa partido area palan, base digdi sa mga nakukuhatang mga reports. As of this morning, dyan sa partido area per municipality, mayoriya kan mga kandidato for mayor ni Arnie Fuentabella gana sa partido. Medyo nakakalamang lang ining sa tinambak si bako niya nga kaalyado. Pero the rest sa Siruma, susog sa update, kung na pagkaaga, nakakalamang si Pulinga ki Mayor Sandy Ondis. Si Pulinga may 4,541, si Ondis may 4,482. Sa Tinambak, si Tuy may 16,875, Velarde 14,066. Sa Goa, si Pan 15,060, Mantang Silim 12,031, gana si Pan. Uya, sa Tigaon, si incumbent Mayor Chiqui Fuentabella, igwanin na 14,730. Ang challenger na si Mol, igwalang ni na 10,353. So, gana pa ang incumbent na si Mayor Fuentabella sa Tigaon.
Sa Sangay, si Joey Fuentebella, iguanin 9,511. Ang challenger na si Juan Caribal si San Felipe, may 5,256 lang. Presentasyon. Sa presentasyon, ang naglaban, duwang dilinya. Magpinsan ini. Ang incumbent, ining si Manghay Delinya, may 6,664. Ang sayang pinsan na si Engineer Pete Delinya, igualang ni na 4,578. Naglalamang ni na more than 2,000 votes si Manghay Delinya kontra Kipit Delinya. Sa Lagunoy, nagulpisinda sa Lagunoy. Si Mayor Pilapil, iguanin na 15,150. Kandidato po ini ni Arnie. Ang karibal na si Ojamar, na iyo ang kandidato ni Nonoy Magtoto, igualang ni na 6,883. Sa Banuan kan San Jose, as of now, si Gerald Peña na challenger sa lindong ni Arnie, iguanin 10,030 votes. Si Chavez, ikan incumbent, iguanin na 9,776 votes. Sa Karamuan, sa Karamuan, si former Mayor Marilyn Co, iguanin na 13,062 na voto. Ang kalaban niyang incumbent mayor na si Marlene Cordial, igualang ni na 11,304 boto. Naglalamang si Marlene Co ni na almost 2,000 votes. Sa Banuan kan Garci Torena, si incumbent mayor Nelson Buasa, 7,754 votes. Si Leda San Luis, iguanin na 4,815 votes. Sa partido area, ang nagluluwas na bakulang kaalyado ni Arnie na mayor na nakakalamang as of now, si Mayor Tuy dyan sa Banuan kan Tinambak, Camarines Sur. Kung yun na po ini ang talagang maging final na resultado dyan sa partido, mas maray ang showing na ini kan mga Fuentebella compared ka na kaaging election kan 2016. At mayoriya na nanggad, dakulang mayoriya kan mga mayors dyan sa partido ng Garana, mga kaalyado kan mga Fuentebella. Sa partido nga ni Bagay, duman sa pinagpaabot na report ka sa bago na Radyo Man Grace, sa gubernatorial race, gana si Nonoy Andaya sa partido area, napagana kan grupo na Arnie ni Napierto, mga more or less 10,000 votes garo dyan sa partido area. Dakula. Gana man si Nonoy Andaya dyan sa 1st District kan Camarines Sur, nin mga arumang kayan, more or less 10,000 votes man. Kundi digdi sa 2nd saka sa 3rd district, dahil nagkaigwanin itong pinag-antisiparan na dakulang mayoriya, dahil po na attain isa kata winaswasan na intero sa Rinconada area. Yan po ang sitwasyon sa pagka-governor digdi sa Camarines Sur. Kung napaano ta sa tercer distrito, sa kadigdi sa segundo distrito, lalong-lalo na sa 2nd district, dahil pong gayo na kung itong pinaglalauman na dakulao na mayoriya, yan siguro ang dakulang kahaputan man Pero sa 1st, sa partido area, 1st district and 4th district, na itong talagang pinaglalauman na dakulang kalamangan ni Nonoy Andaya for governor digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Yan. Arog po talaga kayan sa eleksyon, magatugang, may mga nangyaring dahil mo pinaglalauman. Sabi nga ni kayan, expect the unexpected. Kadakulin mga last minute na pwedeng mangyari, lalong-laro na sa panahon na
nagkakaramangan na. Yan. Pero ang saro sa nanutaran, ngunyan pong eleksyon, nationwide po ini, bako sa naman digdi sa tuyang probinsya. Ang talagang maging sa Laugang Naga, nangyari man. Hindi pong grabe ng vote buying. Massive talaga ang vote buying. Kasudma, sabi ni President Rodrigo Duterte, pagkatapos na magboto naman sa siyudad kan Davao, tahinapot katong nagkaigwa ni na informal press conference after kan pagboto niya. May sarong reporter naman na naghapot tungkol sa ano po kaya masasabi mo dapit sa massive vote buying. And sabi po ni President Duterte, kumbaga integral part na yan kan politika sa Pilipinas. Alagad, itong mga nagkadarakop na mga namakal din boto, sa kasi mga nagpabakal manin na boto, according to him, dapat po na magkakarastigo. Pero at this point, garo masakit-sakit mga tugang na mapundubasang-basang and massive vote buying kan mga kandidato. Haros gabus man pati naggagigiribo na kaini. Hinda ko sana kung may maginibong konkretong lakdang legislation kaini ang mga miyembros kan Kamara Baha, lalong-laro na kadaklan mismo kan mga miyembros kan Kamara, mga kandidato, kung igwanin mga namakal nin boto o kabali po dyan kadaklan mga miyembros mismo kan Kongreso, kan Kamara Baha. O paano kang ngunyan ma-legislate nin talagang magayon na lay laban sa vote buying? Maka-legislate man garo, ang problema na naman kayan ang pag-enforsar kan lay. O ngunyan nga ni, sa Philippine Daily Inquirer, igwabagang suggestion na ibalik na sana itong two-party system, bako ining multi-party system. Ako kahit pa ko nagmamaot na talagang magbalik na lang kita duman sa two-party system. Tayo din pong multi-party system, guganin ng mga kandidatong pinagtatabangan kan nag-endorse pero nakikiulay. May mga sikretong negosasyon sa mga kandidato, halimbawa sa pagka-senador, sa mga kalaban kan oposisyon. Iguanin maarog kayo ng mga cases. Kaya sagod garong dahil nagbabalik itong two-party system, masakit pong maibitaran ining pag-cross party line kanibang mga lokal na mga kandidato. Multi-party system kita ngunyan. Pagkatapos may mga alliances na nangyayari entre kan manibaibang mga partido politikal. So garo bako nang gayong magayon nagiging kunbaga kung sa gulay radyo man na ray chapsoy na nanggad ang politika sa Pilipinas. Ang kagayunan ko takan na two-party system arog duman baga sa Amerika. Sa Amerika kung dai ka kabali sa Democrat or sa Republican, makandidato kang independent duman na bibihirang mangyari. Ang naglalaban duman talagang manukan Democrat sa kakan Republican, two-party system duman. Pero sara nanggad ang mga kandidato, ang kalidad kan mga kandidato sara. Sa Republican Party may mga nomination mo na. Si gustong magdarakan bandera kang Republican or magdarakan Democrat, sinda-sinda nagraralaban. Taganing makuha ang party nomination. So nasasara na gusto ang klase, ang kalidad kan kandidato. Sana mangyari pa yan sa Pilipinas, magbalik duman sa two-party system mga kasama. Abar daw, ilawag ta daw si Radyoman Mike Marfega. RMN Live Report. Radyoman Mike, good morning. Radyoman Ed, good morning. Naka-recharge ka na, Radyoman Mike? Medyo naka-recharge naman kita. Pero makulugan pa yun. Pag-aro talaga yun na medyo dalilit ng turog, makulog sa payo. Basta talaga kulang sa turog. Magyan pati sa Magyan sa payo?
Tapos sasabaton ka pa kan sobrang init kan panahon. Ay, Jesus Maria. Mag-inom kang gulping tubig ta rog na ito mga medyo halangkaw ang ang presyon kan dugo. Ay, masakit. Ayo, kaya ngunyan maraming magtartamay kung lagi sa ibaw sa irarong kan sa ilalim ng puno ng mangga. Ahon ako sa puting ilaw ng puting ilaw. Yung puting ilaw din yan. Sa ilalim ng... Kung ikahapoton pagkakabanggi sa mo gusto magtambay, sa ilalim ng puting ilaw o sa ilalim ng pulang ilaw? Gusto kong magtambay sa ilalim ng pundidong ilaw. Madiklom. Madiklom lang. Ha? Gusto ko naman sa pundido sala. Daog pa kayan si pulang ilaw, tanga pulang ilaw, medyo dim sa nabagano. Ayo, oh. Pero pag pundidong ilaw, talagang diklom na yan. Dahol pa din nagigibo pa rin. At pundido ang ilaw. Ayaw, ganda mo niya digdi sa... Katapos pa lang ang flag raising ceremony digdi sa City Hall. Batag taram si Alcalde Jan Bongat, pinag-congratulate niya ang mga nanggarana sa katapos sa ng eleksyon digdi sa Ciudad Canaga. Kaya nasabi niya sa mga empleyado kan City Hall na suportaran ta, tarabangan ta. Ini pong mga bagong opisyalis kan Ciudad Canaga na matukaw na sa maabot na July na, no? Di ba? July 1? July 1. Saro-saro naman digdi si mga mananggarana magpuon sa congressman abot sa sa konsyel kan Ciudad Canaga. Subagi katabi Radyo Maned kabali sa mga pig-congratulate ni Mayor Jan si Doc Jess Albios. Ayo, actually gabos, binasa si Top 10 and pansampulo si Doc Jess Albios. Pig-congratulate gabos ni Alcalde Jan Bongat. Igwa pa nin narata ng nasa 1%. Nabase digdi sa no bidding na yan. No bidding 99.17%. Igwa kaya pala nin narout na disk sa rong presinto dyan sa Concepcion Pequeña na pinagdara pa dado man sa Legazpi. Ikaw ka dyan, Mike, itong talagang final na tali kan City Board of Canvassers? Ikaw kita digdi as of mga past 3 a.m. Ka Subago. Sa Naga? Okay. Sa Naga. Sa congressman si Concepcion. Luway-luway yung talang hatangan ng may isuratan ng GAD. As of ano yan? Nagtapos kasi ko Subago mga past 3 a.m. Pero ang percent na yan? 99.17. 99.17%. Yung mga less than 1,000 pa man si pigalat na boto, susog naman sa rong na route na disk. Okay, sige. Sa congressman kita? Si Bordado, iguanin 36,994. 994. 36,994. Si Villaforte, 27,345. 27,345. Si Choroco, 10,025. 10,025. Okay, sa mayor kita. Sa pagka-mayor, si Legasyon, iguanin 41,214. Okay. 214. 41,214. Yes. Si Mendoza, Tato, 33,388. 33,388. Naglamang ni na more than 7,000 ano? Garo-argan mga... Pero so far ilan pinaka-closest margin sa Mayor Sanaga, ha? Iyo, yung mananggat. Majority race talagang yun yung pinaka, dukot na. And then si Ortega, iguamanin 798 votes. Pag-abot sa Vice Mayor, siyempre landslide si Nene de Asis with 58,935. Si Miranda Lito, iguamanin 8,034. Si Riva, iguamanin 655.
Didi kita sa mga councilors, si ranking na itong Iyo, didi kita sa mga konsihal. Ang number 1 digdi si siyempre si Uying Rosales. Iguanin 40,954. Number 2, Del Rosario Lito, 40,100. 40,100. Number 3, Abunal Esteban Greg, 37,696. Number 4, Arroyo Miles Rakid, 37,292. Number 5, Valdemoro Elmer, 37,107. Number 6, Castillo Vidal, 36,357. Number 7, Del Castillo Salvador, 36,266. Okay. Number 8, Ranyola Sani, 35,963. Number 9, Perez Joper, 34,820. Okay. Number 10, Albius Doc Jess, 34,644. Si Nathan nakapera? Ang 11, si Nathan, seryo? 31,292. Yan. Si Labadia, iguanin nasa pang ano siya, pang 12. 30,983. Yan, nasunod na saya si Rocco Badet, pang 13, 26,947. Congrats kay Doc Jess Albius, ano? After ikatulong try niyo ini, Radyoman sabi niya pang-apat. Pang-apat. Pang-apat na niya. Pang-apat na niya. Pang-apat. Talagang grabe ang perseverance ni Doc Jess Albius, ano? Talagang yaon si pagsarig niya na makukuha niya man gararayan. Iyo, si asin siya ang siyang nagputulkan na ubos kun ubos, kumbaga. Iyo mananggad, siya talagang sa tsaga-tsaga sa nano. Oo. Unig di si nangungunta do si kunmadang si ni Doc Jess Albius. Dako lang sa puyang kaugman, asin pagpapasalamat sa mga taga-naga na nagtao sa tuwa ning suporta, pagtitiwala sa mandato. And sa linggo po, na-appreciate man nila ang presensya ni Doc Jess na makakatabang man sa puyang syudad. And lauman po nila na iibot ang gabustang kakayahan para sa mga programa na pinaghihiling ang mapapakinabangan ka mga taga-naga. May tao ta po. So, ano po ang pagtibaw yung eleksyon ko para sa mga kag-eleksyon na pagtulong mo kayo ako ganyan, no? Fourth time. Fourth time, kayo po. Yan, pinabigyan mga taga-naga. Sailing po, ginibo kong pag-house to house si kampanya 500% katong 2016. So dako lang bagay na mas dako lang naabot ko mga sa barangay, 27 barangays na ikot ko. So dako lang na bagay na pinagsasabi ka mga tao na salamat nga sa nakaabot ka nga dito sa Samuya. So yun yung pinaghihiling kong naging saro sa mga susi kung saro sa naging matrayon po kita ngayon na eleksyon. Mga naging pahayag ni Doc Jess Albius, 500% antig dagdag niya sa kampanya niya. Ang ngunyan na taon, ikumpara ka na kaging 2016. Kaya talagang naugmasaya si mga taga-naga, ninulita maski para paano inabot niya sa panahon kan karampanyahan. So yan ang satuyang dagdag na informasyon. Ako sa nung Radyoman, Mike Marfega, Tatak, RMN. RMN Live Report.
bantayan ang bilangan ng ating mga boto? Tutok na sa Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para bantayan ang tunay na hatol ng bayan. Mula sa RMN. RMN. The #1 radio network sa buong Pilipinas. Salamat pala sa imo, Radyoman Mike, sa imo nga pinagapabot na report. 99.17% na kang resultado sa Naga, no? At kang nag-extra kasi Radyoman Mike, may kaulay kita sa cellphone. Good morning ki Sir RP. Nagantabay mo dyan na pagkaaga. Kung sa Naga naputol si Ubos Kunubos, ninuli ki Doc Jess Albios, naibalyo yan sa banuan kan Baaw, Radyoman Ray. Na-inforbaran kita ngunyan na pagkaaga na itong linyada ni Mayor Bisinyo dyan sa banuan kan Baaw, iyon nanggara na gabos. Yan, kaya si Ubos Kunubos na naputol sa Naga, nakabalyo pala sa banuan kan Baaw, Camarines Sur. Yan. Magapirang aldaw pa, siguradong may hangover pa kang nagtapos na eleksyon kasuudma ang kadaklan, kundi maagi man sana po yan. Kumbaga magkakahiringawan man garo-giraray gabos, and pag nag-subside na ang tension political, balik kita sa normal. Duman sa mga nanggarana maging humilde. Sabi gani kayan, be humble ngaya in victory, and be gracious in defeat. Yung baga Radyoman Ray, ano ken sa maski sa baga laban sa sports, sa mga kompetisyon sa karawat, sa mga sugal-sugal. Ang politika, kung ugkuron mo, garo baga sugal man. Tanang ang kapital naman yung darakula pating man yan. Basta nga tiyempo rin na politika, may gana, may daog. Duman sa mga nagkadaraog, baka gusto po rin dong maging panalbingan si Doc Jesse Albios. Biroon mo na kung ani palan, ikatulong attempt niya yan, ikapat palan bago nakalusot si Doc Jesse Albios, and congratulations ki Doc Jesse Albios. Nagpaabot na nin pagpapasalamat sa mga taga-Naga. Ed Ventura as in Grace Inocentes. Doble pasada. Gusto mo bang bantayan ang bilangan ng ating mga boto? Tutok na sa Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para bantayan ang tunay na hatol ng bayan. Mula sa RMN. RMN. The #1 radio network sa buong Pilipinas. Good morning man pala ki Mayor Totoy Hinova. Nagantabay ko niya na pagkaaga. Pinapabutan man in congratulations ni former Mayor Totoy Hinova. Sayang manok dyan sa Banuan kan Kabusaw, si Mayor Sabalbero. Asin ang nakalusot na first kagawad, Christopher Tope Candelaria. Manugang niya palan ini. Ining top notcher na kagawad sa Kabusaw, si Christopher Tope Candelaria, manugang ni former Mayor Totoy Hinova na parantabay kan DWNX. Good morning ki former Mayor Totoy Hinova. As you wake up in the morning, we're always there for you. Your light keeps on changing. Your phone is in your home. For a wide selection, for great designs, you start to be at home. Polyban at Home Furnitures. We've got a wide array of tables, chairs, cabinets, sofas, bed, and a whole lot more. Always at home. Polyban at Home Furnitures. Located at Door 1 A&R Business Center, Zone 1, Concepcion Grande, Naga City.
In 15 seconds, sasabihin ko kung bakit sa 13 pesos SRP, angat ang lakas na naka-Cobra. Kargado kasi ng vitamin B complex, taurine, ginseng at inositol. Kaya ang Cobra, hindi number 5, 4, 3, 2, kundi number 1. Cobra Yellow and Cobra Green, 13 pesos lang SRP. Cobra Red, 12 pesos lang SRP. Cobra, the #1 energy drink. Hey moms! Ang Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilograms may free 200 grams pa. Bili na! Bonakid Preschool 3 Plus is for children over 3 years old. Not suitable for use as a breast milk substitute. Promo runs from July 1, 2018 until July 1, 2019. Per DOH FDA CFRR permit number 0780 series of 2018. Pagka-jeep sa umaga, Baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bungo ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from Sampayan to sundown. Feel good from Sampayan to sundown. Coco Martin po, walang tatalo sa galing ng Pilipino. Ang emperador, ating tagumpay. Ang galing ng Pilipino. Emperador, ating tagumpay. Drink responsibly. Namamaos ka ba at panay ang bahin? Nanunuyo at makati ang lalamunan? Tuluyan ang nanlalamig ang iyong katawan na parang magkakasakit? Tolak Angin na yan. Ang Tolak Angin ay narito na sa Pilipinas. Imported from Indonesia na magbibigay ng masiglang pakiramdam sa nanlalambot mong katawan na dulot ng panlalamig o kaya pasmadong katawan. Tolak Angin is the first liquid all-original herbal supplement packed in a sachet na sikat sa Indonesia since 1930. May natural ingredients like honey, mint, ginger, and other secret medicinal ingredients. Dahil sa lakas na epekto, ito ay for adult use lamang. Buksan lang ang sachet at ito ay ready to drink na. Kaya kapag masama ang lalamunan at katawan na parang magkakasakit, Tolak Angin mo na yan. Distributed by Bonaire. Tolak Angin is available at Labona Pharma, Master Square, J-Rax, Maynard, Noper, TGP, Farmacia Uy, Butika Pili, Binosa, City Drug, Ongto, NTC, Amicis, Shanley, Reliora, Mark Pharmacy, and RBJ Pharma. 60 mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Naga. Ito ang DWNX 91.1. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. An oras magadugang sa DWNX FM Masinman AM igwada lang kita nin 1 minuto 30 segundos antes magalas 9 nin pagkaaga. Maparagos po kita oratsan lang kan sa tuyang Bantay Balota 2019 special coverage. Sinman kan sa tuyang programang Doble Pasada. Uya pa nagkakapara mga hanap buhay.
Let's straight to the new Avengers movie with Marvel Studios Avengers Endgame Insulated Tumbler and Mug Collection from Petron. Get an insulated tumbler that keeps your drink hot or cold for 400 pesos or a mug with carabiner that hooks to your back for 200 pesos. When you purchase 500 pesos worth of Petron products, collect them all only at Petron. Marvel Studios Avengers Endgame in cinemas April 24. Promo runs from April 15 to May 15, 2019 for DTI FTEB permit number 2814 series of 2019. Ang init! Summer na talaga! Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente nang hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ate Bebang, tulungan mo naman ako. Kailangan ko kasing mapicturean ang family natin para daw sa family tree, sabi ni teacher. Kaya lang, wala naman tayong camera. Paano yan? Siguradong pupunta dito ang mga kamag-anak natin. Di sana, mapictura na din natin. Ay tama, alam ko na. I-3GX natin. Ha? 3GX? Anong connect ng 3GX, Binoy? Nakita mo ba itong flyers ng 3GX na hawak ko, Ate Bebang? 3GX Sulugan for easy installment plan? O di sakto, may camera na tayo. Yes, ang galing talaga ng 3GX. Pero, saan naman tayo kukuha ng pang down payment sa 3GX Sulugan? Sagot ko na yan mga kids kasi kukuha din kami ni Lolensian mo sa 3GX Sulugan ng LED TV at saka syempre 3GX video okay para rock and roll to the world. Alright. Correct ka dyan, Lolo Johnny. Go, let's na tayo sa 3GX Sulugan. Wow, Lolo Johnny. Cool na cool ang iPad mo Pabebe lang. Sa 3GX galing to Nunoy, regalo ni Lolensian mo. Astig talagang 3GX Sulugan. Para sa mabilis at easy installment plan, mag 3GX Hulugan ka na. 3GX, located at Elias Angeles Street, Naga City. For inquiries, call 473-4119 o mag-text sa 0917-550-4018. With branches at Legazpi and Tabaco City. 3GX Hulugan, technology within your reach. 3GX, making your life better through technology. Yauna sa Naga ang maaasahan na dealer ng mga electrical supplies. Super Fortuna Merchandising and Electrical Supplies. Makukuha nindo sa Super Fortuna ang gabos na electrical wirings and fittings, manlain-lain na bombilya, mga circuit breakers, water pump, AVR, panel board, motor control panel, electric motors, Holy Sealer, car stereo, asin iba pa. Kung presyo asin kalidad kan produkto ang pag-uulay. Sain ka pa? Super Fortuna Merchandising and Electrical Supplies na. Benito Commercial Building, Cáceres Street, Naga City. Fronting Fiesta Hotel. Hanapon sana si Mr. Margarito Ong, ang eksperyensyadong manager sa linya ng pagpabakal ng mga electrical supplies. Pwede manapudan sa telephone number 811-2128. Giromdomon, Super Fortuna Merchandising and Electrical Supplies. Probado na. Dumana kita. Let's straight to the new Avengers movie with Marvel Studios Avengers Endgame Insulated Tumbler and Mug Collection from Petron. Get an insulated tumbler that keeps your drink hot or cold for 400 pesos or a mug with carabiner that hooks to your back for 200 pesos. When you purchase 500 pesos worth of Petron products, Collect them all only at Petron. Marvel Studios Avengers Endgame in cinemas April 24. Promo runs from April 15 to May 15, 2019 for DTI FTEB permit number 2814 series of 2019. Ikaw, anong kwentong Markapay mo? Nanay, ano po ang pangalan, edad at taga saan po kayo? Ako po si Marivic Balog, nakatira sa Barangay Villapadua. 43 years old na po ako. Bakit po kayo niingganyong uminom ng Marcafe? Uminom po ako ng Marcafe mula nang maramdaman ko. Maraming masasakit sa aking katawan. Uminom ako. Hindi na nananakit ang mga sikmura ko. Sana po tangkilikin nyo ang Marcafe dahil maganda po ito sa kalusugan natin. Isend na ang natatanging kwentong Marcafe sa ating Marcafe official FB page sa ating hashtag Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Gusto
mo bang bantayan ang bilangan ng ating mga boto? Tutok na sa Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para bantayan ang tunay na hatol ng bayan. Mula sa RMN. RMN. The #1 radio network sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas. Ed Ventura as in Grace Inocentes. Doble pasada. Bueno, paragos kita kan sa tuyang programa. Iribanan po kita sundong mga alas 10 ngunyan na pagkaaga. Dikit-dikit na kitang mabolta sa tuyang regular na mga programa. May naghahapot si Sepoda ng ganang mayor sa Kamaligan, an incumbent man gararay si Malo Hiroshi. Siya man gararay an mayor. Digdi sa Banuan kan Milaor, congratulations kay incumbent mayor Anthony Labas Reyes. Siya man gararay an nakaluwas na mayor digdi. Pagkatapos ang sayang vice mayor, ang sayang running mate, incumbent vice mayor Senen Bermas. Yan. Good morning man ki former board member Ernie Verdadero. Ang sabi niya, taga-Tabu ko ang nahulog sa ubos ko na ubos po ini. Taga-Tabu ko man ang nakalaog. Yung man ang gadbagano. Dinaog si Labadia na taga-barangay kan Tabuco. Alagad ang nagsalida sa iya. Haliban sa barangay kan Tabuco. Ining si Doc Jesse Albios. May taong papel digdi sa kuya si Radyoman Ray Gomez. Research niya habang kapartner niya to. Philippine politics, two-party system. 1957 ang naglalaban kay itong duwang partido, LP, Liberal Party, laban sa NP, Nationalista Party. Under NP, then Senator Ferdinand Marcos received 55% of the vote. In 1969, he was re-elected ikadawang turno. 1972, all political activities was banned following the imposition of martial law. And 1978, namundag na kinusang bagong lipunan, KBL. Ano mayor na kalaban kay ito kan KBL? Unido. Ang nagsurunod na, yun na itong naging multi-party system na. Yan, sagod sa ngunyan. Kadakol na pati mga partido, kadakol ng mga party list, kung ano-ano na. Sa totoo lang, grabe na ang gasos kan gobyerno ta sa political exercises. Every 3 years pati nangyayari, ha? Every 3 years. Pirang bilyon po ang pinagtatagama kada tulong taon kan gobyerno para sa COMELEC takani magkondukta kan eleksyon. Ano daw kanya kung adaptaron taman itong sa Amerikano? Apat-apat na taon, duwang turno sana. Ngunyan digdi sa Pilipinas, tulong taon, tulong turno man. Magastos baga. Sa totoo lang, ngana-nganaan nagastos kan gobyerno ta, kada tulong taon ninulikan political exercise mga tugang. Baka panahon na talaga na magkaiguanin total na pagbabago sa sa sistema politikal. Political exercises digdi po sa satuyang nasyon. Garubaga nagpaparalala na sana. After kan election na ini, ang masunod, mas dakulang ralaban. After 3 years lang, may presidential election. Kaya, ngunyan palang baga, may mga nagkakadarang kita na mga after saro may kabagang taon sana, karamas-kamas na naman ta preparasyon na baya. Kan nagdadangadang na mas dakulang ralaban sa politika ang 2022 presidential election. Kaya, garungan niya ako ang tulong taon halipot ng maray, kaya dahil gayo trabahong tultol, pakalis lang min mga santaon or labi ang isip kan kadaklan, si masunod na naman na eleksyon. Ay nako. Anyway,
Sana ini po mga nanggarana, mga kandidato niya to, mag-local man or mag-national, talagang mas paurugon ang pagserve ng gad sa publiko, sa tao. Bago ang sadiri, tao muna, publiko muna, iyan po ang nagtao sa sainda nin mandato. Ed Ventura asing Grace Inocentes. Doble pasada. Sa lado nasyonal kadakulin mga sorpresa. Biroon mo ang mga estrada na haloy pong namayagpag sa San Juan, rinumpag na ni kan mga Zamora, dinaog ang mga paryentas duman ni Arab Estrada. Si Arab mismo nag-concede na, si Estrada Ejercito Clan sa San Juan sa Manila, kuya na, tunod na. Iyuman sa sa Pasig. Sa Pasig, sa ruman sa dakulang upset mga tugang, ining kapangganahan kan hoven pang si Vico Soto. After 27 years na pamamayagpag sa politika kan mga yusabyo duman, dinaog na po sindakan hoven na politiko. Ini pong si Vico Soto. Si Vico Soto mga tugang naglalamang nin lampas 70,000 na boto kontra ki Bobby Eusebio duman sa siyudad kan Pasig. Yan. Talagang kadakol din mga sorpresa sa politika. Now sa lado national, ano po ang chances kan Otso Diretso sa Senado? Garo medyo marumarom po yan. Garo marumarom na may makalaog na kandidato kan Otso Diretso sa pangkaenterohan sa pagka-senador. Ang naglalaog baga sa Magic 12, kadaklan si mga kandidato kan administrasyon, sa kasi iba pa. Nakakamundo lang nakalaog si yaon si Dito Lapid, Bong Revilla, yaon pa. Ini nga ni si Bato de la Rosa, hindi ko ano man ang nagigibuon kayo ni sa Senado. Kundi yan ang desisyon kan mga Pilipino sa totoo lang, kung nihilingon mo ang quality kan mga nagiging senador bagangon yan, itatampad mo kan karidad din mga senadores kan mga panahon ay harayo ng maray, harayo ng maray. Uy, Radyoman Manny. Ay si Radyoman Manny. Radyoman Manny Boy, igwa kang kumpletong resulta sa Kabusaw. Pakya po di daw tabi, Radyoman Ray, si Radyoman Manny. Ramon talang kung sa si mga nanggaran ng miyembros kan Sangguniang Bayan dyan sa Banwaan kan Kabusaw, Camarines Sur. May naghapot kay digdikon nang ganada si Attorney Agualada. Yan. Nasa ba ganyan si attorney bago nasa Piskaliya ini, nagkandidato sa Banwaan kan Kabusaw, Camarines Sur. Yan. Berdaw Ramon baka makontak ni Radyoman Ray, si Radyoman Manibasa, maputa kan development man dyan sa okay. Salamat kay Mayor Totoy Hinova. Automatic asa Public Attorney's Office palan. I'm sorry, bago palan sa Prosecutor's Office, kundi si Attorney Agolada mga tugang sa Public Attorney's Office. Gana si attorney gana si attorney, sabi ni former Mayor Totoy Hinova. Salamat tabi Mayor Totoy sa informasyon. Alat. Dati siya sa PAO. Dati sa PAO si Attorney Agolada, nasa private practice siya ngunyan, akan magkandidato. Tugang niya pala itong nasa PAO man. Yan. Okay. Sa Libmanan, ang mayor dyan,
si Mayor Bernard Brioso Mangararay, an incumbent sa kansayang running mate. Yan. Yun na po, attorney, si pinaghahapot mong nagkandidatong attorney Agualada sa Kabusaw, gana po, sabi ni former Mayor Totoy Hinova. Okay. Yan, sige. Tabi, Radyoman Ray, dahil mo na contact si Radyoman Manny. Sige. Orachan po, mapadagos kita kan sa tuyang programa. Adventura asing Grace Inocentes. Doble pasada. Yauna, ang one-stop shop na serbisyo kang Land Transportation Office LTO sa Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. Bukas ini sa mga taga Primero asin Segundo Distrito kan Camarines Sur asin magin sa mga taga Masbate. Bilang frontline government agency, itinataw kan LTO District Office sa Pamplona ang kaskas asin efficienteng serbisyo sa land transport sector. Sa one-stop shop, kompleto na. Dahil na magduwa-duwa pa. Be a responsible vehicle owner and driver. Magbisita sa bagong District Office kan LTO sa Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. Can your car turn heads? Mine can. Got a little help? From Sebros. Sebros has custom body kits that'll show off the curves. Accessories that'll boost your car's looks. That's hot! That's hot! And sound setup that will blow you away. So if you want to make your car turn heads, turn to the one who has your needs. Sebros, genuine auto parts and accessories. Car alarms, car tint, sound setup, roof racks, bull bars, and more. All the accessories you need at low prices others can't give. Sebros, genuine auto parts and accessories. Diversion Road, Naga City, just beside Bodo Grill. Sebros, car care that shows. Sebros accepts all major credit cards. Oras ko niyan, igwana kita nin 14 minutos, magalampas po an alas 9 nin pagkaaga. An oras darasendo kan Milo Energy to Build Champions. Youngstown Sardines and Corned Beef. Siksik sa sarap, siksik sa laman. Subukan, nagpapatunayan. Two-time winner of International Best Quality Award in Spain. Youngstown Sardines and Corned Beef. Pera sa lata. Tingnan ang panalo sa takip. Ipalit ang premyo sa piling tindahan. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1844 Series of 2019. Hanap mo ba ay magagamit sa bahay? At mga pang-wholesale o retail na kagamitan? Sa presyong abot kaya ng bulsa. Di kalidad pa. 3 karaso lang na prehong item. Wholesale price na. Andyan na lahat sa Anjana Trading with branches in Naga, Pili, Ligao, Baaw, Iriga, Pulangi, and Daet. Ang pulis! PO3 Malamang Tibay at your service po! Yung anak ko po! Nawawala! Kalma lang, misis. Nawawala po! Ang kanyang resistensya! Sige, tumbukin natin. Tuwing kailan umiinom ng gatas ang bata? Araw-araw naman po! May halos 3 times more available iron base sa absorption rate, high level of zinc, at 100% vitamin C base sa renin. Ay, wala po. At meron bang ebidensya na pinag-aralan at napatunayan ito tulong laban sa micronutrient deficiency? Naku! Anak! Case closed na. Tibay ang nawawala sa anak nyo. Makukuha nyo po ito sa Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Bear Brand may Tibay resistensya nutrients. With 3 balanced meals, Tibay always present. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tibay resistensya nutrients pertains to vitamin C, zinc, and iron. Ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at di nanunumbat. Santiago, Kabanata 1, Talata 5. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw. MX-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla
Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pag-abot sa pagpili ng battery, numan kita sa Always Ready. Sa battery brand na may napatunayan na ninlabi sa sanggatos na taon. Digdi kita sa Ever Ready. May kusog na naghahaloy sa oras din pangangaipo. Kaya masasarigan kan lambang pamilya sa inman, luwarin man. Sa kalidad asin kantidad, sulit. Ever Ready for life. Kung ikaw commute haling Naga City pasining Legazpi City as in vice versa, maglunad ka na sa Peña Francia Tours buses. Opo, may lokal na biyahe na ang Peña Francia Tours. Day ka maabala sa biyahe. Ninhuli ta sa terminals na mapalunad nin mga pasero asin sa mga pick-up asin drop points sa Nabwa, Ulangi, iguanin CCTV, dashcam asin GPS ang mga brand new air-conditioned buses. Kaya para day ka ma-stress sa pag-commute, maglunad na sa Peña Francia Tours. First of its kind in Bicol. Sa work, super gising, super galing. So let's go. Thunder, super soda, super sa sipa, super sa sarap. Thunder, super soda, super sa sipa, super sa sarap. Thunder, super soda. Feel the thunder with Thunder Super Soda. Super busy mamaya? Mag-Thunder Super Soda muna. Super sa sipa, super sa sarap. 1 little, 2 little. Nasa Zia. Kaya ang kulit, ang likot na ni Zia. Tulong sa protection pag 3 years old na. Nido 3 plus na. Marian Rivera po. And Zia. Gaya ko, hinahayaan niyo bang maging bata ang anak niyo? Basta protektado, yes lang. Dito ako sa Nido 3 plus. Ito lang ang may Lactobacillus protectus. May DHA, Prebio 3 at vitamins and minerals. Kaya yes! Sa Nido 3 plus. Nido Advanced Protectus 3 Plus is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Basta protektado, yes lang ng yes. Oras ngunyan, igual na kitang 20 minutos magalampas po ang alas 9 in pagkaaga. Ang oras magatugang darasendo kan ay Berry. Gusto mo bang bantayan ang bilangan ng ating mga boto? Tutok na sa Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para bantayan ang tunay na hatol ng bayan. Mula sa RMN. RMN. The #1 radio network sa buong Pilipinas. Bueno, panagos kita kan sa tuyang programang Doble Pasada. Yaon pa kita sa Bantay Balota 2019. Si Congressman Arnie Aberdaw, na-contact niya to through Radyoman Roy Gomez. Si Congressman Arnie Fuentabella. Mariman, tabi, Radyoman Roy, magkakaulay ta si Congressman Arnie Fuentabella. Congressman Arnie, good morning. Good morning, Ed. Since parahin na nyo sa DWNX, Marinaga po sa po. Marinaga man po sa imo. Dakula po ang sa imong lamang sa imong naging karibal dyan sa partido sa pagka-congressman. Kumbaga, finality na sana kan pagbilang kan Comelec kan pinaghahalat antes kang maipoklamar bilang yun ang gadad masunod na congressman. Ano po ang sa imong mensahe, Congressman Arnie, sa mga taga-partido? Salamat po sa oportunidad sa pagkausap ko yan. Magpasalamat sa gabos pong tao dito sa partido asin sa mga satuyang suportadores sa satuya sabi nga Team Andaya, Team Vendedella na naglapikot, nagtabang, nagsuporta para po sa kapangganahan siyang sa indong lingkod na si Arnie Vendedella. Kaya kuman po inika kaya nun kumayo po ang katapangan siyang kagabsan siyang gabos na sa tuya tabi sa portadores, lalo na po kan sa tuya mga lokal na kandidato, ano po, pati po ang sa tuya mga local leaders, ang mga NPC kapamilya sa Team Vendedella na sa tuya tabing mga
Kasi itong mga nagkarakan sa tuyang mga sound system, sa tuya tabing mga dancers, sa tuya tabing team na sarong taon labi ang sa tuya tabing pag-ikot digdi sa partido ta aramong paeda bakupon pasil na mag-ikot sa moyang distrito ta igwa kami kadaklan digdi igwa kami mga isla may kapukitang kami na pero maugma lang sa kuyang pag-ikot na konektado na ang 10 tabing banmaan sa tumuyang distrito na po from Karamuan to si Roma pwede po na pong baybayon yan ng auto na may mga ongoing projects pa kita. Pero nakulang lang ang sakuyang kaugmahan lalo na po sa sakuyang pamilya, lalo na po sa sakuyang agum na si Anjanette sa Fentebella na iyo po ang sakuyang filming guardian angel. So ito nagpapakusok ng board kaya ni Fentebella para mong po sa tuyang pagpon bako man po naging pasil na grabe po ang pulpok ang sakuyang katunggali digdi po sa moyang distrito pero naugma lang po ako asinada mo po ninda ang mensahe ni Arnie Fentebella na may po ibang interes kundi proteheran ang intereses ka mga tunay na akit ng partido sa Samoy at tabing distrito. Okay. Diba? Congressman, kakaiba ang naging resultado kang eleksyon mo niyan dyan sa partido. The past two elections baga, 2013, 2016, ninhuli kan very close na mga margin of victories kan sa imong tugang kahito ni Wimpy kontra ki Aga Mulak, ni Congressman Noli kontra ki Imelda Papin. Kadakol po baga din mga obserbasyon na talagang nag-epekto ngayaan grabing kwarta sa partido area. May mga kahandalan nga ni na ngunya na election 2019 kung kadugo na ninda ang napapalaban, grabe si resources itibad ngaya daugun hanggang ang mga Fentebella. Pero sa resultado po ngunyan dakulaan sa imong lamang sa imong kalaban, paano po dito na-counter ang araw kay itong mga apprehension tabi dyan sa partido, Congressman? Well, ang pinaka-importante itong sa imong pagtsaga lang, lalo na sa pagsabi kan sa tuya tabing mensahe. Ang sa tuyang mensahe, pakuman tabi hali sa ngimot lang, kundi ito pong hali sa puso, asis po yung mga programa sin proyekto na tunay pong nahihiling. Pero tayo man po ini mangyari kung may po ang dakulang katabangan dyan sa kuyang igulo na si Governor Nonoy Andaya. So magayon po sa Samoy at sabi niya team up o digdi sa partido na ako po naugma na dakulaon po ang gana ni Governor Nonoy Andaya digdi po sa partido. Kaya naghahanap lang po kita ng formal na final count sa tuya tabing kapangganahan maski po ni Governor Nonoy Andaya. Sa ngunyan 9 out of 10 na mayors ang lamang. Hindi ko pa kayo masabi sa iba may pigahalat pa. Alam po pigahalat nila po so resulta at sa Banuan po ni San Jose na lamang pa po si Mayor Gerald Peña pero manipis sa iya po lamang. Pigahalat nila po ang sarong presinto sa Sabang na nanggana po ang sa muyang mayor sa Karamuan, pati po sa presentasyon sa Garcia Torena, pati po halos landslide po digdi pati ang sa tuyang mga lokal na kandidato. So, it was a team effort pakuman po sa nahalo sa tuya. At po, kundi susamuyang Curahaw na Governor Nonoy Andaya at sa inyong likod ni Arnie Fentebella, sararo ang samuyang hero, sararo ang samuyang Curahaw na magkaigwanan ng pagbabago digdi po sa Samoya tabing distrito lalo na sa pagpadalagan kan sa tuya tabing probinsya. Na kung sa karera tabi Congressman strong finish ang ginibukan sa indong team diyan. Biroon mo out of 10 mayors and siyam gikan sa Indo plus si Governor Nonoy Andaya nanggana dyan pera po mga more or less 10,000 votes sa partido, then si duwang board members nindo. More po ang ginanahan kang sa tuyang gobernador. More than 10,000. More than 10,000 sa partido area. Yes, yun po. Na in fact, sa rupo ni sa sabing balwati po kang sa katunggali ni Governor Nonoy Andaya. Pero pinahiling po kang mga taga-partido ang pagtamot po kay Governor Nonoy Andaya. Ano po tayo po dyan sa tuyang pagparalitik. Kulti pa lang pwedeng ibuhon sa pinahiling si Governor Nonoy Andaya na serbisyo kang pwedeng maging sarong gobernador kan sa tuya tabing probinsya lalo na po sa salud. Ano po
na grabe po ang tribute niya, ang suporta niya, na ako po talaga, masaya na mangyari di Governor Nonoy Andaya, iyaon po ako sa iya, di po mapagpuan sa muya tabing libahan, then nakakuha po ako ning tultul na garo po mas mato ang tugang. So, bako lang pong politika ini, kundi namatik ko po sa iya na saro po kitang pamilya, lalo na po sa digdi sa tuyang probinsya, na iba po kitang Governor Nonoy Andaya na mapagkakatiwalaan, na maaasahan, na dahil po sa iyang wishes, sa iya pong karanasan, digdi sa iya pong political career, ano po, na nagkapunta po ng halang na pwesto, pero sa rong simpleng tao lang kabinet, di po naglaog sa payo niya po ang poder. Na po, kung isipin mo, 18 years sa congressman, DBM secretary, majority floor leader, naging committee on appropriations chairman, pero madalion mo pong dulukon. Dangan, what you see is what you get. Kung ano po ang tinaram niya, ginigibo niya. Ano po, na yan po ang samuyang siguro common thing, ano po, na may po kitang pagkatago kung ano-ano pong pagpatikos po sa pagkatawo ko, dangan sa pagkatawo niya, but we still continue. Pero ang pareho milang masasabi ko, may agum po kami pareho na grabe po magsuporta po sa Samuya. Na masasabi ko lang, ang pareho po kami nga, kung sa po ang presidente kang takusa, ako man po ang vice president niya. Ang mga takot sa asawa. Congressman, sa mga mayors po, talagang dahil na kuhaan sa tinambak. Hindi po sa so far sa huna ko nakaturog na akong 10 hours. Ito pala 4 hours pa sana po ang turog ko. Nagturog ako alas 5. Pag mata ko, pikiling ko, ay gana pa man po pala na ako. Ano na yung po pala nagbago sa tuya tabing labang ka. Kundi po pala ang istorya na pag nagturog ka, pag mata mo, iba nang namang. Natakot ako magturog pero ako man po akong Superman. Kaya pagturog ko, pag mata ko, mas naglalamang pa, mas nakula pa. Talagang makikiulay lang po ako. May mga balita po na kung ano-ano na baka magkira po ng Karipukan na tigdadara po dadig sa harong ni ang mga PCOS machine. Ano po, pumundo naman po kita ka mga black propaganda yan. Mapamirit naman po yan. Kasi pong kumalik ang mother digdi po ang PCOS machine. Dangan ang paluwas pihani po dyan sa apo. Grabe na naman ang kalikasan. Ano daw na po ini? Sana po maging peaceful lang. Ano po? Sana dahil na po maarog itong dahil na maarog itong nangyari bagakan 2013 na dyan sa munisipyo kan Tigaon ka ito. Nagkaigo ng grabing ribok, Ako po baga subiktima kayo itong 32 oras po ako nakulong na pinapo pa sa muya. Kaya lang, kami po very peaceful po digdi. Mayo man po kitang intention na maging marahas po digdi. Bako po yan ang ugali ng mga tagapartido, lalo na bako po yan ang ugali ng mga Pentevedya. So bigla respeto na po ang desisyon katao. Gusto kong kinari magpasalamat po sa Gabos. Sa Gabos, sa nagtarabang sa muya po ni Governor Nonoy Andaya, ni Bukal Awel Daguno, ni Bukal JJ Pilapil. Kaya po maarog gani ang samuyang margin kung mayo po ang satuyang suporta ang mga NPC kapamilya dito po sa Samoya tabing distrito na matandaan lang po nindo ang congressman titulo lang po yan pero ang sentong nagpunta si Arnie Cantebella kung ano po ang kaugalian di po yan malaog sa Payoko at the end of the day congressman ka malaog ka po sa kongreso pero hello? Sige tabi congressman pero balaw ka sa kongreso pero pagpuli ko sigurado papalapahon manggirari ang pang-agong ko papalutoon manggirari pa kung pagpanyuta to ko ang mong po giraray titulo na po yan na pinasublian lang. Ang pinaka-importante, mayo po akong gilang ni Ambisa na di ko malilinguan ang sakuyang obligasyon sa satuyang distrito, lalo na po sa satuyang nasyon. Pero mapasalamat na po ako ganaray. Lalo naman po sa Indo, sa pagbalita po nindo ng makatotohanan na balita. Ako pong maka-fake news. Ano po? So nagpapasalamat po ako sa staff ng DWNX, sa Indo po Gabos yan, na kay Grace, ang sakuyang idol, Lady GI. Ano po, papasalamat pa ako sa Indo sa Gabos po na katapangan nindo para itaw ang tol-tol as in maray na balita
hindi po sa Samuya taming distrito. Okay, may pahabol tabi digdi Congressman. Sana po dahil mapundo itong napuna na dakula o natabang sa samong mga taga-partido na mayo pang kuryente. Ngunya na Congressman na si Congressman Arnie. Yes, paurotro ko po yung sabi na mandato po yan, hali po sa taas kay President Digong Duterte. Ano po na nagtatabang po dyan ang Department of Energy, ang Satuya sabi nga Yusek Vicente-Bella, Lea. Ano po, so continuous po ini. Sa muyang kipuan kuryentihan digdid is 28,000 na houses. Yan po so record kang kasoreko. As long as day na siguro magparagibo po ning aki o magdagdag ting harong. So 28,000 po ang Samuya tabing tatargeton na ang programang po ini hanggang 2022 pero baka matapos mo po ini this year, latest 2020 by mga March 2020 ang remaining na 15,200 na harong. Po. So dito mapupundo yan. Okay. Dagos-dagos po yan. Okay. So naman po sa nag-text, diyan po ang assurance ni Congressman Arnie Fontebella. Mas matututukan po yan. Oras na formal na siyang magatukaw bilang congressman kan partido area. Sige po tabi Congressman, baka may gusto ka pang ipaabot sa gabos na mga taga dyan sa partido area. Please go ahead. Yes, utrong ko po, nagpapasalamat po ako sa gabos na nagpadangat, nagsuporta, naglapigot sa inyong lingkod na kay Arnie Fontebella. Dahil man po ini ang sakuya, taping kapangganan po ini kang gabos. Kang gabos na tao po digdi sa partido, lalo na po kan sa tuyang mga kapamilya sa NPC. Pero gusto ko pong pasalamatan ganaray ang Team Andaya na po. Dahil ko po kakayanon ng laban na ini. Kung mayo po ang sakuyang pikidolo na si Governor Nonoy Andaya, si Congresswoman Marisa Andaya, si Manay Marisa, pati po si Congressman Gabby Bordado, Vice President Lenny Robredo, sa sila pong mga tabang at pangandigdi po sa Muya tabing distrito, lalo na sa satuyang staff sa Secretariat yan kaya minsan lang din napapansin na po nila pa sila ang pagkampanya pero pati ni up to the satuya tabing mga nagdubuktak sa nakan satuyang mga sound system ang satuyang advanced din, grabe po ang satuyang sakripisyo, lalo na ang pinaka-paborito kong team, kitchen team. Sa mahilig po akong magkakan. Sa bawal pong magutom, digdi po sa Muya, sabi niya, sa Muyang kusina, ang gabos pong tao digdi, kung ano po ang kakanon ni. Sa Rama po yan, hanggang sa Muya, tabi mga driver, paradukot, gabos po yan. So gabos sa nagtrabaho, tangani pong maabot po ini ni Arnie Fontebella, na day ko man po malilingawan ang gabos sa katabangan, lalo na kang kaultimo-timohan, maski hindi ko parako kang sa tuya tabing mga tarpaulin na maski mainit mag-oran na nagtatabang po sa satuyang kampanya para maisabi po ang mensahe kan tunay na akit ng partido tigdi po sa Samuel Distrito. Kaya diwat pasasalamat ko po sa gabos, pero lalo-lalo na sa sakuyang pamilya, sa sakuyang agom na si Jing Fontebella sa saya pong suporta, dangan sa sakuya pong idolo na si Manoy Nonoy Andaya, si Governor Nonoy Andaya, dangan si Manay Marisa. Okay. Mabalos na Mabalos. Yan mga tugang, ang nailihir na matukaw bilang bagong congressman kan partido area, ang mabuot na si Arnie Fontebella. Yan. Mas magayon, talagang mas magayon ang naging performance kan sa ng team ngunyan na eleksyon as compared kay itong nakaaging 2013 saka 2016 election dyan sa partido area. Biroon po nindo, 9 out of 10 mayors gana dyan sa partido area. Sigabos na mga board members. Congratulations ki Attorney Awel Yaguno, mabolta bilang bukal dyan sa partido area, marepresentarkan partido sa Sangguniang Panglalawigan. Asin man si JJ Pilapil, Yuman, matukaw man bilang bukal dyan sa partido. Si
Governor Noroy Hendaya Palan, more than 10,000 votes ang ginana dyan sa partido area. Pero sa totoo lang, mga tugang, sa mga lugar na pinaghahunan na talagang difícil ang laban kan mga nakabusisyon dyan, ining partido na talagang grabe si ginastos dyan kan sa indang kalaban, tinutukan talaga, ay massive siya, si Barakalan dyan, kundi na counter, na bantay na husto. As in, itong grabing pagrekurida, pagpaparaburo barangay, kan grupo ni Arnie sa ni Nonoy Andaya, talagang nagbunga dyan sa partido area. Maray man, naruken sinaging resulta, sa ngunyan pwede tang masabing masisecure nanggad ang pagproteher kan kapalibutan kan mga rekursos naturales dyan sa bilog na partido area. Ninuulit dahil nangyari ito pong kamautan kanibang lado na makaputan ng gadinda ang mayaman na partido area. Ed Ventura asing Grace Inocentes. Doble pasada. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan. Pag binili mo yung ibang sabon dyan, trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. Hey moms! Ang Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilograms, may free 200 grams pa. Bili na! Bonakid Preschool 3 Plus is for children over 3 years old, not suitable for use as a breast milk substitute. Promo runs from July 1, 2018 until July 1, 2019. Per DOH FDA CFRR permit number 0780 series of 2018. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Natrabaho ko sa LTO. Ay yung assistant chief doon, matanda na siya. Sabi ko, sir, bakit matanda na ako? Hindi pa kayo nag-eyeglasses? Eh, may secret ako iBerry. Ay, trinay ko nga yung 10 capsule lang. Yun, na talagang nasubukan ko. Nawala yung brown spot, saka yung malinaw yung mata ko. Pag nanood ako ng TV, hindi na ako nagsasalamin. Kaya salamat sa iBerry. iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Pagka-jeep sa umaga, Baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bango ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from sampayan to sundown. Bawat minuto ng iyong buhay, ikaw ay inaatake. Millions of bacteria, virus, at parasite ang gustong maging tirahan ang iyong katawan. Kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santone Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients, at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santone Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Ang Santon Plus Herbal Capsule makukuha sa Menard Generics Drug, Darian Pharmacy, AMS Butika Oriental, Jerax Pharmaceutical, True Serve Pharmaceutical, Joanne Luz Pharmacy, Nopper Pharmacy, Farmacia Uy, South Star Drug, The Generics Pharmacy, CVS Pharmacy, Butikang Pinoy, Eccentrics Choice Pharma, as in Osni Pharmacy sa Naga City. Oras ngunyan, 20 minutos na lang, antas magalas 10 nin pagkaaga. An oras magatugang, darasendo kan Pride Magnificent. Yan, okay. Sige, o pa nagka para mga hanap buhay. Sa mga millennials at young at heart, bagay na bagay sa inyo ang MX3 Plus. May CoQ10 at may L-carnitine. Sabayan pa ng workout at healthy diet. Kayang ma-achieve ang good health. Mag-MX3 Plus araw-araw para M-Extraordinary.
Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang detergent mo daw, nagtatagalan hamot dawa pa kalihis nin 24 oras. Kung dae, mag-rebay ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pahamutan ng detergent with Fabcon, ano ang mas gusto? Segun sa research sa Metro Manila, halos 80% kan mga misis mas gusto ang hamot kan Pride with Fabcon kaysa leading brand, even after 24 hours. Ninhulita ang Pride, iguang tuloy bango microbeads para sa hamot na dagos-dagos bilog na aldaw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, dagos na sa Pride with fabric conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Gusto mo bang bantayan ang bilangan ng ating mga boto? Tutok na sa Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para bantayan ang tunay na hatol ng bayan. Mula sa RMN. RMN. The #1 radio network sa buong Pilipinas. Ed Ventura asing Grace Inocentes. Doble pasada. An oras magatugang iguan na lang kita ni natatadang 16 minutos antes mag alas 10 antes na kita mag-exit digdi sa tuyang programa. Sa Rinconada po siya ang naglamang na gobernador asin vice governor. Sa Rinconada po ang naglamang na entero duman for governor si Migs. Saka si Imelda Papin alagad dahil pa po final asin bago pang opisyal ang tali for governor digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Naglalamang lang pati so far din kakadikit lang na boto si Migs and igwa pagkarong pinagahalat na dahil pa nabibilang na presento kaya magkakaigwa pa rin official na pag-canvas kayan ang Provincial Board of Canvassers antes na ma-determinaran finally kung talagang sisay ng gadaan na gana sa provincial level sa Irisay ang maipoproklamar. Sagod na maipapong na ipoproklamar lalong-lalo na kung ang margin kakadikit siya na medyo makahandal pa yan ang tabayanan niya to maagi yan sa tamang proseso. Yan. Good morning sir, binabati ko po ang mga nanggana digdi sa Siruma, Antimandaya, Mayor Karina Ramos Pulinga, Kagawad Santa Rosa, Kagawad Robles, Kagawad Galan. Uy, congratulations kay Henry Galan. Gana giraray bilang kagawad dyan sa Siruma. Kagawad Tesorero, asin man si Kagawad Anyete. Yan. Sa pili po si Sen Gana. Sa pili, gana si gana dyan bilang alkalde Mangararay si Mayor Tam Bonggalonta. Yan. Good morning. Kabubukas ko lang po kan radyo. Pwede po nga paki-update man kami sa resultado dyan sa Kamaligan. Sa Kamaligan, si Hiroshi Giraray ang nanggana dyan bilang mayor. Mayo pa kitang listahan digdi kay itong mga nanggarana bilang mga miyembros kan Sangguniang Bayan dyan sa Banuan kan Kamaligan, Camarines Sur. Yan. Ini man saro, siguro medyo umuy-umuy na ini, Radyo Man Ray, tungkol sa politika. Ang gusto niya ng maraman, ano po, ang final sa NBA. Sa Eastern Conference Final sa NBA, ang magkatampad dyan, Milwaukee Bucks saka ang Toronto Raptors. Yan. Sa Western Conference Finals, ang magkalaban man dyan, ang defending champion na Golden State Warriors saka ang Portland Trail Blazers. Anas masakit sinagihan kan mga nagalawag sa final sa Eastern saka sa Western. Garo anas nagabot sa Game 7. Kaya talagang barak-baka na husto. Pero ang hiling ko digdi, ang malaban sa NBA Finals, garo Golden State Warriors saka Milwaukee. Yan. Milwaukee Bucks. Unless na ining si Giannis Antetokounmpo ang
power forward kan Milwaukee ma-contain anggad, ma-control kan Toronto Raptors, saka swertihon sa mga tira niya si Kawhi Leonard, yan. May chance dyan ang Raptors. Pero pag naka-set ng gad ni Marina Tempo ang Milwaukee, urog na ang side ng power forward na si Giannis Antetokounmpo, medyo madidipisilan dyan ang Toronto Raptors. Pagdasin na nakagibo nin epektibong depensa, digdi sa agresibong si Antetokounmpo, inian mapangana sa Toronto Raptors. Sa laban kan Blazers sa kan Golden State, kung makabolta po sa finals si DeMarcus Cousins saka si Kevin Durant, makusog na usto ang team kan Golden State. Sa Portland baga an talagang reliable sa naman dyan, ining si Damian Lillard. Yan sana ang nahiling kong reliable dyan sa Portland, si Damian Lillard. Pero kung dahil makaformaan sa iyang ofensa, takon mabantay na usto ni Klay Thompson sa depensa kan na Warriors, ansaro sa mga tibay mag-defensa dyan, ining si Klay Thompson, talagang salinta ang depensa kay ini. O pag nabantay na maray ni Klay Thompson si Damian Lillard, ay dakulaw ng chance kan Warriors na makalaw giraray sa finals, asin may defensan sa indang titulo bilang kampiyon sa NBA. Mariman na ni tayong sarong texter, siguro ni umoy na sa mga issue political, sa mga iskutinyo sa resulta NBA naman. Pero abangan talaga yan, lalong laro na pag natapos na ang Eastern saka Western Conference Finals, asin madeterminaran ta na ang maglalaban hanggat sa NBA Finals ngunya na taon. Pero ang tuod ko ini sa kuya sa naman sa iling ko ang talagang malaog sa finals ang Milwaukee saka ang kuyan ang Golden State Warriors. Dahil lamang nasakitan si Milwaukee kontra sa Boston Celtics sa semifinals. Apisar na ang Boston Celtics baga iyo sinaging kalaban kan Cleveland Cavaliers sa Eastern Conference Finals kan nagtalikod na NBA season, pero mani sa nabagang niya na season kan Milwaukee and Boston Celtics. So talagang magusog po ang team ngunyan kan Milwaukee. Pero pag naglaban ang Milwaukee Bucks sa kan Warriors sa finals, ako saka si Waterman Mike Padua, permi na yan Warriors, o die-hard na Warriors yan, saka si Ray Gomez yan, mga Warriors kami. Kaya pag naglaog sa finals ang Warriors, dawa ano pang makalaban kayan, dawa Milwaukee, dawa Raptors, ay ako sa pa ko, sa defending champion pa ko, sa Golden State Warriors pa ko. Uy, good morning kay Waterman Mike Padua. Ed Ventura asing Grace Inocentes. Doble pasada. Pagka-jeep sa umaga, baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bango ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from sampayan to sundown. Para sa mga misis na expert sa tipid, sa 200 grams ng Smart Dishwashing Paste, kaya ang 1,200 plates. Ang Smart na may double tanggaling formula, 80% more ang cleaning power kaysa leading liquid brand. At sa presyong abot kaya pa. Yan ang tipid galing ng Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ala,
Alam nyo ba na ang mga duming naiipon sa ating bituka na hindi na ilalabas araw-araw ay tumitigas at nagdudulot ng sakit sa kalaunan gaya ng high blood, skin allergies, pimples, bad breath at constipation? Ang Fiber Health ay may taglay na fiber at billions of good bacteria na makatutulong mag-alis ng mga duming naipon sa ating colon. For normal bowel movements, uminom ng Fiber Health. Para sa katanungan at discount, tumawag o mag-text 0919-500-1717. Uulitin ko, 0919-500-1717 o sa 808-1144. Mabibili ang Fiber Health sa Mercury Truck Stores, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, and 360 Pharmacy. Mahalagang paalala, ang Fiber Health ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Super busy mamaya? Mag-Thunder Super Soda muna. Super sa sipa, super sa sarap. Gusto mo bang bantayan ang bilangan ng ating mga boto? Tutok na sa Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Dito sa DWNX RMN Naga. Isang serbisyo publiko para bantayan ang tunay na hatol ng bayan. Mula sa RMN. RMN. The number one radio network sa buong Pilipinas. An oras magadugang, 7 minutos na lang antes magalas 10 nin pagkaaga. An oras darasendo kan SM Naga. Yan, uli nga, Radyoman Ray, ha? Si Waterman Mike Padua nag-text, ha? Sabi ni Waterman Mike, good morning man na Tabi Ed. Nakaraos na kita sa pinakamagabat tang kalaban, ha? Magabat-bagat talaga si laban kan Golden State Warriors kontra sa Houston Rockets. Malata kinaipuhan kan Warriors an Game 7. Dikit-dikitan pa nga ni bagang daugon si nakainot pa sa sa kartadang pirato. 3-2 si Houston Rockets. Kundi duman sa Game 6 dahil sinda nakaporma ginana kan Warriors di na itabla sa 3-all si series, ha? Naporsa si Game 7 o duman na binakbakan kan Golden State Warriors si Houston Rockets ni James Harden, ha? Sabi ni Waterman Mike na choksinda sa Game 6 without Kevin Durant. Iyo baga? Ha? Sayang kasi opportunity kan Rockets, ha? Old school Warriors kaya ang nagkarawat. Yan. Okay? Basta ako ano man ang mangyari, Warriors kita. Garo magiging kampiyon giraray, may depensa. 4-2 lang pala si Kuyan, si series Rockets saka Golden State Warriors. Dahil ko daw ito pinaglalauman itong sa Game 6 na apisar na mayo si Kevin Durant nahimong ganahon kan Warriors si Kawat kontra sa Rockets. Apisar na duman baga sa third quarter, naglalamang pang maray si Houston Rockets, ha? Naglalalaog si mga tira ni James Harden. Kaya lang pagkapahingalo baga ni pagkapahingalo ni Stephen Curry, nagraralaog na si mga 3-point shots niya, si mga harayo niyang apon, o kaya dumana naglamang si Golden State sa Game 6. Yan. Natapos pa lang si series. Dahil pala nakabot sa Game 7.
Nakaabot lang sa Game 6. Yan. Gana si GSW. Ang magabat na kalaban ninda, sa hiling ko, yun na to, Rockets. Kung makalaban ninda ang Milwaukee sa finals, bastang ma-depensa na to si Antetokounmpo, ayos na ang buto-buto. Gana giraray dyan ang Golden State Warriors. Uy naman sarong nag-text, Padi, good morning. Mahanap akong kapustahan pag naglaban ang Warriors saka ang Milwaukee. Sa Warriors ako, gana sinda 4-2. Matibay ning amigo kong ini, naghahanap din kapustahan pag naglaog na sa finals ang Golden State saka na Milwaukee. Mahanap siyang kapustahan, pero sa Warriors siya, magana ang Warriors sa kartadang 4-2. Uy, maabot sa Game 6. Sa bagay, magayon-bagayan na sa finals na nakakabot sa sa Game 6. Pag sa Game 7, nakakakinit na. Basta nag-aabot sa rubber match, Game 7, wala nang bukas, mas nakakakilit yan. Baka may gusto magtako digdi sa nag-text na padihon ko. Kung maglaban da sa finals ang Warriors saka na Milwaukee, mahanap siyang kapustahan, pero sa Warriors siya. Gadadaw gundakan Warriors ang Milwaukee sa kartadang 4-2. Meaning, makakabot sa game number 7. Sige. Ma-station ID daw muna kita. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Radyo mo sa musika, katatawanan, kwentuhang masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Radyo mo nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay na maririnig mo ang laman ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Luzon, Visayas, Mindanao. RMN Radyo mo nationwide. Ang oras magadugang sa DWNX FM 91.1 asinman DWNX AM 1611. Iguara po kita ni na 1 minuto magalampasan alas 10 nin pagkaaga.
oras ng panalangin. Panalangin laban sa mga kalamidad, karahasan at kasamaang panlipunan. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuruan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ang salita ng Diyos mula sa mga awit 46, talatang 1-3 at 7. Ang Diyos ang ating lakas at kanlungan, at handang saklulo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanigman, kahit na sa dagat ang bundok matangay, kahit na manggalit yaong karagatan, at ang mga burol mayanig magimbal. Nasa atin ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos na ating kanlungan. Naway sabayan ninyo ako sa panalangin na ito. Diyos na makapangyarihan, tagapaglikha ng lahat ng aming nakikita at di nakikita, Ikaw na nakakapag-utos at sinusunod ng kabundukan at karagatan, ng kalangitan at kalawakan. Kami ay iyong kahabagan at iligtas sa mga mapagpinsalang mga sakuna na dulot ng kalikasan. Naway huwag mo kaming payagang labis na masalanta ng mababagsik na mga bagyo, ng mapanirang mga sunog, matinding mga paglindol at iba pang mga nakakapangilabot na trahedya. Kami ay lubos na nagpapakumbaba at aming pinagsisisihan ang aming mga kasalanan. Patawarin mo kami sa lahat ng aming kasamaan, paghihimagsik, kasakiman, karahasan, kawalan ng pag-ibig sa aming kapwa, katiwalian, at pagsuway sa iyong mga utos. At huwag mo kaming parusahan ng lubos dahil kami ay humihingi ng iyong awa at kahabagan. Tulad ng iyong sinabi sa iyong banal na salita, na darating ang oras na hindi na mapipigilan ang pagdating ng mga digmaan at mga paglalaban-laban ng mga bansa, pati na din ang mga lindol at tagutom sa iba't ibang dako ng mundo. Aming panghahawakan ang pag-asang nanggagaling lamang sa iyo. Sa iyong tulong, kami ay magtsatsaga sa aming kapigatian at palagiang kaming mananalangin sa iyo. Sa iyo kami dudulog, O Diyos, at ihingi ng iyong habag. At tulad ng iyong pinangako sa iyong salita, ayon sa iyong kahabagan, kami ay iyong diringgin at ililigtas. O Diyos, nakatala sa iyong banal na salita na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng matinding kaguluhan at kasamaan. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, mapaghambog, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob, dapastangan sa Diyos, walang pag-ibig, di mapagpatawad, mapanirang puri, walang pagpigil sa sarili, brutal, walang pagmamahal sa kabutihan, mapagtaksil at mabangis. Kami ay iyong tulungan na aming maiwasan ang ganyang uri ng pag-uugali at ang mga taong may ganitong masamang gawain at impluensya. Kami ay iyong iligtas sa mga taong masasama at mararahas at iyong pigilan ang kanilang masasamang nilalayon. Ayon sa iyong dakilang pagmamahal, kami ay turuan na huwag gantihan ng masama ang masama at huwag sumpain ang mga sumusumpa sa amin. Sa halip, iyo kaming turuang pagpalain sila dahil sa iyong pangako na kami ay iyong pagpapalain. Sa iyong dakilang pangalan, Jesus, aming hinihiling na iyong ipamalas sa aming bayan ang iyong tagumpay laban sa karahasan, sa pagpatay sa walang kasalanan, sa pusong walang mabuting isipan sa kapwa, sa mga taong ubod tulin sa landas ng kasamaan, sa pagiging mapagsinungaling saksi, at sa pagdudulot ng away sa aming mga kapwa. O Diyos, iyo kaming turuan at tulungan na ibigyan namin ang aming kapwa gaya ng pag-ibig namin sa aming mga sarili. Tulad ng modelo ng mabuting Samaritano, iyo kaming biyayaan na kami maging mahabagin at matulungin sa aming kapwa. Sa iyong kahabagan at pag-iingat sa amin, ay panaigin mo nawa ang mga mabubuting bagay at magandang kinabukasan para sa aming buhay, pamilya, simbahan, lungsod at bansa. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Mula sa RMN, handa
isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng lalawigan. ng EOD team sa blast site matapos ang insidente sa mga Maris Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa may gitna 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa iyo. Ed Ventura as in Grace Inocentes. Doble pasada. Buwan na panagos kita kan sa tuyang Bantay Balota 2019 special coverage pag-araray kan DWNX. May pasalamat palang digdi ang ikaduwang ilihidong kagawad dyan sa Banuan kan Pamplona, Camarines Sur, si Kagawad Dennis Castilla o ni Basahon Tano. Sa mga nagsuporta sa sakuyang kandidatura bilang konsyal kan Banuan na Pamplona, Camarines Sur, udok, sabot asin sincero ang sakuya pong pasasalamat sa saindo, gabos, ta tinabangan nindo ako na mapili bilang ikaduwang kagawad. Alagad, urog sa gabos, dakulaan pasasalamat ko sa mahal na Diyos sa tinao sa kuyang oportunidad na giraray magapag-survey sa sakuyang mga konstituentes sa Pamplona. Giraray, salamat po sa Indogabos. Hali po ini kay Councilor-elect, ikaduwang ilihidong kagawad kan Pamplona, si Dennis Castilla. Uy, congratulations kay Kagawad Dennis Castilla. Nag-ikadua palan bilang kagawad na nanggana dyan sa Banuan kan Pamplona, Camarines Sur. Nasasayang daw ako kay Mayor Ace Cruz dyan sa Banuan kan Pamplona, sa Pamplona, saro po yan sa mga Banuan na talagang massive, massive si naging barakalan kan boto. Ay grabe. Iyon na yan ang kamurugtakan ta. Sabi ni President Duterte kasudma, integral part na kan political system, kunbaga political exercise digdi sa Pilipinas ang vote buying. Pero dapat na yan po makurhiran. Ta isip po nindo, sagot na naglalangkaba ang vote buying. Kunbaga yan ang pag punpasa na magkaigwang mandato, may korupsyon na. Sa grabing gastos kan mga kandidato, natural pag nakaturo ko na si mga nangganang namarakal, ay gigibuhon kayan magbawi. Bawi. Tanganing pagandaman na naman, ang sunod na eleksyon ta, every 3 years pati, may eleksyon kita digdi sa Pilipinas. So yan po ang dakulao ng challenge sa tuyang nasyon kung paano magkakaigwanin talagang konkretong electoral reforms digdi sa satuya. Ta kunday ay mga tugang. Yan mga kampanyang laban sa korupsyon ay di po yan maasba, dahil matriunfo kung sa kada eleksyon kada tulong taon lagduan ng haman an burubuan din kwarta barakalan boto nagpaparalang kaon na pati kay tuho na ta ang taong 200 ayos na. Nagsakat sa 300, nagsakat sa 500 kan mga panahon, ngunya nagbabarakala na nina kun pirang ribo, package deal na an barakala ng ngunyan, urog dakon dakulang pamilya kamong butante sa sarong lugar. O yun na po yan ang kamurugtakan ta. Kaya sa ibagang ngunyan sa Inquirer, aram po rin doon reaction kaniba, mga celebrities, iba pang mga
nagamasid kan eleksyon. Ang sabi, nakakaiyak. Grabe po daan nangyaring mga misgivings. Ngunyan na nagtapos na midterm election. O midterm pa sana yan. Lalo na garo pag 2022. Pag nagkaramas-kamas na naman para po sa gigibuhon na mas dakulang relaban ang presidential election. Kumusta man daw pala nga si laban kan magtugang na abi sa Junjun Binay sa Makati? Lamang baga gana si Abi Binay igapunin na kuang 179,522 votes. Ang sayang tugang na si Junjun nakakuha lang ni 98,653 votes. Gana si Abinin mga lampas 81,000 na boto kontra sa sayang tugang na si dating alkalde Junjun Binay duman sa Makati. Si abogado Romulo Macalintal nag-concede na po mantang Otso Diretso ang mga kandidato kan Otso Diretso talaga nga luwas dahil po makakasailing niya talaga nga masakit na makalaog sa Magic 12. Sayang man daw ining ibang kandidato kan Otso Diretso talagang pinuruhan sa nananggad sinda ni President Duterte. Ito mga remaining 2 to 3 weeks kan kampanya. Si frequency baga kay itong mga personal endorsement ni President Duterte sa mga kandidato sa pagka-senador. Grabe, luwas ng luwas sa telebisyon. Talagang binubuan ng grabing kwarta. Ito mga saro-sarong pag-endorse bagad ni Duterte sa ibang mga kandidato for senator mga tugang. Ito ang nakapakusog pang husto sa mga kalaban kan Otso Diretso. Totoo, digdi po sa baluarte ni VP Leni Robredo na mayagpag ang Otso Diretso alagad sa pangkenterohan ay masakit. Sa mga initial na talingon yan talagang harayo na then naglalaogan mga pambato kan Otso Diretso. Sa Philippine Star mas advance ang tabulation kan Philippine Star digdi po sa mga kandidato para senador. Mayo naglalaog na pambato diyan kan Otso Diretso. Okay. Good morning sa mga taga dyan sa Banuan kan si Roma. Magusugan sa tuyang signal dyan sa Banuan kan si Roma Camarines Sur. Siguro pasubside na grabing kasaributan man dyan sa nagtapos na eleksyon sa Banuan kan si Roma Camarines Sur. Yan. Si Doc Jesse Albios nag-text, nagpapaabot din dakulang pagpapasalamat sa gabos na mga nagsuporta sa SAIA. Nagpapa-Diyos mabalo si Doc Jesse Albios. Si Doc Jesse talagang day nagpundo sagod na day niya nakuan ganahan bilang konsyal kang Naga. Nagkandidato enot, nagikaduang laban daog, ikatulong laban daog man giraray, day na disusperar, naglaban sa ika-4 na beses, hilinga ganador bilang konsyal kan na syudad nin Naga. Good morning palan. Good morning sa sakuyang batchmate, sa sakuyang amigo si Toxal Yesol. Kumusta ka na, Tox? Ngunyan ko lang naaraman na si Tox palan Golden State Warriors man. Ang sabi niya, go Warriors. Mas matindi pa nga ni ang Rockets kaysa sa Milwaukee Bucks. Kaya ma-champion giraray kita. Nagpaparagulpian mga nagsusurog digdi po sa team kan Golden State Warriors pagabot kan finals sa NBA. Good morning man ki Totoy Agna. Sabi niya, sir, paki-congratulate ko man tabi si bagong mailihir na municipal kagawad Cipriano Francisco
from Pading Totoy. Oy, good. Congratulations pala ki Pading June. Ki Pading June Francisco dyan sa Banuan kan Gainsa. Nakaluwas bilang kagawad sa pinakasadit na Banuan sa Camarines Sur. Kaya congratulations ki kagawad-elect June Francisco dyan sa Banuan kan Gainsa, Camarines Sur. Yan. Good morning man ki Salso Constantino, matibay na taxi driver. Nagantabay man ngunya na pagkaaga. Nag-text man si Salso. Good morning sir, paki-congratulate man po tabi an sa kuyang pamangkin dyan sa Gainsa na si Noel Surbano na nag-top notcher bilang kagawad. Saka pakibati po an mother niya ta birthday niya ngunyan. Anong pangalan kan mother ni kagawad Noel Surbano kan Gainsa? Pakitext daw tabi Giraray Celso. Anong pangalan kan birthday celebrant na pinagbabati mo sa oras na ini? Okay. Si Roji may text man digdi. If I'm the president of the Philippines, I will make a presidential decree ordering that all Filipinos of legal age must vote. Disobedience will be punishable by law. O sabi yan ni Radyoman Roji Bonacqua. Mapadagos po kita kan sa tuyang programa. Uratyan lang, uya pa ang nagkakapera mga hanap buhay. Ang detergent mo daw, nagtatagalan hamot dawa pa kalihis nin 24 oras. Kung dae, mag-rebay ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pahamutan ng detergent with Fabcon, ano ang mas gusto? Segun sa research sa Metro Manila, halos 80% kan mga misis mas gusto ang hamot kan Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Ninhulita ang Pride, igwang tuloy bango microbeads para sa hamot na dagos-dagos bilog na aldaw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, dagos na sa Pride with fabric conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Ate Zinaida, hiyang na hiyang sa pag-inom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Pakinggan mo siya. Zinaida Guevara, T7, Agataisan, Basot, Camarines Norte. Ang sikmura ko laging sumasakit siya kasi umiinom ako ng ibang klaseng kape. Pero simula nang umanom ako ng Mark, nawala na siya. Kaya kayo, hubayo kayo sa akin, bumili na rin kayo ng Mark Cafe para maging maganda ang sa inyong kalusugan, maging maganda ang inyong pagtulog, maging malusog ang katawan nyo. Kaya gumaya na kayo sa akin, uminom kayo ng Mark Cafe. Bakit hindi mo ba subukan ang uminom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? Mabibili mo na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix sa pinakamalapit na sari-sari store, groceries, supermarkets at drugstore sa inyong lugar. Ate Bebang, tulungan mo naman ako. Kailangan ko kasing mapicturean ang family natin para daw sa family tree, sabi ni teacher. Kaya lang, wala naman tayong camera. Paano yan? Siguradong pupunta dito ang mga kamag-anak natin. Di sana, mapicturean na din natin. Ay tama, alam ko na. 3GX natin. Ha? 3GX? Anong connect ng 3GX, Binoy? Nakita mo ba itong flyers ng 3GX na hawak ko, Ate Bebang? 3GX Sulugan for easy installment plan? O di sakto, may camera na tayo. Yes, ang galing talaga ng 3GX. Pero, saan naman tayo kukuha ng pang down payment sa 3GX Sulugan? Sagot ko na yan mga kids kasi kukuha din kami ni Dolensyang mo sa 3GX Sulugan ng LED TV at saka syempre 3GX video okay para rock and roll to the world. Alright. Kura ka dyan, Lolo Johnny. Go, let's na tayo sa 3GX Sulugan. Wow, Lolo Johnny. Cool na cool ang iPad mo Pabebe lang. Sa 3GX galing to Nunoy, regalo ni Dolensyang mo. Astig talagang 3GX Sulugan. Para sa mabilis at easy installment plan, mag 3GX Hulugan ka na. 3GX, located at Elias Angeles Street, Naga City. For inquiries, call 473-4119 o mag-text sa 0917-550-4018. With branches at Legazpi and Tabaco City. 3GX Hulugan, technology within your reach. 3GX, making your life better through technology.
Patuloy na dumarami ang mga natulungang gumaling ng Means Wellness Center. Ako po si Sandrex F. Legsa. Ilang taon ka bang natenga sa pag-aaral mo? Mag 1 year. 1 year. At yung sakit mo ay ilang taon na? 4 years ko na po siyang tinitiis. Ilang beses ka bang nakoconfine? Sa isang taon po, magsusobra 20 times. Lagi po akong nagsusuka tapos relentless vomit. So, anong binibigay sa'yo ng doktor? Mga antibiotics lang po siya. Ilang oras ka na lang nakakatulog sa isang gabi? Isang oras na lang. Tapos yung tiyan ko po, palagi po siyang sumasakit tapos wala pong ganang kumain. So, after 1 month ng pag-inom mo ng mga supplement ko, ano ang nangyari? Lumakas po yung katawan ko tapos hindi normal na po yung pagdumi ko tapos yung Ang pag-CR mo everyday na? Opo. Bumisita na sa Means Wellness Center Naga, PDS Street, Santa Cruz, Naga City. Malapit lang sa may Sadi Baloy. Yauna sa Naga ang maaasahan na dealer ng mga electrical supplies. Super Fortuna Merchandising and Electrical Supplies. Makukuha nindo sa Super Fortuna ang gabos na electrical wirings and fittings, manlain-lain na bumbilya, mga circuit breakers, water pump, AVR, panel board, motor control panel, electric motors, Holy Sealer, car stereo, asin iba pa. Kung presyo, asin kalidad kan produkto ang pag-uulay. Sain ka pa? Super Fortuna Merchandising and Electrical Supplies na. Benito Commercial Building, Cáceres Street, Naga City. Fronting Fiesta Hotel. Hanapon sana si Mr. Margarito Ong, ang eksperensyadong manager sa linya ng pagpabakal ng mga electrical supplies. Pwede mo na po sa telephone number 811-2128. Girom Dumont, Super Fortuna Merchandising and Electrical Supplies. Probado na. Dumana kita. Ed Ventura asing Grace Inocentes. Doble pasada. Ang latest na bilang mangunyan sa dosing na giginotan ng mga senador, ini po susog sa PBCRV, 94.08% VCM transmitted, nasa 82,654 out of 87,851. O yeah. Ang nagiginotan, Cynthia Villar, may 24,324,394 votes. Nationalista po ini. Nag-ikadua, independent candidate na si Grace po. Ray, may naglalawag baga? Okay, yan. Okay. Ikadua si Senadora Grace Poe, independent candidate, 21,274,342 votes. Ikatulo si Christopher Lawrence Bongo, PDP Laban, 19,707,885 votes. Ikapat, Pia Cayetano, nationalista, kaiba na ni Villar, 19,015,166 votes. Ikalima, Bato de la Rosa, PDP Laban, 18,114,979 votes. Ikaanom, Sani Angara, LDP, 17,489,362 votes. Ang ikapito, Lito Lapid, NPC, 16,345,250 votes. Ikawalo, Amy Marcos, Nationalista Party man ini, kaiba na ni Villar, 15,269,193 votes. Ika-siyam, Tolentino Francis, PDP Laban, 14,843,750 votes. Ika-sampulo, naglaog si Coco Pimentel. Ini po sa tabulation ka na PBCRV, 94.08%, VCM transmitted 82,654 out of 87,851. Yan.
Kumbaga, haros patabos na. Ini pong tabulation kan PWSRV. Si Francis Tolentino nag-ika-siyam 14,843,750 votes. Coco Pimentel nag-ika-10 na 14,051,080 PDP laban. Arog man ni Tolentino. Bong Revilla Jr. ika-11 may 14,042,458 votes lakas. Ari ka-12 si Nancy Binay una 14,028,244 votes. Ang nag-ika-13 si JV Ejercito, ika-14 si Bam Aquino, ika-15 si Jingo Estrada, ika-16 lang si Marojas, si Isards mo, Sarge Osmeña, ika-17, ika-18 si Doc Willie Ong. Yan po Mayo po. Mayong naglaog as of now, digdi sa grupo kan 8 diretso sa top 12 para sa mga kandidato sa pagka-senador. O yan po yan ang pinaka-update man pag-abot sa national level. Yan. Okay. Nagpapasalamat man pala si Kagawad Mario Colliantes kan Banwaan kan Gainsa. Dawagan ni sa pagprobar niya na makuha ani katulong termino bilang konsyal kan Banwaan kan Gainsa. Dahil po siya nag-triunfo. Nagika-10 lang si Councilor Mario Colliantes. Yan. Arog talaga ken sa politika. Nakapag-sarbi na ning 6 na taon bilang kagawad dyan sa Gainsa si Kagawad Mario Colliantes. Sa ikatulong paglaban niya, dahil po siya nag-triunfo. Sa bagay, may pa man, may masunod pang eleksyon. Okay. Sa Banwaan po kan si Roma, gana nanggad si Pulinga. Yan po si update baga kasubago. Lamang si Pulinga sa incumbent na si Mayor Sandy Ondis. O yan po sa partido area, sabi ko nga ni, siyam kan 10 kandidato para mayor ni Arnie Fuentabella. Gana. Garo na disgrasya lang itong sa Banwaan kan tinambak. Pero mas marayan showing ni kan mga Fuentabella ngunyan. Kumparado ka nakaging duwang mga eleksyones na kan nakaging 2013 sa labanan sa pagka-congressman ninda dating congressman ngunyan Undersecretary Wimpy Fuentabella kan DOE asin man ni Aga Mulak. Naglamang lang kay Tunin Perato, garo more than 1,000 votes si Wimpy ki Aga Mulak. Paglaban man kan 2016 ni ngunyan Congressman Noli Fuentabella kontra ki Imelda Papin, naglamang lang nin daingan 1,000 si Congressman Fuentabella. Nagdidikit si margin the past 2 elections. Talagang grabe man ang buunin kwarta kan side ng mga kalaban dyan. Siguro naghuna si mga magtuto Villaforte, pagparapalabanon tangayaan mga bago taman kadugo gagasusan tanin dakula palabanon tangayan kadugo ta wan binato na dyan sa partido si Nonoy Magtuto. Grabe man si gastos. Nagharong-harong na dyan sa partido si Nonoy Magtuto. Nagpabisto naman na taga Karamuan siya. Si Mr. Rene Magtuto, yuman, tutok dyan siyempre, tatugang niya, tinutukan man. Ang laban kan sayang hermano. Pero hiling nga po nindo si resulta. Biglang nagkaigwanin dakulaon na pagbabago, pagabot sa margin, ribo-ribo, si winaswas ni Arnie Fuentabella kontra sa sayang kalaban. Nagrabe ang gastos, Nonoy Magtuto. Si mga bukal niya, gana pa, si Bukal Awel Yaguno, saka si Bukal Pilapil, maturo ko na mga bukal, saka si siyam kan 10 mayors, garana.
kanakaagibag ang kanakaaging 2016. After 2016 election, sa totoo lang, mayoriya kan mga mayor dyan, bako ninda. Kundi na dagdagan lang kan nagbaliktad na ang mga pinapil dyan sa Banuan kan Lagunoy. Ngunyan, mas maray ang showing kan mga Fuentabella dyan sa bilog na partido area. Asin sa hiling ko, sa panginganot ni Arnie bilang siya ang magiging congressman dyan, mas hihigutan pang husto kan mga Fuentabella side ng grippings dyan. Ngunyan na mayoriya kan mga alkaldes dyan, yao na naman sa Sainda. Kundi ang kagayunan mandigdi sa pamilyang ini, apisar na haloy naman sinang nagasasarbi dyan, pero ang mga rekursos naturales baga dyan sa partido area, pinagpupurtihir, pinagkukonserbar, inaataman. Habosinda sa mga minaminang yan dyan sa partido area. Kaya sa hiling ko, dahil napasala ang magataga dyan sa partido sa pagtaon din dakulang Victoria kay Arnie Fuentabella, asin sa mga pag-iriba niya dyan sa bilog na partido area. And Mayor sa Tigaon, si Mayor Chiqui Fuentabella Mangararay, sa Banuan kan Sangay, ang matukaw na Mayor dyan, Mayor Jovi Fuentabella, sa Banuan kan Lagunoy, Mayor Pilapil, ay na si Tax Digdi katong taga partidong source niya to. Uya. Sa Garche Torena, si Mayor Buasa Mangararay, nakaalyado kan mga Fuentabella. Karamoan, mabalik na si Mayor Marlene Co. Dinawagan ng kambet na si Marlene Cordial. San Jose, matuko dyan si Gerald Peña. Si Gerald Peña, although may sarong presintura sa nang pinagahalat, lamang po nin mga 111 boto kay Mark Chavez, aki ni Tony Chavez, ang outgoing mayor kan San Jose. Sa Lagunoy o Pilapil, dakulaon si Gana kontra si Ki Ojamar. Pagkatapos sa presentasyon, si Manghay Delinya, yung Manggarayan mayor sa Endayan. Sangay, ang tatugang ni Arnie, si Jovi. Sa Tigaon, ang tugang ni Arnie na si Mayor Chiki. Yan. Sa Goa, si mabalik bilang mayor si Marcel Pan. Then sa Siruma, ining si Karen Pulinga. Anday lang nakalusot na kandidato ninda for mayor, si Itoy Velarde dyan sa Banuan kan Tinambak, Camarines Sur. Yan po dyan sa partido area. Sa mga congressional districts, sindang nagpahiling din na talagang magusog na kapangganahan. Fuara dyan sa Banuan kan Baaw sa lokal, ang Baaw naglaog naman ang ubos kun ubos dyan sa Banuan kan Baaw. Kang naputol ang ubos kun ubos sa Naga, ngunyan sa Baaw nagpo naman ang ubos kun ubos. Yan. Okay. Sige. Uya pa ang nagkakapara mga hanap buhay, antas kan pagpapadagos-dagos niya to. Mula sa RMN, handang tumulong sa'yo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Lalawigan. ng EOD team sa blast site matapos ng aksidente sa Marito, Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election
Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. The Naga Parochial School announces the start of enrollment for preschool, elementary, junior high school, and senior high school next school year. We assure you of the high quality of education, solid Catholic formation, complete facilities, dedicated and caring teachers and staff, and the ambience of a school next to home. We have no tuition fee increase in preschool to grade 3, and we accept a minimum amount of 1,000 pesos as enrollment fee. We also offer free summer classes for new pupils in kindergarten and grade 1. Come and visit us. See and feel for yourself and your child the unique and warm ambience of the Naga Parochial School. Call 473-3603 for inquiries. NPS. Next to home, a window to the world. At NPS, we walk the extra mile. 1 little, 2 little. Nasa Zia. Kaya ang kulit, ang likot na ni Zia. Tulong sa protection pag 3 years old na. Nido 3 plus na. Marian Rivera po. And Zia. Gaya ko, hinahayaan niyo bang maging bata ang anak niyo? Basta protektado? Yes lang. Dito ako sa Nido 3 plus. Ito lang ang may Lactobacillus protectus. May DHA, Prebio 3 at vitamins and minerals. Kaya yes! Sa Nido 3 plus. Advanced Protectus 3 Plus is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Basta protektado, yes lang ng yes. Arwal daw, perming may peligro sa buhay kan pamilya. Ang tooth decay. Alagad, nung kamangkadit, ninhulita, yauna, ang unique maximum toothpaste. Equal maximum fluoride power para sa maximum protection laban sa tooth decay. Paaram na sa tooth decay. Basta igwang unique, maximum everyday. Unique toothpaste. Gibo can ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. I'm getting ready. Every day I'm getting ready. I've got champion energy with Goldmont Iron and Vitamin B. Kahit walang kalaban, nalaban ako. Gusto kong patunayan na kaya ko to. Kailangan ng galing. Champion Energy Nutrients. Kailangan ng sustansya. Champion Energy Nutrients. Kailangan everyday. Milo's Champion Energy Nutrients. Bigyan siya ng galing sa araw-araw. Sustansya ng Milo. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasaglak sa maraming kapighatian. Unang liham kay Timoteo, Kabanata 6, Talata 10. Ang mabuting balit ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Namamaos ka ba at panay ang bahin? Nanunuyo at makati ang lalamunan? Tuluyan ang nanlalamig ang iyong katawan na parang magkakasakit? Tolak Angin na yan. Ang Tolak Angin ay narito na sa Pilipinas. Imported from Indonesia na magbibigay ng masiglang pakiramdam sa nanlalambot mong katawan na dulot ng panlalamig o kaya asmadong katawan. Tolak Angin is the first liquid all-original herbal supplement packed in a sachet na sikat sa Indonesia since 1930. May natural ingredients like honey, mint, ginger, and other secret medicinal ingredients. Dahil sa lakas ng epekto, ito ay for adult use lamang. Buksan lang ang sachet at ito ay ready to drink na. Kaya kapag masama ang lalamunan at katawan na parang magkakasakit, Tolak Angin mo na yan. Distributed by Bonaire. Tolak Angin is available at Labona Pharma, Master Square, J-Rax, Maynard, Noper, TGP, Farmacia Uy, Butika Pili, Binosa, City Drug, Ongto, NTC, Amisis, Shanley, Reliora, Mark Pharmacy, and RBJ Pharma. Mula sa RMN, handang tumulong sa'yo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi bahagi ng Autonomous Bangsamoro Region ng Lalawigan. ng EOD team sa blast site ng mga taga-Occidente ng Marito, Socorro. Isang malawakang pagbabalik
nagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Kadakulin mga nag-aputigdi through text, ano na daan na talagang final na resulta sa pagka-gobernador digdi po sa probinsya ni Camarines Sur. Ang mga nagluluwas, mga tugang na mga resulta sa manline-line na mga media outlets, bago pa yan final, bago pang official, day patapos, may day pa nabibilang. Saka kadikitan lang pati ang barayaan, may mga kadakol pang pwedeng mangyari. Late last night, may info na gana si Nonoy Andaya by slim margin, pero si Sayed ang tugang daog ni El Rey dyan sa segundo distrito. May nagluwas man na mga report na daog si Nonoy Andaya ni slim margin man ni Migsa Villaforte, kaya halatong tapo na matapos ng gadlugod kan na Provincial Board of Canvassers ang pagkanbas kan gabos na boto hali sa 35 munisipyo asin man sa syudad kan Iriga. Yan, taganing eksakto, kung talagang sisay sa duwaan na ganador bilang gobernador kan Camarines Sur. Sinaghapot tungkol sa resultado kan Calabanga, 100% na pong nabilang ang boto sa Calabanga. Ang mayor po giraray dyan sa Calabanga si Severo, may 27,441. Ang karibal na si Palma, igualang ni na 10,170 votes. Ang vice mayor dyan si De Villa, 18,259. Dinaog si Robles na nakakualang ni na 16,590. At mga konsyal na nanggana dyan, Mendoza, 21,169. Dumalasa, 19,040. Hilado, 16,785. Santa Ana Jr., 16,349. Kalisura, 16,219. Tabinas, 15,615. Gonzales, 14,237. Asin Medroso, 13,400. Yan po ang mga konsyales dyan sa Banuaan kan Calabanga, Camarines Sur. Yan. Sa mga board members man sa 5 mga distrito kan sa tuya pong probinsya, nagluluwas na ganador na board member sa 1st District. Dinaog ni Trexie Clemente, si dati ng Bukal Warren Senior. Ini ani kaduang kadaogan ni dating Bukal Warren Senior sa sayang laban. Kan 2016 dinaog siya ni Russell Banyes. Ngunyan, daog man siya ni Trixie Clemente. Si Clemente may 43,509. Si Senior 38,525 lang. Sa 2nd District, Molo Hernandez, 81,474. Hausian, 52,426. Orino, 51,783. Kakatyan, 46,429. So ang ganador na mga bukal sa 2nd District, Molo Hernandez saka James Hausian Giraray. 3rd District,
Gana digdi sinda dating bukal Angi Naval may 59,428. Asin man si board member Julia 57,478. Ang sa idang mga kalaban na sinda Bas Mayor sa Kasinyar, ikatuloy ikapat respectively. Si Bas Mayor may 49,142 votes, si Sinyar 43,910 votes. Sa 4th District, sa partido, ang marepresentarkan partido sa Sangguniang Panglalawigan, iusinda Pilapil, may 88,063. Si Riman si Bukal Awel Yaguno, 87,865. Daog sinda Pakamara sa Kasisimando, mga incumbent po ining board members Pakamara sa Kasimando, Daraog. Si Pakamara may 72,873 lang, si Simando 71,738. Sa 5th District, si Noble may 91,108, si Oliva 89,261, Rupert Alfilor 81,460, mantang si Espiritu may 67,772. Gana si Noble sa kasi Oliva para dyan sa Rinconada area. So ang mga bukal ni Nonoy Anday na nanggana, si Clemente, pagkatapos si Pilapil saka si Liaguno. Ayan po ang mga board members. Mayoriya kan mga board members na nakarulusot, mga kandidato manggiraray kan Kapitolyo. Uy, pero pagabot sa gobernador ha, mayo pa po ni na klarong gana. Very slim ang margin kan naglaban sa pagka-gobernador. May nagsasabi na gana na si Migs. Iguaman pong nagsasabi na sa final tally po da ang magana iyo man giraray si Nonoy Andaya. Kaya mas maray na halatunta na sana ang magiging resultado. Ang talagang klaro ng resulta sa congressional seats mga tugang. Uya sa 3rd District, mayo na ning tambal gana giraray si Congressman Gabi Bordado. Taigwa na siya ni 102,343. Ang nagikadwa sa iya si LRV, igwa lang po ni 80,847. Si Cho Rocco, igwa sa nani na 31,305 votes. Sarupang sigurado ng ganang congressman si Arnie Fontabella sa partido. Ta si Arnie, igwa po ni nasa 113,198 boto. Si Nonoy Magtoto, igwa lang ni na 90,059. So nagluluwas na gana si Arnie Fontabella nin lampas nga ni sa 23,000 na boto kontra ki Nonoy Magtoto. And sa 5th District, gana manin dakula si Mrs. Jocelyn Fortuno, maribay sa sayang agum na si Congressman Sal Fortuno laban ki Pichi Alfilor. Si Fortuno may 114,110 na boto, pagkatapos si Alfilor 82,856. Saro pa pala na sigurado ng ganang congressman si Marisa Andaya. Yan, may pinakadakulang margin sa 5 congressional districts kan Camarines Sur. Si Marisa Andaya ang may pinakadakulang margin. Gana siya nin siguro ni mga lampas mga 32,000 or 31,000 na boto kontra Kilong Mejia. Si Marisa Andaya igwan ni nasa 60,859 boto. Si Long Mejia igwa lang ni na 28,916 boto mga kasama. Yan. Digdi sa 2nd District, kukuyan pa, babarabantayan pa ta
Although nakakalamang si Alray, alagad, bakong comfortable margin yan para sa SAIA. Ano ni? Anong tali ni? Ano ni? Official bako? Ha? Sa kuya din sa Comelec bako? Okay. Diyan sa sa Banuan kan pili ang mayor na po diyan si Mayor Tambong Galon Tagiraray daog si Pairodel Divina Gracia diyan sa Banuan kan pili. Mula sa RMN, handang tumulong sa iyo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang napaulat. ng Autonomous Bank sa Moro Region ng Naricover ng EOD team sa blast site matapos ng aksidente sa Marito Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa iyo. Youngstown Sardines and Corned Beef. Siksik sa sarap, siksik sa laman. Subukan ng mapatunayan. Two-time winner of International Best Quality Award in Spain. Youngstown Sardines and Corned Beef. Pera sa lata. Tingnan ang panalo sa takip. Ipalit ang premyo sa piling tindahan. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1844 Series of 2019. Alam niyo ba na ang mga duming naiipon sa ating bituka na hindi na ilalabas araw-araw ay tumitigas at nagdudulot ng sakit sa kalaunan gaya ng high blood, skin allergies, pimples, bad breath at constipation? Ang Fiber Health ay may taglay na fiber at billions of good bacteria na makatutulong mag-alis ng mga duming naipon sa ating colon. For normal bowel movements, uminom ng Fiber Health. Para sa katanungan at discount, tumawag o mag-text 0919-500-1717. Uulitin ko, 0919-500-1717 o sa 808-1144. Mabibili ang Fiber Health sa Mercury Truck Stores, Watson's, South Star Drive, Rose Pharmacy, and 360 Pharmacy. Mahalagang paalala, ang Fiber Health ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3 Balita. Donald Reluya, working around the clock every day. 24 oras ang duty ko sa 2 ospital mula Manila hanggang Pampanga. Nakakapagod at stressful ang trabaho ko, kaya I eat healthy and take MX3. Impress ako sa resulta ng clinical test. I experience the positive effect firsthand. Ikaw, nag-MX3 ka na ba? Mag-MX3 na para MX-Extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus ay hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Madadangog na sa DWNX ang UNC On The Air with Kuya Kenji. Alas 11 nin pag-aaga kada aldaw nin Biyernes. Ang UNC, igwanin pagmakulog sa mga nangyayari sa komunidad. Aramon kung ano ang boses kan mga UNCians. Sabay na madadangog sa duwang radio stations kan RMN sa NX AM 1611 as in NX FM 91.1. UNC On The Air with Kuya Kenji. Ang tabayanan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener.
whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ganado ako! Ganado ako! Matapang ako! Matapang ako! Pilipino ako! Pilipino ako! Ginebra ako! Ginebra ako! Mabangon ako! Mabangon ako! Lalaban ako! Lalaban ako! Mananalo ako! Mananalo ako! Ginebra ako! Ginebra ako! Tunay, para sa tibay at husay. Ginebra! Isang tagay sa mga ganado sa buhay. Drink responsibly. Watch the full music video on YouTube. Just search Hinebra Ako. Drink responsibly. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan. Pag binili mo yung ibang sabon dyan, trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. 6 brand new Toyota Fortuners will be given away at the Wilcon Win Your Dream Ride promo. 2 winners from NCR and 1 winner each from North Luzon, South Luzon, Visayas, and Mindanao. Shop now at any Wilcon store nationwide or shop online at shop.wilcon.com.ph and get a chance to be one of the 6 lucky winners of a brand new Toyota Fortuner. Shop big, win big, and drive big with Wilcon Win Your Dream Ride promo. Visit wilcon.com.ph or see flyers for more details. Promo runs from April 1 to June 30, 2019 per DTI FTEB permit number 3561, series of 2019. Adventura as in Grace Inocentes. Doble pasada. Sa nag-aabot palaan kan resultado man dyan sa Banuan kan Bula, an incumbent na mayor na si Migay Ibasco Mangararay ang nagluluwas na gana. At si Migay may 15,204 votes. Si Gail Canet may 12,333 lang. Si Attorney Felix Brasil, ikatulo, may 3,353 votes na. For Vice Mayor, si Maladnyao ang nakakalamang, 15,328. Desena Ben, 13,848. Yan po ano, dyan sa Banuan kan Bula, Camarines Sur. Bueno, aber daw, sa Buhi. Sa Buhi, si Aguinillo, nakakalamang si Aguinillo. Si Margie Aguinillo, incumbent mayor, 18,909. Si Ray Lacoste may 16,892 sana. Yan, sa ano po yan ha, sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Yan. Okay. Digdiman sa Kabusaw, si Sabalbero, 5,200. Santiago, 4,656 na. Yan. Okay. Sa Magaraw, sa Magaraw, lamang na lamang si Yip Yip, 9,317. Si Ungog, igwalang ni na 4,846 na boto. Diyan sa Banuan kan Magaraw, Camarines Sur. Yan, Berdaw. Si iba pang lugar andas na kita magpaaram. Sa Banuan kan Lupi, ang bagong matukaw dyan na mayor, si Gagay Matamorosa. Si Gagay, iguanin na 8,676 votes na natipon na boto kontra sa iyang karibal na nakakuha lang nin 6,816 boto. Gagay Matamorosa ang gana dyan sa Lupi. Top notcher na kagawad si Noel Agravante. Congrats kay Noel Agravante, top notcher na kagawad dyan sa Banuan kan Lupi, Camarines Sur. Ang tabayanan po si Radyoman John Orliosa, siya ang maribay sa Satuya. Mapaharam na kita. Sabay yung tanan pamahaw sa kapangudto. Mabalos po kan sa itong pag-antabay. Sa ngaran kan mga pag-iriba, sa technical side si Radyoman Ray Gomez, si Radyoman Eddie Espiritu. Sa ngaran kan mga pag-iriba, ako po sa inyong lingkod, si Radyoman Adventura sa Bantay Balota 2019. Mula sa RMN
handang tumulong sa'yo. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang ilan naman ang Hindi, bahagi ng Autonomous Bank sa Moro Region ng Na-recover ng EOD team sa blast site matapos ang aksidente sa Maris, Socorro. Isang malawakang pagbabalita kasama ang daang-daang radyoman mula sa mahigit na 65 RMN stations nationwide. Kasama mo sa General Santos. Kasama mo sa Luzon. Kasama mo sa Davao. Kasama mo sa Central Luzon. Kasama mo sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa DZXL Manila. Tatak RMN. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Mabilis sa balita at impormasyon tungkol sa eleksyon. Matapang at alisto sa pagbabantay ng inyong boto. Ito ang Bantay Balota. Bantay Balota. The RMN Election Coverage 2019. Isang serbisyo publiko para sa malinis at matagumpay na halalan. Mula sa RMN, the #1 radio network sa buong Pilipinas. Handang tumulong sa'yo. Naikot ko na ang buong bayan, kung saan-saan na ang napuntahan. Naghahanap ng kasama, nandito ka na pala. Pinakikinggan kita, nakikipagkwentuhan pa kung meron mang problema. Sa iyo rin ang puntahan. Kay sarap pala kapag kasama mo ang RMN. Kay sarap pala kapag kasama mo ang RMN ang kasama mo. Sa balita at public service, sa'yo lamang umaasa at nakikinig. Katotohanan at katapangan, di matatawaran. Dito na lagi ako, nakatutok lamang sa'yo. Kung meron mang problema, sa iyo rin ang puntahan. Kay sarap pala kapag kasama mo ang RMN. Kay sarap pala kapag kasama mo ang RMN. RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Nagdalago mga kasama di po sa RMN NX AM 611, sa naman RMN NX FM 91.1. Kami po naka-simulcast pamanggararay. Diyan pa kita sa tuyang Bantay Balota. Election coverage, an oras, 5 minutos na makalampas, alas 11. Oras po mga kasama, daras sa Indokan, Thunder, super sa sipa, super sa sarap. Kami po din nagpundo mga kasama sa coverage. Buon pa kasod mga alas 4 ng amay na pagkaga sa programang Morning na Tindog na. Sagot po sa mga oras na rin. Dahil kami nagtururog eh. Nag-idlip man tayo. Imposible man dahil kailangan mo mag-idlip. Pero talagang idlip. Bako nga ng siesta ko na idlip lang. Kami po harag manindo excited na maray na maaraman po ang mga pinakaurang resultado sa tali kan mga boto.
lalo na sa mga local candidates. Ang gabos po ini mga kasama, aldaw na lang, o baka nga din na aldaw, matatapos na po ini biralangan na ini. Maaraman ta na mga ganador. Baka po ini pansin sa totoo lang, taan politika baga, kausa din pagkakabaranga kan mga Pilipino. Tapos na eleksyon, ang mga Pilipino baranga pa manggararay. Yan po ang mamundong party dyan. Garo na didipisi lang kita maka-move on pagkatapos ka na sarong political exercise. Ano po ang madatang epekto kayan? Siyempre, baranga kita. Dikit na hero, issue political ang pinag-didirbatehan. Ang tulong taon pati, madaliun lang yan. Tulong taon. Pirang ano lang yan, pirang Christmas celebration, pirang Valentine's Day celebration, pirang birthday celebration, tapos maraman ta kayan. Tama. Bakong domay ka ba nga tulpo? Inaman pigtutok dooman, domay ka ba nga ta tulpo bagayan. Tulong taon. Baga kasama, kita po mapaabot pa ng mga dagdag na informasyon para sa pinakauring tally or partial unofficial results kada botohan. Ano ba po baga pigparaaran ng syarta na? Kung may mga pahabol pa, ipapareta tapayan. As in, ang sagot-sagot yan, medyo bitin pa kita sa gubernatorial race. O doon nagsabi po ni Iban na lamang po si Governor Mix Villaforte, pero ang Timandaya nagsasabi po na dahil patapos ang laban. Dahil patapos ang botohan sa good sa pinaka ultimong bilang. Yan po ninhuli talagang taki-taki si laban. Dahil nakita mga komentaryo kung paano po si pagboroto kan mga tao, nagbarakalan man, ano pa man na style, yun po talagang proseso kang peralihan sa Pilipinas. Dumadala kita matutok sa kung siyang ganador. Pagkatapos kayan, sisay, ang mga maserbil sa tuya sa loob po ng tulong taon. May naghahapot pa lang sa Banuaning Lupi kung saan man po ang gana sa Banuaning Lupi. May resultado ko dyan sa Banuaning Lupi. Sa Banuaning Lupi, ang gana po sa Banuaning Lupi, hindi po sa final results na ini. Sa bintang unofficial result. Ang maproklamar ba kayan, Comelec, ano? Ang nangyayot po sa Banuaning Lupi, si Gagay Matamorosa ka ng NPC sa 8,676 votes. Nasunod po mga kasama, Jocelyn Osabal kan PDP Laban, 6,860 votes. Sa mga municipal kagawad sa Banuaning Lupi, number 1, Noel Agravante, 8,797. Noel Agravante, kan NPC. Sunod si Ambo Abergos, kan NPC, 8,516 votes. Sunod pa, Linlin Sarol, kan NPC. Mga kapartido ni Mayor Gagay Matamorosa. Sarol, Linlin Sarol, number 3, 8,415 votes. Aris Makalindong, kan NPC, number 4, 8,066 votes. Number 5, alis sa Partido Nacionalista, Tupe Jacinto, 7,737. Ang iba pang kasumpay gani. Sa pagkakongresista mga kasama sa Banuaning Lupi, pagkakongresista si Marisa Andaya, 9,622 votes. Ang sayang kalaban na si Long Mejia, 4,802. Yan. Sa Lupi po yan.
Sa pagkagobernador, Noli Andaya, 8,910 votes. Mix Villaforte, 6,311 votes. Bishop Binaflor, 64. Sa Lupi Mandrano yung mga kasama, si Yes na Yes Banyes, yung pa naginutan sa pagka-Vice Governor, 7,819 votes. Sunod si Mel Papin, 5,488 votes. Asin si Edgar Abinado, 450 votes. Sa Baruan po, hindi pinagpaabot niya ito. Ano? Sa pagka-board member, sa Lupi, gana po si Trexie Clemente Makiling, kan-NPC, 7,838 votes. Warren Sinyar, 5,512 votes. Yan po ang boto kan mga taga-Banwaning Lupi, Camarines Sur. Sa mga senador, sa Lupi mga kasama, number 1, Grace Po, number 2, Aquino, number 3, Rojas, number 4, Villar, number 5, Lapid, number 6, Angara, number 7, Cayetano, number 8, Bong Revilla, number 9, Jokno, number 10, Alejano, number 11, Makalintal, number 12, Gutok. Yan po ang Magic 12. Diyan po yan sa Banwaning Lupi. Sa party list man, number 1 po ako Bicol, Pandua, and BHW. Number 3, ACT-CIS. Number 4, 1 Pacman. Number 5, Butil. Number 6, Bayan Muna. Yan. Koy, paano to? Kung mag-transfer ako sa ibang bayan, paano ko makakuha dito? Ita-type ko ang bayan. Kasi nasa Lupi ako ngayon. Sa mga bilog sa pinakababa, ako dyan. Pinakabilog sa pinakababa. Mga banwa niya ako dyan sa pinakababa. Okay. Okay, sige. Ha? Bumangkalong sa Kamsur. Kamsur. Ano na yan? Ano pinahanap mo, Kamsur? Kamsur. Iyon. Ako yung dumana. Hayan Mandigdi. Sa dati. Oo, yan. Yan. Okay, sige. Sa ano to? May naghahapot sa Minalabak. O yan na po, Minalabak. Lalo po naman sa mga na nagtabay kan sa tuyang election coverage sa Senador ko na magdamlag sa kundang aga. Dahil pa talaga aramin yung mga resultado hindi. Kaya uutron mo po ano. Oratsan ang Minalabak. Kung siya po mga gadol sa Minalabak, oratsan lang yan. Mian Rastanto. RMN Report. Nasa linya si Radyoman Paul Santos. Radyoman Paul. Good morning, Radyoman Jun. Good morning. Parantabay. Good morning. Buhay na buhay. Una mo rin nagkapuruyat ano? Yo, okay lang yan. Sali magkita sa puyatan. Perming tindog. Nagpupuyat nga sa mga mayong kamanungdanan minsan? Yan. Ano pa daw sa pag-trabaho, Radyoman Jun. Hining may mga nakukuha kong informasyon kay Radyoman Jun. Kunain ni online. Digdi sa mga nakukuha kong resultado, inibaga direkta malanggikan sa mga municipal board of canvassers, direkta pala niyan Radyoman Jun sa national na pinagbabato na sa national, particular sa COMELEC. And digdi sa datos na sa kuweng nakuha sa Camarines Sur Region 5, 99.32% na Radyoman na June ang sinasabing na-transmit na mga election returns. Nasa 100 or 1,621 na out of 1,632 clustered precincts. As of 10:26 ngunya na pagkaaga, sa pagka-gobernador digdi sa probinsya ng Camarines Sur, ang nanginginotan si Mix Villafuerte.
na iguanin nasa 410 or 410,891. Mantang si Nonoy Andaya, igwa po ning 405,612. And si Bishop Buenaflor, igwa ning 5,659. Karang porsyentahe nga na yan? 99.32%. 99.30? 32%. Si Villaforte pera? 410,891. 410,000? 891. 891. Andaya? 405,612. 405,612. Correct. Mga nasa 5,000 radyo man dyan ang baya, ang margin kayo ni. Sa pagka-vice-gobernador, pares man na porsyentahe kang election returns, ang si Imelda Papin nakaguno ni nasa 381,449. Si Yes na Yes Banyes nakakuha ni nasa 316 o 316,510. Sa provincial board member, 1st District, Trixie Clemente Makiling, 43,729. Si Warren Senyar, 38,783. Sa pagka-board member Mangiraray, 2nd District, Mulo Hernandez, 81,474. James Saushan, 52,426. Ariel Urino, 51,783. Jaime Kakatyan, 46,429. So kung duwa digdi ining si Mulo Hernandez sa St. James Ocean Magirari Radyo Manjun. Sa 3rd District, Angel Naval, 59,428. Julia, 57,478. Larry Basmayor, 49,102. Salvador Senyar Jr., 43,910. Sa 3rd District, Naval, asin Julia ang nanginginotan. Madalang Radyoman Paul, ano nga na source mo kayo ni? Pinipigabasa mo gini? Ining online ni Radyoman Jun. Online? Sa online, halalan results. Sa halalan. Halalan 2019. 2019. Tapos parang percentage na? 99.32%. 99.32%. Uy, halos hanggang 2% na bagay ni? Election returns transmitted 1,621 of 1,632 clustered precincts. So, ano naman ang lang Radyo Manjun? Kakadikit na lang. Anong lamang baga ni Mix Villaforte ki Andaya, duman sa pinagsabi mong numero kan boto, 5,279 votes. Yan ang kalamangan ni Villaforte kontra ki Andaya. Sa laban naman ni Papin sa Canibanyes, ang kalamangan ni Papin 64,000. Ay, anong 64,000? Pero sa laning bilang ko ay ayun, tama 64,939. Okay, correct. Harayo, medyo harayo ning Kibanyes. Harayo mananggad. Sige. Mantang sa provincial board member 4th District, JJ Pilapil, 92,728. Awel Yaguno, 91,676. Baya na ang ang nagsurunod. Si Maymay Pacamara, 75,369. Si Amador Simando, 74,022. Tapos sa igwang bungkat na 5,721. Sa 5th District, Maninoble, 91,272. Si Rex Butchukoy Oliva, 89,384. Si Roberto Alfilor, 81,583. Rodito Espiritu Jr., 67,845. Marie Baldoza Quadrante, 61,145. Kung hihilingon digdi, Noble, Manny Noble, asin Oliva, digdi sa 5th District Radyo Manjun para sa pagka-board member. 1st District, as of 10:26 man ni Radyo Manjun, from 217 election returns, Marisa Andaya, 61,211. Long Mejia, 29,150. So, grabe ang baya Radyo Manjun. Margin digi sa 1st District. Digi sa 2nd District, as of 10:26,
gikan man sa 304 election returns, El Rey Villaperte nakakuha ng boto ng 80,029, Maribel Andaya 76,615. Madalang Radyoman Paul. Villaforte, 80,029. Si Maribel Andaya, 7615. pera? 76,615. 615. Correct. Data aram kung pera pang ano digdi mayong porsyentay, pero sa iling sa kabilugan ini ng 99% radyo man June ining natubit na mga datos. Okay. Sa district Abordado 102,343, Luis Villaperte 80,847, Choroco 31,305. Sa Congressman 4th District 118,822 nakuha ni Arnie Fentebella, 93,009 kay Nonoy Magtoto. Sa 5th District, Josal Fortuno 114,390, mantang Kipichi Alpilor 82,951. Yan. So, yan radyo man na June ang mga datos na sa tuwing nakuha na hilinta online. And ini sa iling ta updated na radyo man June as of 10:26 kunya na pagkaaga, sinasabing 99.32% na ang nabibilang. Hiling sa 2nd District, sa Congressional, perang porsyento na ni Radyoman Paul? Sa 2nd District radyo man June, bastang nakabugtak tigi 304 election returns. Kumpara gabos ang ano dyan sa second. Kumpara na digdi sa 304 election returns sa nabibilang ano? Correct. Basta yun ang datos. So lamang ning tira ni si El Rey Villaperte kay Maribel Anday. 3,414 votes. Yan. Argen ng mga lamang radyo man June. Igo din mga borbanwaan digdi radyo man na June. Ng iba igwa ng bilog na resulta, ang iba mayo pa. Halimbawa sa banwaan kan buhi, sana day magdiferensya. Margie Aguinillo sa pagka-alkalde nakakuha ng 18,909. Ray Lacoste 16,892. Ini radyo man June 100% of election returns na ni, so talagang ano na ni, kumbaga deklaradong gana na siguro ini si Margie Aguinillo. Sa pagka-vice alkalde sa Banwaan kan Buhi, Joffred Balagot nakakuha ng 19,702, mantang si Jones Belza nakakuha ng 14,382. Sa mga kandidato sa mga naglaban na pagka-konsyal, ang top notcher si Marlon Tabalde 17,723. Si Maria Bella Nonato nakakuha ng 17,332. Si Mirna Imperial Pangtulo nakakuha ng 14,987. Si Raul Libardo nakakuha ng 14,829. Si Cathy Martinez 14,151. Si Christian Chipare 13,628. Si Ayet Kamasis 12,864. Asin ang pangwalo si Ping Villadares 12,574. Yan. So yan sa banwaan kan na Buhi, Camarines Sur, Juman na June. So sa iba pang mga banwaan sa iligta halos kadaklan araramdaman radyo man na June. Itong mga banwaan na iguan ng resultang eleksyon. Sa banwaan de pararam kaya pigotrota. Yan, alam na pa may nag-text digdi na mapagal-pagal sa partita, pero syempre party ka ano ta, public service pa may naghahapot si shorts nagraray. Yan, basta dawa din ang gana si i-search mo. Yan, yun ang ano dyan, ang problema talagang kadakol din nagkabirigla sa ibang resulta, Radyo Banjun, maging sa pagka-senador baga. Yan ang problema.
Anyway, yan ang resulta radyo man na June kang nagkakatarang mga ano pa niya, 99.32% ang pigsasabita as of 10:26 niya pagkaaga. Pasado digi sa datos gikan man sa nasa Commission on Election, particular na digi sa probinsya ng Camarines Sur. Igwa pa kitang ipapaabot sa sarang informasyon radyo man na June kunain na bareta mo niya na pagkaaga. Igong nga nangyaring bypass operation sa Banwaan ni radyo man June. Banwaning Calabanga, Camarines Sur na nagresulta sa badilgadan kan sarupong suspektado na binistong si Francisco Lastima Santa Ana Jr. ang alias kani Bulao. Si Bulao, residente kang barangay Kinali, Calabanga, Kamsur, kunain siya sinasabing leader subuot kang Santa Ana Robbery Hold Up Group. Asing na siya na badilgadan kasubago alas 9:20 ng pagkaaga sa barangay San Lucas, Calabanga. Nagtumang subuot radyo man June ang nasambit ng suspetsado sa mga nagdupil na persa kang PNP Calabanga asing kang Police Mobile Force Company matapos magkondusir ng anti-illegal drug bypass operation sa nasambit ng suspetsado. Padala, dito sigurado kung drugs ang nasabit ng operasyon basta sinasabing bypass operation ang ginibukay ni and armed confrontation ang nangyari, neutralization ang sinasabing insidente bigyo po sa sa nasambit ng suspetsado diyan sa barangay San Lucas, Calabanga, Camarines Sur. And igwapang ipigpaabot na mga informasyon na igwa din na insidente ng robbery incident nangyari man maagahon sa barangay kan Mangiring, Calabanga. Anyway, ipapalap tang nasambit na mga bareta na kung sa ini nangyari ngunyan aldaw, katakot pa mangyarari kan sa tumpag antabay sa pagresulta kang eleksyon o pilihan ngunyan na taon. Yung nagdagdag na informasyon ako pansin ng Radyoman Paul Santos, Tatap, Oriman. RMN Report! Salamat, Radyoman Paul Santos sa mong dagdag na informasyon. Sana po, maski paano, ini po mga pinapaabot niya mong report, makataonin na linaw sa sendo, orog na sa sendo mga kandidatong pinagsusuportaran. Para po naman sa nagtrayapanan sa STL, kasubago lang sa first draw, kan STL mga kasama, STL, at winning combination 5-3. Winning combination 5-3. Sa first draw mo nyo daw kan STL, kasudma man o kasubanggi, may naghahapot po rin dito ibang pigkasibutan, nagtaya siya pero danyara naaraman si resulta. Kasubanggi po sa third draw kan STL, winning combination 39-21, 39-21. 29 minutos na makalampas ang alas 11. That time check was brought to you by PCSO. In 15 seconds, sasabihin ko kung bakit sa 13 pesos SRP, angat ang lakas na nakakobra. Kargado kasi ng vitamin B complex, taurine, ginseng at inositol. Kaya ang Cobra, hindi number 5, 4, 3, 2, kundi number 1. Cobra Yellow and Cobra Green, 13 pesos lang SRP. Cobra Red, 12 pesos lang SRP. Cobra, the #1 energy drink. Grabe, ang hot ng sasakyan mo! Siyempre, hot din ang driver eh. Hindi, ang init, walang aircon! Oops! Sira ang diskarte. Lalo na pag hindi komportable. Umulan man o umaraw, kailangan nasa kondisyon ang car aircon mo. Ryan Rocks. Ryan Rocks. Eksperto yan sa car aircon repair, maintenance, installation and supply. Ryan Rocks. Ryan Rocks. Makukuha sa Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City, and at Tahaw Road, Legazpi City, Albay. Call 0947-820-2591 or 472-8129. And at Legazpi Branch, 0946-828-9789 and 480-1250. Sa Ryan Rocks, free ang check-up at estimate para tuloy ang diskarte. Cool at suabe ang biyahe. Dapat ayos na ayos ang aircon mo. Punta na sa Ryan Rocks. Ryan Rocks. Youngstown Sardines and Corned Beef. Siksik sa sarap, siksik sa laman. Subukan ng mapatunayan. Two-time winner of International Best Quality Award in Spain. Youngstown Sardines and Corned Beef. Pera sa lata. Tingnan ang panalo sa takip. Ipalit ang premyo sa piling tindahan. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1844 Series of 2019.
Luis Manzano po. Kala ko yung sabon kong panglaba, ganito kalakas. Pero sa dumi ng kwelyo, manggas at kilikili, bitin. Sa New Tide Perfect Clean na ako, ganito kalakas. Ganyan ang best ever formula ng Tide. New Tide Perfect Clean. Kaya ako mga request din mga kasama, may nakiumapot po. Sabi kaning Paradahog ta, Radyaman June, good morning. Gusto ko pong maharaman ang resultado sa Minalabak. Minalabak, Camarines Sur. Kaya ikaw kataling preparar na babasahon na resultado kan eleksyon sa Banuaning Minalabak, Camarines Sur. Partial and official results. Sabi po digdi, aggregated from Comelec data as of May 14, 2019, 10:26 a.m. and from 100% of election returns. Kuya po mga kasama. Sa pagka-alkalde, Chris Lizardo, 12,759 votes. Si Villegas, pang-2, 9,068 votes. Juji Gaser, independent candidate, 1,012. Sa pagka-vice-alkalde sa Banuaning Minalabak mga kasama, ang ganador po si Pedro Binamira, 12,808 votes. Nadawag niya po si Nilo Cadores, 9,230 votes. Kaya nanggana po dyan na alkalde sa kabisa-alkalde sa Minalabak po kung magkaalyado. Dahil si Binamera, hindi po ang running mate ni Villegas. Hindi man si Cadores ang dawag ni Binamera, hindi po ang running mate ni Mayor Chris Lizardo. Para man sa mga kagawad kan Minalabak, uya po. Walo lang radyo man din sa Banuan, walo lang kagawad. Walo sana. Uya po ang kabalo sa 8 posto. Sa pagkakagawad dyan sa Minalabak, Mike Barsabe, Boy Barcinas, Noel Labandero, Louis Barameda, Popoy Saison, Pedro Balid, pang-7 si Alex Nacor, silang pang-ultimo, pang-8 si Arcel Bas. Yun. Mantang sa pagkakongresista, gana po si Maribel Andaya dyan sa Minalabak, 11,871 votes. Kontra po kay Elry Villaporte, 11,544 votes. Dyan po yan sa Minalabak. Sa pagka-governor man, Andaya, 11,988 votes. Si Mix Villaporte, 11,380 votes. So dyan po sa Minalabak, gana po si Nonoy Andaya sa pagka-gobernador. Sa pagka-vice-gobernador, gana po si Mel Papin, 11,076 votes. Panduan lang po si Banyes, 9,294 votes. Okay? Duman sa naghahapot man para sa Banuaning Siruma, sa Samuyang Banuan, uya na. Matindi po si laban sa Banuaning Siruma. Ito po mga kasama as of 10:26 a.m. halos sa 91.66% kan election returns. Bako pang 100% pero basahan ta po. Nakakalamang si Karen Pulinga kan NPC. Kalyado po ini ni Congressman Arnie Pantabella, 4,541 votes. Mantang si incumbent Mayor Sandy Ondiz, kalyado po ni Governor Migs, nako ang boto, 4,482. Sa pagka-vice-alkalde lamang, si Vice Mayor Nito Bier, 4,829 votes. Ang nag-ikadua, ang sayang kalaban, si Rudy Campado, na katandem po ni Pulinga, 3,829 votes. Ito kita sa mga kagawad. Ang kabali sa 8
Top notcher, Roselo Abad. Ang pang-2, Henry Galan. Pang-3, Darwin Santa Rosa. Pang-4, Elias Quiros. Pang-5, Isang Antibola. Pang-6, si Edgar Robles. Pang-7, Leslie Añete. Ang pang-8, si Donna Tesorero. Yan. Ano pa? Ano pang banwa ng sendo pinaghahagad po na mabasa niya to? Del Gallego. Sige, hanapon tayo Del Gallego, Camarines Sur. Uy na, Del Gallego. Sa Del Gallego, mga kasama, as of 10:26 a.m. May 14, unyanal daw po yan. Ano ni, halos sa 100% ng election returns. Ang ganador po dyan, sa Del Gallego, Camarines Sur, Melanie Abarrientos, kan PDP Laban, 7,682 votes. Dinawag niya po si Bayana Belus, kan NPC, 4,824 votes. Sa pagkabisi alkalde sa Del Gallego, Del Gallego, ang gana po si running mate ni Abarrientos, Cleto Suarilla, kan PDP Laban, 6,662 votes. Mantangan running mate pa ni Belus na si Renato Natanyo, 4,672 votes. Para sa mga kagawad, uya po ang 8, nakabali sa 8. Top notcher si Florence Bargo, number 1. Number 2, Eduardo Uy Jr. Si Bargo palan kan NP. Hindi pong pang-2 na si Eduardo Uy kan NPC. Number 3, Carling Bocago kan Bicol Saro. Number 4, Arnel Berdeo kan NPC. Sa Relaxala ka, no? Aaron Malinaw kan NP. Pang-6, Francisco Bercelus kan NPC. Pang-7, M. Sorbina kan NP. Asin pang-8, si Isidro Magkawas kan NP. Yan. Sige lang po. You're welcome. Dumasa nag-request kaning makuha man niya to ang resultado sa Banawaan ng Siruma, Siriman sa Banawaan ng Del Gallego, Camarines Sur. Ano pang iba? Sige lang, tamabasa ko kasi ng mga text. Pasakaw. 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 Kaya po mga kasama sa Pasakaw, as of 10:26 a.m. halida po ini sa 100% kan election returns. Manuan ng Pasakaw. Harayon pong maray si bayan ni incumbent Mayor Nino Taiko kan PDP Laban. Nakatipon po siya ng 16,713 votes. Kontra sa iyang kalaban na si Bert Brazos kan NPC, nakakuha lang po ng 4,136 votes. Si Malin Soto kan PDP Laban, hindi po ang running mate ni Mayor Taiko. Tiga po siya ng 11,835 votes. Nakalaban niyang si Arsenio, si Aba Arsenio kan NPC, nakatipon lang po ng 9,354 votes. Sa mga kagawad, sa mga paradaw niya ito dyan sa Banuaning Pasakaw, pwede pa mag-swimming ko niyan. Yan na, huwag ka na mag-swimming. O yeah. Ang top notcher na kagawad sa Banuaning Pasakaw, Camarines Sur, Jojo Bengwa kan Bicol Saro. Ang pandua, Binying Ubordo kan Partido Nacionalista, NP. Pangtulo, halipagrari sa NP, Bebot Remo. Pangapat, Gary Taiko kan NP. Aras ba kan NP? Panglima, Paras Reyes. Panganom,
Katsa Di Alday kan NP Mangraray. Pang-7 si Nitz Tolentino kan NP. Pang-8 si June Parco kan Partido Nacionalista. Ang pang-9 NP sinabang kutana kundi nakaluwas po sa 8 ining si Dolans Olivan. Okay? Sa pasakaw mga kasama sa pagka-kongresista, gana po si Congressman Elre Villaporte, 11,949 votes. Kontra ki Maribel Andaya, 10,097 votes. Sa pasakaw po yan. Sa pagkagobernador, lamang si Mix Villaforte, 11,718 votes. Mantang si Andaya, 10,192 votes. Sa pagka-vice-gobernador, lamang po si Mel Papin, 11,400. Kontra kay Banyes na nakakuha lang po ng 6,072 votes. Yan. Kaya pa lang request digdio. Kata sa saro-saron tapo ini. Tigaon. Sa Tigaon, as of 10:26 a.m. from 97.87% kan election returns. Kaya na po mga kasama, babasahon ta na. Chicky Fuentebella kan NPC. Iyo po ang nainginutan, 14,730 votes. Ang sunod po si Eduardo Mol kan PDP Laban, 10,353 votes. Yan naman po ang running mate ni Chicky Fuentebella na si Claro Gliaguno kan NPC. Hari po ang sayang bias sa sayang kalaban, si Gliaguno, 14,148 votes. At sayang kalaban na si Raul Carreras, 8,834 votes. Sa mga kagawad, yan po ang kabali sa 8. Top notcher. Ano si mga NPC mga pasunod-sunod. Pero ang top notcher si Julius Chopulo Lilis. Pang-2, Carlos Pilapil. Pang-3, Robel San Gaspar. Pang-4, Alan Clariño. Pang-5, Irene Pelo. Pang-6, Saturnino Sanoy. Yan po 6 na yan na nagsunod mga kasama. Anas po yan kabali sa NPC. Anay kapito haliman sa NP si Doc Kamato. Asin ang pang-8 halim magraray sa NPC ini pong si Chidolfo Espinosa Sr. Si Dong Pormalejo kan NPC di nakabali sa 8 pang-siyam siya. Nakasingit po ining si Doc Kamato kan Partido Nacionalista. Sa Tigaon mga kasama, sa pagkagobernador, si Nonay Andaya, iga po ning 13,218 votes. Kontra ki Mix Villaforte, 11,752 votes. Sa pagkabisi gobernador kan Camarines Sur, Mel Papin, labang po sa Tigaon kontra ki Banyes, si Mel Papin 11,477 votes. Mantang si Banyes 11,037 votes. Sa Sipokot. Uya na. As of 10:26 a.m. from 100% of election returns. Sa pag-alkalde, mga kasama, gana po ang pambato kan PDP Laban na si Tam Bocago.
17,620 votes. Nadaog Japan pambato kan NPC na si Bet Abergos, 12,664 votes. Sa pagka-BC Alcalde, gana po ang pambato kan NPC, ining si Boboy Macalino, 14,718 votes. Ang nakalaban niya tandem ni Bukago na si Tito Beras, 14,183 votes. Sa mga kagawad, yan po, sa mga parantaban niya ito dyan sa Banuaning Sipokot, ang top notcher, halos sa NPC, ining si Kim Alano, siya pa number 1. Number 2, alam magraray sa NPC, Robel Astor. Pangtulo, pambata magraray ka ng NPC, si Juby Alimanya. Pangapat, NPC magraray si Jane Chan. Ano yung kalima, hindi pong si Danny Villaforte kan NP. Pero nagikaanom, halina naman sa NPC si Jay De La Peña. Ano yung kapito, si Pia Baile. Ang pangwalo, halinaman grare sa NP, ini pong si Angelo Eric Birakit. Yan. Sa pagkagobernador, iyo muna kita sa pagkakongresista. Marisa Anday, iyo po nanggana sa Banuaning Sipokot, 18,438 votes. Kontra po Kilong Mejia na nakakualam po ng 9,287 votes. Sa pagkagobernador, mga kasama, Nori Andaya, iyo po ang gana sa Sipokot, 15,830 votes. Ang kalaban niya, Civics Villaforte, 13,826 votes. Sa pagka-vice gobernador, gana madigdi si Russell Banyes, yes na yes. Sa Sipokot, 13,881 votes. Kontra Kimel Papin, 11,692 votes. Wow, may nagko-call sa text hotline. Text lang po yan, bakong call, ha? 0928443884. Text lang po yan, di mag-call. Okay na yan? Alin pa? Ano pa ibang banuan? Sino po bang nanalo sa Pamplonang mayor? Na 4 pong bareta Imperial. Iyo pa nanggana sa Biralangan. Si Saitabi sa Libmanan nanggana sa Kagawad. At Libmanan. Ha? Libmanan. Ay, grabe ang baya ni Mayor Brioso, Bernard Brioso sa sayang kalaban. Halina po hindi makasama sa 100% of election returns sa pag-alkalde. Bernard Brioso, kan NPC, 27,357 votes. Ang nakalaban niyang si Romel Bulaong, kan PDP Laban, 18,829 votes. Sa pagka-vice alkalde, gana po ang katandem ni Mayor Brioso na si Dondon Atienza, 25,360 votes. Kontra ki Jerry Tendero na nakatipon po ng 22,526 votes. Sa mga kagawad sa Libanan. Ha? Iyo, sige. Kagawad ng Libanan. Si Piday. Bisado mo si Piday? Kan NPC. Piday Razonable. Siyang top notcher. Number 2. Hali po sa Bicol Saro. San Benaventura.
Ano ikatulo? German Atienza. Kan NP. Jerry Marachensa kan NP. Anak pangapat si Bibi Jimenez kan PDP Laban. Panglima hali sa NPC Alan Rojas. Panganom si Doc Tonet Pelizardo kan NPC. Pangpito Alan Cornejo kan NPC. Ang pangwalo si Alex Mendoza. Nagpangwalo na sana si Alex Mendoza, no? Pampira ni dati, pang number 1, top notcher. Ganyan, pangwalo na lang siya. Pero nakabali pa. Ang kalyado digdi ni Alcalde Brioso, Kalimanan, Saro, Dua, Tulo lang. Iding si Piday, Razonable, Alan Rojas, Alan Cornejo. Tulo lang. Ano yan? Sa pagyan sa iyang vice alcalde kalyado niya, di apat. Di apat. Ay nako. Sana di mangyari sa ko yung nasa isip. Sa baka niya ako naturo ko pa sana iriwal na naman. Tig-apat pati. Araman tapuan na paano nagbotan mga taga-Libanan sa kandidato para kongresista. Uwi na. Sa Libanan po, lamang si Maribel Andaya. 27,041 votes. Kontra kay Henry Villaporte, 25,181 votes. Sa pagka-gobernador, mga kasama sa Libanan, Camarines Sur, Nonoy Andaya, 27,050. Mix Villaporte, 24,790. Sa pagka-vice-gobernador, lamang si Mel Papin, 22,130 votes. Si Banyes, ang nagsunod, 20,285 votes. Siyete minutos na lang mga kasama antes mag alas 12. Kanakol mga request digdi. Sa pili sa ipon ganador, digdi kaya ako sa Santo Niño, sa umahan, Dayaram Isay Gana. Pili. Sa pili. Ay na si pili. Uya na. Sa pili. Halina po ini mga kasama sa Sangatos Porsyento kan election returns. Kasabanggi pa na nagpasalamat na si Alcalde Tambong Golonta. Totoo mananggad tadigdi sa official na berlangan, gana mananggad siya. Sa mga tagapili, ang pinaboran po nindo, tinaborin mas kadakon na boto, si Alcalde Tambong Golonta, 18,908 votes. Si Pai Rodel Pandualang, 14,813 votes. Si Buklot, nakakuha lang po ng 5,067 votes. Nanggana po dyan NPC. Haling NPC. Pero sa pagka-vice alcalde, nanggana po halos sa NP. Ining si Marivic Brebonoria Solano, 17,538 votes. Mantangan ng ikadua po sa iya, halos sa osarong independenteng kandidato, si Yes Bolaños, 11,097 votes. Ang running mate ni Mayor Tambong Golonta na si Ramil Plupino, mga kasama, nakatipon lang po ng 7,789 votes. Sa mga kagamot pa po na sa manuan ng pili, uyapan kamali sa Magic 8. Number 1 si Francis Belen kan NPC. Kalyado po ni Alcalde Tambong Golonta, 16,281. Ang ikadua si Kagawad Roger Regondula, 15,295.
Pangtulo, si Romy Salazar kan PDP Laban, 15,274. Ang nagpangapat, kalyado ni Alcalde Tambong Olonta, si Atty. Camano. NPC, 14,786. Ang nagpanglima, Mercy Violeta. Ang nagpanganom, si Kamatis, si Kagawad, Efren Amisola. Ang pangpito, si Narcel Sanawan Lopez, KNP. Ang pangwalo, hali po sa PDP Laban, ni Chita Yeye Malate. Sayang si Kapitana Ola, pang siyam lang. Kap Ola, Amiga Bicaldo, KNPC. Si Malate na pangwalo, 12,035. Si Kap Ola, ang nakuha niyang boto, 11,808. Pirang boto lang yan. Abad daw sa pag-gobernador, si Repunta daw. Si Repunta sa pag-gobernador. Paano nagboto ang mga tagapili sa mga kandidatong gobernador? Andaya Nonoy Andaya, 22,164 votes. Kontra Kimix Villaforte, nakakuha lang po ng 16,124 votes. Gana po si Andaya sa pili. Sa pagkabisig gobernador, gana naman si Banyes, 17,525. Mantangan kalaban niyang si Vice Governor Mel Papin, 15,207 votes. May tanong kami sa mga misis. Oh my gosh! Amoy pawis ba si Bunso pagkagaling sa eskwela? Baka talo bath soap mo sa germs sa katawan niya. Mag-Shield Bath Soap. Unbeatable laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Sa Shield Bath Soap, ikay mapapa amoy golly wow! No more amoy pawis with regular use. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pagka-jeep sa umaga, baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bango ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from Sampayan to Sundown. May nag-request man sa, sabi ka na nag-text sa Milor man po. Sa RC po ng Garana. Milaor. As of 11:26 a.m. Yun na po ang pinaka-latest from 100% election returns. Gana po si Labas Reyes, 9,871 votes. Roger Flores, 7,961 votes. Sa pagkabisa alkalde, gana man ang running mate ni Labas Reyes na si Sinen Bermas, 8,901 votes. Mantang si Abel Flores, na aki po ni Mayor Flores, Roger Flores, nakakupo ng 7,993 votes. Sa mga kagawad po kita sa Milaor, Camarines Sur, uya po ang 8. Top notcher po mga kasama si Joan Hidalgo. Pang-2, si John Hidalgo kan NP. Maria Cano, number 2 kan NP. Pedrito Flores kan NP, pang-3. Pang-4, hali mag-alaray sa NP, Liudel Menes. Pang-5, hali naman sa NPC, si Jerry Santa Ana. Pang-6, si Nelia Pado kan NPC. Pang-7, si Margie Marquez kan NP. Asin ang pang-8, si Labrador
si Luis Labrador, CAN, NP. Ang pangsyam, Anastasio Jalino. Yan. Paano po si pagboto kan mga taga-Milaor sa kandidato pagkakongresista? Sa pagkakongresista mga kasama si Elry Villaporte na gagaponing 9,274 votes kontra Kimari Balandaya na igaponing 8,170 votes. Gana po si Elry Villaporte sa Banoan ng Milaor. Hindi kita sa pagkagobernador. Gana man po si Mix Villaporte sa Milaor, 9,338 votes. Si Andaya, 8,216 votes. Gana po si Mix Villaporte. Sa pagkabisig gobernador, gana si Mel Papin, 8,468. Banyas, 6,224. Yan. Kuya, digdi po sa Ocampo, si Sepong Mayor Rangana. Ocampo. Ang gana pong alkalde sa Ocampo, Camarines Sur, mga kasama si Ronald Alan Go. Kontra po sa kalaban niyang si Corazon Ulos. Si Go pang kasama ka ng NPC. Iga po ning 10,900 votes. Kontra sa kalaban niyang si Corazon Ulos kan Pinipilaban na nagigo po ning 10,624 votes. Sa Ocampo palan, ang magtandem na si Go sa si Garcia Anas po Anas Pares ng Gana, no? Si Eli Garcia, siya po na ko ang boto, mga kasama sa mga tao Ocampo. Si Garcia, 10,523 votes kontra sa kalaban niyang katandem ni Ulos, Bernard Aguilar, kan Pinipilaban, 9,422 votes. Yan. Siya pagtadaman sa nagahapot. Kung siya po nanggana dyan na alkalde sa Banuanin, Ocampo, Camarines Sur. Napagal si receiver kong cellphone digdi, naglobat. I-charge sa po man yung mga kasama para magkabarasa kung sa mga kaputan, sa mga pinapadalang text. Ed, makisuya man tabi. Napagal na din eh. Dahil na kinaya. Nawara ning power. Pagka-jeep sa umaga, Baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Lah, baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bungo ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from Sampayan to Sundown. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan pag binili mo yung ibang sabon dyan. Trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. Hey moms! Ang Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilograms, may free 200 grams pa. Bili na! Bonakid Preschool 3 Plus is for children over 3 years old, not suitable for use as a breast milk substitute. Promo runs from July 1, 2018 until July 1, 2019. Per DOH FDA CFRR permit number 0780 series of 2018.
Yan, naka-charge ng kadikit. Pwede na siya mag-open. Sa Kabusaw, Kabusaw. Isinanggan ng mayor sa Kabusaw. Ara mo idol po. Kabusaw. I-search ta. Ang nanggana po sa hali po ni sa 95% election returns as of 11:26 a.m. Dahil para nahaloy. Ang nanggana po dyan hali sa PDP Laban. Ini pong si Apang Sabalbero. Apang Sabalbero. 5,200 votes. Kontra po sa pambatokan NPC na si Bidoy Santiago. 4,656 votes. Sa pagka-vice-alkalde sa Banuan ng Kabusaw, idagos-tagos na pwede. Kabusaw, tulo po naglalaban, pero ang ganador, ini pong si Attorney Pitoy Agwalada. 3,346 votes. Ang sayang kalaban si Pinko Aguilar, 3,285 votes. Matindi sila laban sa pagka-vice-alkalde sa Kabusaw. Ang pantalo si Gar de la Cruz ka NPC, 2,952 votes. Paano po nagboto ang mga taga-Kabusaw sa pagkakongresista? Gana sa Kabusaw, ini pong si Marisa Andaya. Marisa Andaya, 6,515 votes. Silong Mejia, 2,384 votes. Sa pagkagobernador, harayon pong marayan na boto ni Noni Andaya kontra Kimix Villaporte. Sa Kabusaw lang po yan, mga kasama. Si Andaya nakatipon po ng 6,016 votes kontra kay Villaforte 3,612 votes. Siliman sa pagka-vice-gobernador, ganaman po si Banyas 5,458 votes. Mel Papin 2,920 votes. Yan po ang pagboto kan mga taga dyan sa Banuaning Kabusaw, Camarines Sur. Mga Sangguniang Bayan member tabi sa Ocampo, sa Irisay po. Madalang, tapagali sa Kabusaw, balik po kita mga kasama sa Ocampo. Dapat gabig sarambit ko na sa bago, Dahil ko man sinambit. Uwi na po sa Ocampo. Ang mga miyembros kan Sangguniang Bayan, ang 8 po na kabali. Ang number 1, si Vilma Olarte, kan NP. Ang nagpanduwa sa iya si Noel Soriano, kan NPC. Ang pangtulo, alimagay NPC, si Medel Tanay. Ang pangapat, si Boyi Ponce, kan NPC. Ang panglima, Totoy Alfilor, kan NPC. Panganom, si Bong Bihag, kan NPC. Pangpito, si Jose Dacuya, kan NPC. Asin ang Pangulo halinaman sa NPC, Hipolito Sola. Mga kalyado ni Alkalde Alan Go, nakaralaog po kadaklan sa Sangguniang Bayan kan Ocampo, Camarines Sur. Ining si Soriano, Tanay, Ponce, Alfilor, Bihag, Dacuya. Ang sa ibong na partido politikal, ini pong si Sola, kan NP, saka ang nag-number 1 na si Vilma Olarte. Okay? Good morning. Kabubukas ko lang po kang radyo. Pwede po paki-update man po kung ano po si resulta kan bilangan sa Mayor, Vice Mayor Kagawad at saka Councilor sa Kamaligan.
Paghaling Ocampo. Mabayo kita mga kasama sa Kamaligan. Halina po ini sa Sanggatos Porsyento kan election returns as of 11:26 a.m. Nagana po dyan mga kasama si incumbent Mayor Marilu Herosi kan PDP Laban. 8,352 votes kontra sa kalaban niyang si Rolly Eduardo. Anangga naman na vice alkalde ka-tandem ni Mayor Herosi, ito pong si Jano Ibardalosa. Kontra sa kalaban niyang si Art Almendral sa Pare Gonzales. Sa mga kagawad, kaya panugmahon naman rin si Tita Vicky, ang campaign manager ni Doc Eli Prado. Top notcher po si Doc Eli Prado diyan sa Kamaligan sa pagkakagawad. Bako lang yan, siya po ang sulabenting halos sa NPC na nakalaog sa Sangguniang Bayan. Nagsunod kay Prado, number 2 si Jonathan Asutillo, kan NP. Rodel Ponsalan, kan NP. Sheila Agid, kan NP. Josepina Azor, kan NP. Johnny Di Matera, kan Bicol Saro. Asin pang-8 si George Rabina, kan Bicol Saro. Paano po nagboto ang mga taga-Kamaligan sa pagkagobernador kan Camarines Sur? Gana po sinuloyan daya sa Banawan ng Kamaligan, 6,204 votes. Kontra kay Mix Villaforte, 5,231 votes. Pero sa pagkabis sa gobernador, gana po si Mel Papin sa Kamaligan. Kontra kay Banyas, si Papin nakakaw po ng 5,279 votes. Si Banyas, 4,263 votes. Si Edgar Abinido Pantolo, 372 votes. Yan. Sa Rinconada naman po. Sa po sa Rinconada tabi, ang saan na pinagahapon. Ano na Banawan sa Rinconada? Hindi ka mapigsabi itong sa Kabusaw sa mga kagawad. Pero dahil ko pa na bitan na, no? Sa mga kagawad po sa Kabusaw, Camarines Sur. Ang top notcher po dyan sa pagkakagawad sa Kabusaw, si Tope Candelaria, kan NP. Number 2 si June Aguilar, kan NP. Pang-3 si Labot San Diego, kan NPC. Pang-4 si Isang Ong, kan NP. Pang-5 si Wik Iago, kan NP. Pang-6 si Bong Iborde, kan NP. Pang-7 si Kokoy Abihero, kan NPC. Silang pang-8 si Jimmy Dolentino, kan NP. Yan. Sa si Roma po yun na, bigbasa ko na sa baguhan si Roma. Saragay, nag-request man sa Ragay, Camarines Sur. Saragay po mga kasama, halila po yun sa 100% kan election returns. Ang nagana po dyan, si Taddy Ramos, kan NPC, 14,566. Nakalaban niyang si Horibata, kan PDP Laban. Hindi sila baligdio sa Ragay, sa pagka-alkalde. Si Horibata, 14,336. Si Taddy Ramos, 14,566. Sa pagka-vice alkalde, ganaman po ang running mate ni Ramos na si Elmer Linaw, kan NPC. Harayo ng baya sa nakalaban niya. Si Linaw, 18,793. Ang kalaban niya si Sunny Sedo, kan PDP Laban, 8,395. Idagos ko na sa pagkakagawad. Tama kami makapunta naman sa may makapunta naman na dyan.
Sa pagkakagawad mga kasama, si Bait Balbastro kan NPC, siya po ang top notcher. Uy, alas pa ng mga NPC. Ponky Balbastro na top notcher, Lau Enriquez, Kat Clemente pangtulo, Bukayo Martisano kan NPC, panglima July Aro kan NPC, panganom si Maribel Gonsalvo NPC, pangpito Torne Closa NPC, pangwalo Sani Pulin kan NPC. Uy, ubos ko na ubos ha. Unsa alkalde sa kod ng vice alkalde sa kawalong mga kagawad, anas po hali sa NPC. Diyan sa Banoaning Ragay, Camarines Sur. Sa pagka-gobernador, siyempre lugar po yan ni Congressman Nonoy Andaya. Si Andaya, Nonoy Andaya, 17,314. Kontra kay Mix Villaforte na nagigopo ng 11,168. Si Banyes, ganaman sa Ragay, 15,026. Mel Papin, 10,100. 17 minutos na mga kasama, makalampas po, alas 12. Salamat tayo next sa Pamplona po tabi mga kagawad. Pamplona. Sa mga kagawad sa Banoaning Pamplona. O yan na po sa mga taga Pamplona, ang mga kagawad. Number 1 si Sefa Fabi kan NP. Number 2 si Dennis Castilla kan NPC. Number 3, hari pa sa NPC Manggiraray, hari sa NPC Manggiraray, si Nisa Sibulo. Pangapat, hari sa NP, Lynn Raimundo. Panglima, Nilda Dunakaw, kan NP. Panganom, Hill Bordon, kan NPC. Pangapito, si Onding Butchal, kan NP. Asin ang pangwalo, si Jerry Aquino, kan NPC. Kumusta man si Burutohan kan mga taga Pamplona sa pagkakongresista? Villaforte Alray, 9,259. Kontra kay Maribel Andaya na nakigopo ng 7,566 votes. Sa pag-gobernador man daw, Hilingon Taman. Diyan po sa Banoaning Pamplona. Si Mix Villaforte po ang gana dyan. 9,414. Kontra kay Nonoy Andaya, naigapo ng 7,341 votes. Sa pagka-vice governor, gana naman po si Mel Papin, 7,726. Kontra kay Banyes na nagigapo ng 6,041 votes. Yun. Sa pili po, yun na, pinanoy siya nakasubanggi pa sa Kasabago. Si incumbent Mayor Tambong Galonta po ang gana sa Banoaning Pili. Sa Kalabanggaman Tabi, Kalabanga. O yan na po sa Banoaning Kalabanga. Hali po ini sa 100% kan election returns as of 11:26 a.m. Ang gana po dyan, ang incumbent na mayor na si Eduardo Severo kan PDP Laban, 27,441 votes. Kontra kay Rapi Palma kan NPC, 10,170 votes. Sa pagka-vice alkalde, ang ganador po si Victor Dibilla. 18,259. Kontra kay Ramosito Robles, 16,590. Itagos ko na po sa pagkakagawad ka na Banoaning Kalabanga. Top notcher po si Win Mendoza. Tama-tama sa iyang pangaran, talagang ganador. Top notcher, Win Mendoza kan NP. Pandua si Philip Dumalasa, independenteng kandidato. Pangtulo si Cielito Hilado kan NP. Pangapat si Libby Santana Jr. kan Bicol Saro. Panglima si Carding Calisora. Pang-anom si Carding Calisora kan NPC. Si Punggay Tabinas kan NP.
Pang-7, Danny Gonzales kan NP. Ang pang-8, si Sonia Medroso sarong independenteng kandidato. Sa pag-gobernador, paano po nagboto ang mga taga-Kalabanga sa gobernador? Ay, matindi si bakbakan sa Kalabanga sa pag-gobernador. Nonoy Andaya, gana po siya sa Kalabanga, pero nakuha niyang boto 18,998 kontra sa Pambato kan PDP Laban, Mix Villaforte, nakakuha po siya ng 18,638 votes. Matindi, no? Sa pagkabisi gobernador, si Mel Papin, 16,844, Banyes, 12,244. Sa Tinambak Manda, call request. Tinambak. Sa Tinambak po mga kasama, hali po ini sa 100% na kan election returns. Ang gana po si Mayor Ruel Tuy kan PDP Laban, 16,875 kontra Kiitoy Bilar kan NPC na iga po ning 14,066 votes. Sa pagkabisi alkalde, ka naman po ang running mate ni Roel Tuy na si Bel Prades, 16,015. Kontra po sa Pambato kan NPC na si Doc Cabral, 13,907. Sa mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Tinambak, o yan na po mga kasama. Top notcher ang Pambato kan NP na si June Barion. Number 2 si Glenn Abiog. Number 3 si John Abiog. Number 4 si Bibi Reyes. Number 5 Jonas Ortez kan LP. Number 6 hali naman sa NPC si Oming Bilarde. Number 7 hali po sa PDP Laban, Giuseppe Parades. Asin ng pang-8 si Dayan Cortan. Paano po nagboto ang mga taga-Tinambak sa pagkagobernador? Si Mix Villaforte, 16,524. Andaya, 13,914. Gana po sa Tinambak si Mix Villaforte. Sa pagka-vice-gobernador, ang gana po si Mel Papin sa Tinambak, 14,252. Banyes, 13,594. Sa Bato man po, Bato. O yan na po ang resultado sa Bato. Tapos na po ang biralangan sa Bato, 100% of electoral returns as of 11:26 a.m. Ang nagana po dyan sa Bato, si Frank Bernaldez, 12,977 kontra po kay Martin Batacan, 10,192. Ang nagana po dyan na vice-alkalde sa Bato, si Junjun Sorella kan LP, 7,471. Sinundan po ni Vic Sapnay Ramos kan PDP Laban, 7,087. Pantulo lang si Alvin Sacuesa, independente kandidato, 5,808. Pangapat si Myla Francia Martires kan NPC, 2,859. Sa pagkagobernador, check naman daw dyan sa Bato, paano po nagboto ng mga taga-Bato sa pagkagobernador. Ang gana po sa Bato, si Mix Villaforte, 13,609. Kontra kay Andaya, 9,956. Sa pagkabisi-gobernador, gana po dyan si Mel Papin, 12,806. Kontra kay Banyes, ikaw po ng 7,144 votes. Sa Bula po na, siya mga ganador sa Bula. Sa Bula po, ang ganador na alkalde si Migay Ibasco Manggararay kan PDP Laban. Si Gel Canet na yun po ang sayang matinding kalaban, nag-ikalawa lang si Gel Canet. Sa pagka-vice-alkalde, ang running mate po ni Migay Ibasco na si Totoy Malanyano po ang Gana kontra sa running mate ni Canet na si Bendecena. Sa mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Baruanin Bula ay si Felix Brasil, kandidato sa pagka-alkalde, nakatipon po ng 3,354
53 votes. Sa mga kagawad, sa Bula, top notcher si Ina Malanyaon, KNP. Nagikadua, Moises Surita, KNPC. Pangtulo si Largo. Pangapat, Hombre. Panglima, Henyo. Panganom, Balyeber. Pangpito, Mora. Pangwalo, Decena. Paano po nagbota ang mga taga-Bula sa pagkagobernador? Gana po sa Bula si Mix Villaforte, 15,415. Kontra Kinoy Andaya, KNPC, 14,707. Sa pagka-Vice Governor, gana po si Mel Papin, 15,268. Kontra Kibanyes, 10,414. Iriga na buwaman po. Sa Iriga City po kita mga kasama. Madel Alfelor, 29,975. Kontra ki Emmanuel Alfelor, 22,518. Gana po si Madel Alfelor. Sa pagkabisa alkalde, gana sa Iriga si Wilfredo Rex Oliva, 25,758. Kontra kay Buboy Villanueva na nakatipon po ng 23,778 votes. Sa mga kagawad, mga kagawad, sa Iriga City, top notcher po si Sopronio Maestrado. Pandawa si Fatima Tino. Pang-tulo si JR Odal. Pangapat si Ros Orolpo. Pang-lima si Dante Oliva. Panganom, Inan Dinyo. Pang-pito, Jesse Abunite. Pang-walo, si JM Grimaldo. Anas pa kalyado ni Mayor Madel Alfelor. Ano ang nanggaran ng kagawad sa syudad din Iriga? Ano pa ito? Pigapot din doon, Nabwa. Kuya po sa Nabwa ang resultado kung borotohan. Erat ka. Balikan ko lang kung paano nagbotan mga taga-Iriga sa pagkagobernador. Sa pagkagobernador, kuya po ang resultado kung borotohan sa pagkagobernador. Mix Villaforte, 31,901. Mantang si Andaya sa Iriga City nakakuha lang po ng 19,366 votes. Grabe ano? Binayaan na entero si Nonoy Andaya sa Iriga City ni Mix Villaforte. Iwan na resultado sa pagka-vice gobernador Mel Papin, 26,859. Si Banyas, 17,519. Hindi po kita makakasama sa banuaning Nabwa. Sa Nabwa po makakasama gana si Fernando Simbulan kontra ki Pogi Figuracion. Sa pagka-vice alkalde gana naman po si Marisa Bilitario Hao, running mate ni Simbulan, kontra po sa running mate ni Figuracion na si Noel Grisha. Ang mga kagawad dyan sa banuaning Nabwa, uya na po. Number 1, ang pambato KNP na si Donna Oñate. Pang-2 si Gerard Punon. Pang-3 si Manuel Luzon. KNP.
Sunny Prades kan NP. Pangapat, panglima, Noel Birdico kan NP. Panganom, si Marcel Fortuna kan NPC. Pangpito, Charles Salas kan NPC. Pangwalo, si Orlando Pentecostes. Independent candidate, siya po ang pangwalo. Diyan din sa Banawan ng Laba, Camarines Sur. Paano po nagburutan mga taga-Nabwa sa pagkagobernador? Si Villaforte Mix, 22,029 votes. Kontra Kiandaya, 13,841 votes. Sa pagka-Vice Governor, gana po si Mel Papin, 21,161. Kontra Kibanyas, 10,243. Ito pong sa Siro Matabi, Gary Barreta, pigbasa ko na sa bawang Gary. Sa Edgar po yun naman, binasa ko naman, parang nahaloy. Sa Gainsa, sabi niya kabubukas niya palang kang radyo, kaya nag-request siya na kung pwede, ipaabot naman ang resultado po kan Borotoan sa Banawaning Gainsa, Camarines Sur. Sa Gainsa, ganapan pambato kang PDP laban na si Narding Agor, 4,314. Kontra po sa pambato ka ng NPC na si Roberto Paz, 2,813. Sa pagka-Vice Alcalde, gana po si Glenn Guntang, 4,290. Kontra ki Moises Abilay, 2,693. O yan po mga kagawad, mga kasama sa Gainsa. Top-notcher kagawad si Noel Sorbano, KNP. Pangdua si Romayo Saludes, KNP. Pangtulo si Reynelson Tranquilino. Pangapat si Jose Teodoro, KNP. Panglima si Moises Salvedoventura, KNP. Pang-anom si Cipriano Francisco Jr. Uy, si Tocayo. Nagpang-anom. Hali sa NPC. Ang pang-pito si Teresita San Pascual kan NPC. Ang pang-walo si Raquel de la Cruz kan NPC. Si Tugan ni palin yung Jun Collantes na si Marco Collantes, sayang nag-ikasampulo lang. Dikit na sa Lakotana. Sa pagkagobernador, mga kasama, gana po sa Gainsa si Mix Villaforte kontra ki Andaya. Sa pagka-Vice Gobernador, gana po si Mel Papin kontra ki Banyes. Yan sa Banawaning Gainsa. The Ateneo Grade School and Junior High School of Ateneo de Naga announced the ongoing entrance exams Tuesdays, Thursdays, and Saturdays for elementary applicants, Mondays and Wednesdays for junior high applicants. Enrollment for both levels is ongoing. Avail of our 2,000 pesos initial enrollment fee. Top students ranking numbers 1 and 2 in their elementary batch will receive 100% tuition scholarship for 4 years in the junior high. All incoming junior high students receive 9,000 pesos government subsidy. To apply online, visit ajhs.adnu.edu.ph. Text or call 0948-100-9852 or 811-4185 or 881-4170. Follow us on Twitter and like our Facebook pages. Come to Ateneo, excellence and tradition since 1940. Nag-text man si Tabiki, sabi ni Tita Vicky, na to si text ni Tita Vicky. Sabi ni Tita Vicky, gusto ko pong magpasalamat sa mga nagboroto kay Doc Eli Prado ta siya po nag-top notcher bilang kagawad kang Kamaligan, Camarines Sur. Dako laman ang pasalamat
Okay. Sige po, Tita Vicky, importante gana si Doc Eli Prado. Top notcher pa. Bako lang gana ko ni top notcher kagawad. Diyan sa Manuanin, Kamaligan. Ating mga bahay, mahalagang sabi ng mga nanay. Mula noon hanggang ngayon, mga pangaral nila ang ating gabay. Kaya pakinggan natin ang sabi ng mga nanay. Sundin natin ang sabi ng mga nanay. Tandaan natin ang sabi ng mga nanay. Ipamana natin ang sabi ng mga nanay. Basta bitamina at gamot na sulit at maaasahan ng pamilya. United kami sa sabi ng mga nanay. Magpatawad at magpasalamat. Sabi ng mga nanay. Iwasan ang magpuyat. Sabi ng mga nanay. Palaguin ang karunungan. Sabi ng mga nanay. Alagaan ang kalusugan. Kaya pakinggan natin ang sabi ng mga nanay. Sundin natin ang sabi ng mga nanay. Tandaan natin ang sabi ng mga nanay. Ipamana natin ang sabi ng mga nanay. Basta bitamina at gamot na sulit at maaasahan ng pamilya. Sabi ng mga nanay. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive.